New players, and we don't have like a veteran in the team. So I guess we all just trust each other and learn from our mistakes. I look forward to compete against Papi Chulo because he clutched us 1v3 last VCT. To compete against Naos kasi sa point of view ko, sila lang yung threat sa amin ngayon. What makes our team unique is our bonding. We sometimes scare each other, we watch some movies, we watch our VODs. Sabay-sabay kami matulog, sabay-sabay kami kumain, sabay-sabay kami maglaro. Sometimes we brush our teeth together. Parang connected kasi kami sa outside rin and inside the game. Siguro yung team namin kasi bago pa lang kami. Panigurado, madaming struggles na mangyayari. Excited ako kung paano namin malalagpasan yung mga struggles na yun this year. Saka syempre sa mga rising stars this year, excited ako makalaban sila. Hi, I'm Boogie. Hi, I'm Drich. I'm Folex. I'm Chase. Owen here, and we are GameLab.Alpha. Masaya maging part ng VCT this year kasi nagbunga lahat ng pinaghirapan namin, and sa lahat ng problemang dumating, ito na yung naging sagot. Nung una po, parang it felt unreal for me kasi yung parang unang experiences ko is for fun lang talaga. And now, sa sobrang dami ko na na-sacrifice, parang naisip ko na parang worth it naman talaga to be part of VCT this year. Ang preparation po na nagawa po namin ngayong VCT is, lagi po kami nagpa-practice ng 2 to 3 scrims per day. Before, nahirapan kaming makahanap ng legitimate org, and dati is nasa bahay-bahay lang kami. And since pangarap namin makapag-bootcamp, and now na nasa GameLab.Alpha na kami, is nakapag-practice na kami ng matindi at talagang na-improve yung laro namin. Yung mga struggles talaga na-encounter namin is parang nagkakaroon talaga kami ng bad game and lagi siyang nangyayari. And na-overcome namin siya ng having a better mentality and parang a better environment din. Ang nilolook forward kong player is si Disrupt kasi kasama ko siya dati mag-compete sa other FPS games. And ngayon, mayroon akong chance makalaban siya. Isang nilulook up ko na player is si Abaddon po kasi same po kami ng role, which is Senti. Ginagaya ko po yung playstyle niya, which is aggro and passive at the same time. Kaya siya po, gusto ko makalaban. Para sa akin, mabilis kaming makapag-adapt sa playstyle na pinapakita ng kalaban namin. And also is flexible din po kami sa agent composition, kaya namin makapagbigay ng 2 to 3 agent composition sa isang map. And especially, Tita Bap. Hi, I'm Disrupt. I'm Rabbit. Hello, I'm Eugenius. I'm Kilias. I'm Ryu. We are SKYE Empire. Masarap sa feeling kasi yung mga hurdles na pinagdaanan namin, which is last year, hindi kami nakakwalify, nakaka-satisfy na parang na-fulfill namin yung pinaghirapan namin this year. I feel happy that I'm back to VCT, but I'm still not contented because
I qualified for every single VCT last year, and I think this year I want to up my accomplishments, as being in VCTPH is not enough for me to satisfy my passion to compete and hopefully compete against international teams. Well, first of all, I am happy to be part of this year's VCT, but in reality, I'm still not yet satisfied, especially with last year's performance. I think I was lacking a lot of experience in terms of like mechanics or even my game sense, but I think this year, this might be the year that I might unlock that what I was lacking last year. Since week 1, we've experienced losses, we decided to make some change. And I hope by having this change, it helps us to focus more on firepower, as I think we lack the individual skills to up our gameplay. And now, I think teams should be scared of us, as I think I can release the full potential of the team. Ang pinaka naging problema namin kasi is yung kanya-kanya kaming bahay is yung laging may nawawalan sa amin na internet. And ang naging solusyon namin is nag-bootcamp kami, pero after a week, nagkaroon din ng problema doon sa bootcamp, which is nag-temporary bootcamp pa kami sa iba para lang makapaglaro. Which is nahirapan kami kasi na-cancel lahat ng practice namin, wala kami nagawa. And ngayon pa lang kami bumabawi. Well, there's two people that I can think of right now. It will be now Ja and now Wits. It goes back to CSGO days where I've been with them inside the server, especially their oppers like me. I even remembered the last time I attended a major CSGO tournament, which was ESGS. I was playing up against Wits, and it was quite a devastating feeling for me, but I think this time I will do my best to prove myself to him and to other people. Also, for Naos Ja, when he switched to Valorant, I was very excited since I knew that he was a opera like me. We almost had the same playstyles, and I knew that once he switched, he will be playing Jet, and I was playing Jet at that time also, so I was really excited to face against him. I look forward the most this Challenger split is the new teams that are jumping in the scene, because the other teams like Secret and RRQ already moved to the franchise, so there are more slots for new teams, so more competition and more fun. I hope I learn something from them and they learn something from us. Ang naka-unique sa among team is, compared sa everyone, is kami tanan is open sa isa-isa. Kay sa ang daan nga team itong pinakauna ng mga roster, kay gabi ka ano daw kay patong-patong ang ego mo nang karon nalipay ko kay ang mga kauban open sila sa mga open forum ng mga meeting para kung na may problema sa team ma-fix dito. 안녕하세요. Hello guys, please continue to support us this VCTPH Split 1 and continue watching our games. We won't let you down this time, guys. Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hi everyone, my name is Maxi. Hi, I am Mid. Hi, I'm Patman. Hi, I am Senior Carl. Hi, I'm Jaden. Hi, I'm 2766 and we are SR Nakage. Feels amazing. It feels like I've been reliving my old run on the VCT 2021, and it feels nice to see some new names in the VALORANT Esports scene.
Sobrang exciting niya kasi first time ko sa VCT and yung feeling na gustong-gusto kong mag-compete. Before kasi talagang napapanood ko lang sila and sobrang naiingit ako kasi gustong-gusto ko rin lumaro sa ganitong league. And ngayon part na ako ng VCTPH. The preparations I have made for VCT is we have been grinding scrimmages a lot, and I've been playing Valorant so much lately that it doesn't even burn me out. Yung last year, sobrang ganda ng run namin kaso nagkaroon kami ng problema which is yung overplay. So, minake sure namin na ibabalance namin lahat and nag-usap-usap kami na hindi dapat sobra at make sure namin na hindi dapat kulang din. So, hindi dapat kulang, hindi rin sobra. Balance lang talaga. One player para sa akin si Mojer kasi feeling ko nakalaban ko yung younger version ng sarili ko. One VCT player, I say it's Hydra from Abaddon Esports kasi sobrang bata niya and he got a lot of potential and I know na nag-aaral pa rin siya. But I also know na if you focus playing Valorant, mas malayo yung mararating niya talaga. JAR next year, kasi lakas ng presensya nila tapos sobrang strong ng individually nila. So parang pag napatay mo sila o kaya nagulangan mo sila, parang ang sarap sa pakiramdam. Hopefully makapasok kami ng playoffs tapos makakuha kami ng titles. Then sana sa susunod na split to naman, sana yun nga, manalo ulit kami ganun para makalipad naman. Matupad yung pangarap. Feeling ko anong yanig sa amin is yung samahan namin sa team outside the game para kami magkakapatid. Kaya na-apply din namin yun sa in-game kaya sobrang solid ang chemistry namin. Gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng sumusuporta sa buong team. Sobrang appreciated namin kayo ng buong SR. Simula sa pamilya ko, sa mga kaibigan ko, sobrang thankful kami buong team kasi yung kahit konting suporta lang ma-feel talaga namin. Kaya wala akong iba sasabihin kundi pasasalamat. Thank you so much. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Hi, I'm Papi Chulo. I am NDG. I'm Mojer. I'm Wits. I'm Ja. And we are Naos. Yung feeling ko coming dito sa VCT is excited. Excited kasi akong bumawi kasi last VCT run namin is hindi kami nag-champion. So ngayon, confident ako na kaya namin mag-champion ngayon. Happy ako na makapag-compete ulit ako this Challengers League kasi bagong roster din eh. I feel extremely excited kasi first time ko pong makapasok sa main event ng VCTPH. And may chance na pong makalaban yung mga big teams dito sa Pilipinas. Yung preparations na ginawa namin this coming VCT is nagpa-practice kami and scrims. And since bago kaming roster, pinapractice din namin yung team chemistry. And pinapanood din namin yung mga VODs ng mga kalaban namin para may insights naman kami sa mga ginagawa nila. After nung sa Sibol, nag-usap-usap po kami and it served as a wake-up call. So abangan nyo na lang po kami sa mga next namin na laban sa VCT para mapakita po namin kung paano kami nag-improve as a team. Our team is a good mix of veterans and new bloods, and our team
chemistry bond is like no other. And lastly, I can say our preparation for this tournament is beyond what other teams can commit. And this VCTPH 2023, we will fly high. Ang masasabi ko lang, ang pinagkaiba namin dun sa ibang teams is dito kasi para kaming magkakapamilya dito. So dito parang alam namin kung ano yung weakness ng isa't isa, alam namin kung ano yung strength ng isa't isa kasi open kami to each others. Ayun. So gusto ko lang sana mag-thank you sa mga fans na nagtitiwala sa Naos and also sa mga fans ko dati pa. And hindi kayo madi-disappoint sa akin and sa amin kasi gagawin namin yung best namin talaga para madalin yung team na to sa international stage. At saka, don't worry guys, magkakaroon pa tayo ng 8-8 sa future. Yeah. So guys, please support us this coming VCTPH 2023 and hopefully we meet your expectations and we'll do our best as a team. Hi, I'm Asta. Slatom 999. I'm Exotic. I'm Hydra. I'm Rababs. I'm V Black. And we are Abaddon. It feels really good to be back. Last year I played with LFO with the current Oasis players right now, Jaximov and Nexi. Now I'm playing with this new team, Abaddon, and we are called as the fastest rising team in the PH. And I'm really happy that I'm back in the PH scene. So, the feeling na part na kami ng VCTPH ngayon is very parang nervous kami kasi we are new to the scene. I'm excited because my team is new and we're going to playoffs and we're doing our best. We are proud to ourselves because we made it. Yay! After we won against SRD, we suddenly come to a decision to do a bootcamp. 1 week lang yung preparation namin kasi nagpa-process kami sa enrollment namin for school and some of them galing sa bakasyon. And I am like from the far left side of Cebu City and the bootcamp is like the far right side in Lapu-Lapu. And my manager, Anakin, tried to convince my mom really hard so I can't get to play in the bootcamp. The technical issues that we encountered was internet problems and PC problems. That's why we moved to a bootcamp to V Black's house. And having a coach as well helps us a lot. I look up to Ayo because dami niyang tinuro sa akin and at the same time gusto siyang matalo this VCTPH. Our age is on 16 to 20 and we are against the veterans in this VCT run. Ganon yung team, di lang ganon nag-give up. Nagta-try hard kami, tas di namin inasahan na mag-Cinderella run kami. Disclaimer, please wag po gayahin. We are just a bunch of students na nagka-cutting tapos here we are! De, joke lang. Ano talaga kami, mga valedictorian sa school. Lalo na ako, napaka-talino ko. Smart kaya IGL. Play harder. Don't forget to study hard. And to my friends, watch me grow. Thank you for supporting us day one until here. Thank you for being there for us and we will do better in our games. Hi, I'm Blurred. Hi, I'm Derek. Hi, I'm Micro. Hi, I'm Kevzi. Hi, my name is Yanagi and we are Action PH. I just feel excitement more than anything. I feel so thrilled to compete against with the other teams.
So much has changed throughout the many months I've missed, and I just want to prove that despite being inactive for so long, I still have what it takes to be on top. Since we are a new team, we mainly focus on our team chemistry. We focus on our fundamentals, aim, and communication. Watching VODs together. Because we only practice less than a month, so we focus more on that, the basics of how we played Valorant. Less than a month kami nag-form. So yung mga struggles namin is yung paano namin na-execute yung mga strategy namin. Tapos yung previous tournament namin is parang medyo pumalpak kami kasi since hindi kami experienced sa pagsasama naming lahat. So parang nagkakamali kami. Pero at least napansin naman agad namin yon before mag-VCT. So na-polish naman namin. The player I look up or team that I look up to VCT 2023 is Team Naos PH. It's more of the Naos core trio of Wits, Ja, and Papi Chulo because they have been my teammates for a long time, and I'm just excited to be in the same server with them again. Thank you for your continuous support in Action PH. We will do our best individually and as a team. Please continue to support us in VCT 2023. Thank you. Hi, I'm Marky. Hi, I'm Waldorio. Hello, I'm Nexi. Hi, I am Georgie. Hi, I'm Drax. Oasis Gaming. Excited po kasi yung mga upcoming matches namin, feeling ko malalakas yung mga kalaban namin kaya challenging. Another achievement for myself, saka another opportunity para mapatunayan namin na kaya namin maging #1 sa Pinas. Preparations for VCT. We have 3 coaches. We scrim 3 times a day, around like 8 hours, and I made lineups for my role. One main problem that our team encountered would be chemistry as a whole, since we all came from different teams and we were fairly new. How we overcame them was to just keep practicing and play together. Another issue would be most of us are fairly new players and we don't have like a veteran in the team. So I guess we all just trust each other and learn from our mistakes. Konting kembot na lang, papunta na tayo sa playoffs! Does your favorite team have what it takes to push through to the end? Nako, kung ako sa inyo, bigyan nyo ng lakas ang inyong mga paboritong teams dahil eto na, magsisimula na ang VCTPH. And there you go, Kuya Yowie. There's no stopping this sport with the plants, and it's 2 already going down to the ground. Great, look at this reflection Reno! Thinking it, Ethan's gonna go for it, and Naslick crawls his way to the clutch.
mula Luzon, Visayas at Mindanao. Hinahanap natin dito kung sino ang team na magpapakita ng tunay na ugali ng pagiging relentless. Welcome to VALORANT Challengers Philippines. Ako nga pala ang inyong panel host na si Likeable. At kasama ko ngayon ang paborito nating Marites na si Ray and of course, ang tatay nating lahat na si Dadfem. Dadfem, ngayon na ulit tayo nagkita. Kamusta ka naman? Okay naman ako, like, patapos na ang season, patapos na ang split natin at sobrang excited ako malaman. Since ang lahat ng teams na ito, iisang game apiece na lang ang tsansa para magkaroon sila ng sige sa standings natin ay magkakaroon sila ng napaka-importanting desisyon at dito sa pagpanalo nila sa mga games na malalaman. Malalaman talaga natin yan. Ikaw naman, Ray, ang gusto naming lahat malaman, sumusumpong ba yung iyong sumpa ngayong araw? Uy guys so far, wala tayong mga sumpa kapag ako. Pero kahapon, lumabas na yung tech post, lumabas na yung game 3. So parang medyo nasa may huling banda lang. Kaso mas excited ako. Kasi balita ko, like, di ba, napakadaming kailangan natin i-reveal ngayon dahil sa mga bracketing, sa mga results na magiging matches natin, especially today. Napaka marites mo talaga, kumare. Nabalitaan mo rin yung mga ganyang bagay. Pero ito, napakainit ng balita. Ano yun, Riri? May bubulong ka pa ata sa mic. Bubulong ko lang is good luck sa mga teams. Huwag kayo papatalo. Akala ko naman may chismis tayo dyan, sis. Pero ito, mainit na mainit ang balita. Maganda yung mga labanan natin kahapon. And you guys get to witness it once again dito sa ating recap ng highlights. Guessing, but Xiangyi makes the decisive swift strike to basically deal death of Georgie here. Now the pull of trigger on Savvy 8K, he's going to be by himself. Creating space as his teammates pushes up into the A side. This is going to be incredibly messy here, Raph. Lost Boy can push up, maybe catch them on transition. And Xiangyi, where does he keep coming from? He gets the one pick, does finally get shut down, and we're here for the 3 versus 3. Ninetubs now is the one to activate his own ultimate here. And Lost Boy challenging. But I think that was awkward because Walk on Water, I think, got flashed by his own teammate there from Nini. So this might not be the best, but they equalize once more. The tag on the recon dart. Walk on Water just does not care any further and just wants to keep challenging Mario. Well, numbers as Exotic will be the first one to fall here because he was in the top of the box as Yanaki is doing it again as Rababs will shut him down, but that's 3 kills. That's already a lot of value as Micro finds the headshot onto Hydra. Rababs 36 HP, not on a healthy spot at the moment. This is looking to be a round for action. 36 HP means that one Vandal bullet will do it, and there's a bunch of Vandals on the enemy team. Anyone can just breathe on him and he'll basically just perish on the spot. The one way's not going to help at all. Not going to be able to see who even knocks on death's door when KevZ knocks that. You kind of don't want to give it up. It looks like they're going to go for a mid pinch here, but the Sage Wall is actually going to stop the crossfire coming in from the people pushing into B. On B though, Kevz is already going to shut down 2. Will he spot the 3rd? Yes, he will, but will he be enough? Cavs is going to get the 3rd kill. Again! Insane with the positioning. And on the mid side, Micro gets one of his own, spots out the last player, and he takes him out. A clear round. You don't know what happened during that tactical pause. Move accordingly. It's going to be like the move is towards the C site. This time, leaving only Omen there guarding B. APH prepared for the attack. They don't have the best buy, but we've seen Abaddon Abyss work with this to great success before. So if they're able to replicate that, it's going to be a lot. But with the Alarm Bot and Nanoswarm already prepared for this push, if the Raze utility is too far back, he's not going to be able to destroy any of this. The delay coming in. Rabab's going to get 1, 2. And 2! Make that a 2! Rababs, the sole guardian of C, has been working wonders and make that a 3. And it's Latham with the tag team from earlier with a 2v2 clutch. Yeah, that's a lot of control from Abaddon. Just trying to cut and see anyone coming from defender spawn. This is just a lot for the side of Abaddon as Action Cage is going to come from a different direction instead. As Latham gets the kill onto Yanagi, they know where everybody is at this point as Micro is just so low as Black. B-Black finds Derek. 2v3 situation. Everybody is so low at this point as Blurred
finds Latham. They're gonna try to peek together, but the wall comes up as Big Black kills 3 so far. So with 6 HP, he just has to buy time. He just has to buy time. Both of them are low HP. And he has the tides in his favor. He has eyes on the spike. And as the waves crash down, they need to defuse. Look at this patient play. that And was gets so the good. headshot. 4K for B Black. Expire, and it's only Derek left. We've seen him 1v2 before, and it's highly possible. He knows someone's trying to push him out, and he's gonna get concussed, trapped in his own cyber cage, and he has no escape. 4v4 so far. It has been a trade, at least macro-wise. Yanagi detained. Good thing is safe for now. Again, this is match point. A lot in the line for Abaddon. They want to survive this onslaught, and he finds kills as Exotic is just rushing through the entire site. It's all up to Kevzi and Maiko to clutch this, and Kevzi finds the kill onto Rabaz. A 1v1, to Sky, and Action PH finds the final blow. Nag-iinit na talaga yung tanghali natin. Ang ganda ng mga highlights na yun. Alam mo, napanood ko na yun kahapon. Pero pag pinapanood ko rin, uy, galing, napapagano na naman ako eh. Masarap talaga pag nire-recap natin tong mga highlights na to. Pero syempre, yung mga highlights natin yan, hindi naman natin yan makikita kung hindi na-organize tong buong tournament natin na to. So maraming salamat sa Riot Games pati sa SKYE Philippines for making this event possible. And of course, thanks to our official sponsor, Grab Unlimited. Celebrate great wins with great talagang food and enjoy free delivery every day. Subscribe on Grab Unlimited now for only 9 pesos on your very first month. Last but not the least, this tournament is officially sanctioned by the Games and Amusement Board. Riri, di ba 9 pesos? 9 pesos. Pag si Asura yung nagsabi, 9 pesos. Marami akong nabalita ang mga Tagalog cast ni Asuraya. Nag-improve daw siya. Congrats sa'yo, Asuraya. I am proud. Oh, proud tayo lahat, syempre. Mga VCTPH talents yan. Anyway, ang ganda talaga ng mga highlights kanina. Pero maganda rin pag-usapan natin dito yung mga standings. Kasi medyo madugo eh. And this is gonna be a very hefty discussion here on the panel. Dadfem, bakit hindi mo nasimulan? Ano sa tingin mo yung magiging objective ng mga teams na to when it comes to the standings, knowing na 2 araw na lang tayo dito sa group stages? Well, sa 2 araw na yun, kasabi ko kanina, ang lahat ng teams natin dito sa ating standings, mag-iisang game para mapad yung stats natin, di ba? So they have 1 game para magkaroon sila ng higher up dito sa ating leaderboard ngayon. Mas lalong magkakaroon ng emphasis yun sa mga bottom tier teams sa kailangan ng chance para maklinch yung top 6 spot. Napag-usapan natin kanina na SKYE Empire, sobrang delikado ng posisyon nila. At yung 2 bottom 2 teams, sila yung pinakamalaking chance ang pwedeng makaklinch ng top 6 playoff spot natin. Ayan. Actually, a-add ko lang din sa sinabi ni Dadfem. Sa mga nagtatanong dyan, ano ba yung mga matches na very crucial na may kita natin mamaya-maya lang? Well, we have si SKYE Empire together with Abaddon Abyss. Pero syempre yung mga next matches natin, ang priority din nila is magkaroon ng magandang seeding. So, yan yung mga kailangan natin makita. But then, just in case there are tiebreakers, we'll always see to it na may mga round differential yan. But we'll further explain that after today's set of matches, guys. And speaking of today's set of matches, actually, tingnan na natin yung schedule na makikita natin for the day. Kasi nga, sobrang crucial na talaga. And I believe, Rere, meron kang mga points na gusto talagang i-bring up when it comes to the teams na nakikita natin sa screens na to. Dahil sila yung mga nasa alanganin right now eh. Talagang games of alanganin ito, guys. At ito pa, yung mga matches natin ngayon, it will also affect the seeding. Yung mga ilan ba yung talo nila, ilan ba yung mga panalo nila, ano ba yung magiging seat ng ibang teams as well. Pero ako, sa pangalawang game talaga yung tututukan ko between SKYE Empire together with Abaddon. Dahil kung sino man ang matatalo sa kanila, malaki ang chance na mamamaalam na nga sa ating regular season. Kung tutuusin, di ba, it's not
always about how you start yung season, pero how you finish strong minsan. Even though hindi maapektuhan directly yung magiging placement ng ibang mga teams dito, it still is a good point of momentum pagdating nila either through the next split o kaya papunta dito sa playoffs, depending on which team we're talking about ngayon. Actually, saktong-sakto yung sinabi mo. Dito kasi, isa sa mga teams na magko-compete, yung nakita natin sa schedule, etong Action PH. Na-mention ko na to in yesterday's panel, pero medyo nag-aalangan talaga tong team na to. Nagsimula sila very, very strong dun sa mga records nila. They won against Puggers, they won against NCG. Tapos after nun, tuluyan na silang natalo on the likes of Oasis, Naos, and SKYE Empire. Though, buti, sa wakas medyo nakabawi na sila when it comes to Abaddon Abyss. Pero, yun nga medyo delikado when it comes to the momentum. Sana makabawi pa sila for their sake. I'm sure. I'm a big fan of Action PH personally. Sabi nga nila sa atin, 'di ba? Yung kung merong team dito na i-highlight natin na bago pa lang talaga yung roster aside from Puggers na nag-iaan lang a day before the actual qualifiers. Itong mga taga APH, January lang nila plinan itong roster nila. Like a few weeks before the open qualifiers. And now that naging invited teams nga sila, 'di ba? Tapos talagang pinagtagpi-tagpi na lang nila. Then ngayon, yung performance nila, hindi ito yung kasing level ng what we expected. At everyday, hinihigitan nila tayo. Yung mga identity na kailangan nila hanapin, unti-unti na nilang papato ngayon. And that's a good statement right now, especially in this matchup. I think something na kailangan din natin i-highlight when it comes to APH is the fact na sila kasi, di ba yung team nila, marami na ring veterancy na experience dito. And at the end of the day, it's not always about just getting that star power and everything. Yung team chemistry pa rin talaga yung magiging binding factor when it comes to these teams. And then they also have like a good mix of not only veterans but also young bloods as well na may experience pagdating dito sa VCT. That means they also have a lot of room to grow. You think about people like Blur, you think about people like Yanagi. Two people have a lot of experience in the pro scene that also are very young and talented. Kaya itong hindi sila veterans per se. They have a lot of experience to say the least. Pero they are young enough to say na they can grow a lot and develop. Not only in this split, but in this game alone where they can try to make a solid performance right out of the gate ngayon. Ayan, saktong-sakto. Ready na yung ating team intro. Alam ko medyo na-pa-advance tayo dyan. Pero sa wakas, allow me to formally introduce once again, Action PH. Perfect. Action PH. Sila ang sinasabi na marami na dark horse kumbaga for a couple of good reasons. One of the direct invite teams na now that we look at it, steady placement pagdating sa standings ngayon. Top 4 and they're solidified pagdating dito sa playoffs where they're 3-3 as a direct invite team nga naman, diba? They have talked about in their interview that they needed a good understanding of the fundamentals, and during a lot of VOD reviews that I've been doing about Action PH, I kind of see it. Kita-kita ko yung kanilang mga win conditions dito. They try to set up Blurred every single time. Kailangang i-set up nitong si Derek at saka si Micro para maging madali yung trabaho nitong si Blurred. Pero what I like about how this team is developing right now is hindi lang si Blurred na ngayon yung nagiging star of the show. Now everybody's getting confidence in how they can frag out. Like katulad ng sinabi ko, si Yanagi kanina, katulad na pwedeng gamitin ni Micro, who was very, very impactful pagdating sa mga clutch situations niya. And when we talk about that confidence heading into this sort of matchup, talagang may hirapan siguro ma-predict kung sino ba naman ang iinit ngayon. Hindi lang si Blurred ang pwedeng uminit. Kumbaga, yung iba pa mga players sa Action PH pwede ding uminit ngayong araw na to. And I love na based sa mga matches nila, they always keep on improving. Tapos, aside from that, may mga challenges talaga sa kanila, especially on maps like Icebox together with Pearl, but they are able to win it naman against sa mga teams who are also strong on that map. Tapos, ngayon, sabi mo nga, hindi nga lang si Blurred ang talaga nagpa-pop off. And I'm happy to see Derek back on the scene again here in Valorant, that is actually really improving. And hindi lang din si Derek ang talagang malaking naging impact. Sabi ko nga, di ba, a lot of adjustments has been made. Kevs right now is not on the initiator. Instead, he's
on that Sentinel. And right now, nakita ko na napakalaki no naging improvement niya kahit nagkaroon nga ng changes within the roster. Alam mo, speaking of roster changes, I really hope na maging trend din dito sa local scene natin na mag-invest tayo sa mga players, not re-roster too much just because hindi nag-perform up to the expectation for ano. Kasi iba rin talaga yung development ng team kapag nagsimula sila ng sama-sama and then throughout, nagde-develop talaga sila. Yun yung solid yung magiging chemistry in the end. But then again, that's just my opinion. Hindi pa rin naman natin masasabi kung ano yung direction na gustong puntahan ng mga players. And of course, the coaches of all of these teams. Anyway, I'm getting way too ahead of myself. Pag-usapan naman natin kung sino nga ba ang makakalaban nitong APH. Nako, mainit-init din tong kalaban na to dahil all eyes are on them after they ruined the win streak netong Oasis Gaming. So dahil dyan, ipapakilala ko na ang GameLab.Alpha. Ang team known as the Mad Scientists, GameLab.Alpha is here at nakita nga natin na they are actually the first team to defeat the Titans. A David and Goliath story indeed. And finally, nakita natin na itong team na to, akala natin talagang press W lang, kundi may mga actual stats talaga sila. At ngayon, gusto ko lang din talaga i-highlight pagdating sa GameLab.Alpha is they are confident in what they know. The fact that they pick yung Lotus, tapos pinakitaan nila tayo ng amazing performance nila by trusting their own comms, by being how flex their players are when it comes to their agent selections. Sobrang daming pinakita ng GameLab.Alpha that really is outstanding and really like got the head out of us. Parang nagulat tayong lahat na ganito pala yung actual GameLab. At ito pa, I feel like it's not the 100% yet ng GameLab.Alpha. At sa dinarami naming time na nakita natin sila dito sa split na to, mas lalo sila nagiging confident sa mga stats sila. Napansin mo ba? Lahat ng panalo na nakuha ng GameLab.Alpha, puro umabot sa Game 3, tapos nananalo sila doon. Endurance test ang bawat series against GameLab at para silang ticking time bomb. Habang tumatagal, sasabog sila dito. Feeling ko, dahil doon sa sinabi mo sila, mad scientist, kumbaga, lagi silang may strat na laging niluluto nitong si ONQT na in-execute ng maayos. But a really big question mark that I have to put forward is kung paano mag-step up si Boogie. He stepped up especially nung series sila against Oasis. Pero asking kung yun yung Boogie na makikita natin ngayon is the million-dollar question ngayon. $1,000,000 question talaga kasi gusto mo talaga na firepower na at this point para sulit na sulit yung scoreboard natin. Pero eto na, tingnan natin dito sa head-to-head natin etong si Dritch with the breach and of course Derek, ano ba? The Derek effect. Yon, para rhyming. I love Dritch and Derek. They are the unspoken heroes actually of each team. Pagdating kay Dritch, 'di ba? Parati na lang natin nakikita si Folex. Parati na lang din natin i-add ko lang si Boogie na flex main. Pero ang dami niyang naging impact, especially on the maps like Icebox. Pero for Dritch naman, he always have that back-end support. You don't see him usually getting that clutch. But when you need him the most, he always makes sure to get up with the trades. And that's what you need after. But as for Derek naman, nakita ko nga na unti-unti medyo uncomfy siya at the start of our regular season. But ngayon, nakita ko the fact that he had that 3v1s already in Pearl. Tapos nakita din natin yung mga post-plant niya. It's really creative out of him. Nakita ko na ito yung Derek na na-miss natin last year. Ito na ulit yung Derek na bagong formula na nga ngayon, na na-mix pagdating sa Action PH. Parang little brother versus kuya, kumbaga, para sa role nila dito eh. Si Derek kasi parang pagbalik lang niya, talagang kailangan ng time para maging komportable ulit sa kanyang magiging role dito sa VCTPH. And I think he have hit that stride dahil siya na yung nagiging supportive member ng APH ngayon this time around. But Dritch, talagang ever since the start, napakalaki ng kanyang
naging responsibilidad. Kailangang batahan, kailangan samahan itong si Folex at saka si Boogie para maging komportable sa mga roles sila, di ba? And that's been like the thing about these unsung heroes. They needed a little bit more time. They needed so much para mag-ramp up. At nakapag-warm up na sila ngayon pagdating dito sa one of the last days of our regular season, baka ngayon na sila magkakaroon ng chance para makuha yung spotlight natin. Yung spotlight talaga yung gusto nila. Eh. Nakita natin sa performance na itong GLAB throughout the entire run so far na kaya nila eh. Actually, the most impressive thing na mapapansin natin, galing sila sa open qualifiers, wala silang coach, and yet pumapalag talaga sila dito sa level na to. And on top of that, promise, sino ba namang hindi mabibigla na itong team na to, sila pa yung nakatalo sa Oasis Gaming. We had other teams like Naos Esports that we were hoping na, okay, baka ito na talaga yung rivalry ng dalawa, yung tandem. Pero hindi, yung GLAB pa talaga yung sumurpresa sa atin. Kaya nakakatuwa talagang makita tong team na to. And actually, natutuwa rin ako malaman kung anong mapa kaya ang ipo-pull out ng mga to as we go on over to our map selection. Kasi sa nakikita ko sa track record nila, may mga maps na medyo similar yung strengths nila eh. Unang example na lang siguro dito is yung Lotus. Pareho sila strong running sa Lotus so far. Yung Pearl nga lang medyo shaky on the side of APH, pero I really feel like it's workable. Pero kung kunyari, Ray, mapunta tayo dito sa Icebox, feeling ko lamang talaga yung APH. Malay ko, baka yun pa yung una nilang piliin dito. At nakakatakot ang APH every time they are under defending. Natatandaan nyo, when Blurred takes out that operator on the 3rd or 4th round, we are already sure that he'll be able to tackle at least 1 or 2 kills. This is the Blurred that we've all been waiting for. Pero aside from that, nakita naman natin yung back-end support. Nakita natin si Kevs and how he anchors ang A-side. Pero I'm glad na to see si Split, sabi ng GameLab, no, we're not gonna go in that small map. Ayaw pa lahat na teams mag-split mali. Kasi medyo minamalas kung ang Sentinels nga kagabi kinain ng Fnatic, 'di ba? Sa split. How much more kaya sa mga PH teams natin? Pero ito yung next, excited ako sa APH na Vito. Kasi yung next map usually na mapipili ng GLAB is of course most probably a map win already of GLAB. So they really need to consider how they want to do this. Will it be a map where ito yung advantage din ng APH at the same time, pero kasi magaling din yung GLAB doon, so kailangan nilang i-veto map, ay ibaban rather, or kaya ibibigay nila kay GLAB yung first map, tapos hahabol sila sa dalawang map. Pero ang daming question kasi ang daming similarities actually ng team na to, pero fracture. Okay. Oh, okay. So ayaw na lang kunin yung fracture. This means that they either are gonna be pushing GLAB to either pick their comfort pick or try to contest APH on a map na pwede nilang sabihin na parang 50-50 kumbaga para sa APH, di ba? Ano ba yung nasa board ngayon? Pwede lang kunin yung Pearl kung gusto nila i-challenge yung APH dun sa kanilang strongest map. Although feeling ko hindi yun yung maganda magiging strat. I think Lotus on first pick, mas magiging possible pa to kasi since napakita nila na komportable sila mag-double sentinel doon, mahihirapan sila on attacker-sided map na kapag naman sila nag-double sentinel, doon magpo-focus sa defender side ang ating GLAB. Pero hindi. They actually want to start Pearl where APH, they were shaky on there. Nandun yung 50-50 kaya kung doon sila magsa-start at kapag nakuha nila yung first pick agad, then they can try to take away yung icebox before they can even get there sa decider. Wow, Pearl on the first map. Ang confident talaga ng GLAB pagdating sa mapang to. And alam nila na tong APH nga, medyo shaky pa. Later on though, for the side of both of these teams, I don't think that we're gonna be seeing a Haven. Pero, the thing is, I'm saying that dahil pareho sila, hindi sila on their best, how should I say this, best performance pag nasa Haven sila. Laging kinakapos sa points ng dalawang teams na to pagdating sa Haven. So, maybe makita natin siya, possible na makita natin siya in a sense na medyo dikit yung laban pag ganon, Ray. Sabi ko nga, di ba, yung first map na magiging pick ng GameLab, this is also a good map by APH. Pero it's up to them to actually ban it. They didn't ban Pearl. Ngayon, ang target lock ng GameLab is actually Pearl. Tapos ito pa, magaling ang APH sa Icebox. There's no denying that. But, remember guys, ito yung isa sa mga maps na talagang natandaan natin ang GameLab also with that double duelist, with that Jet, with that Reyna, diba? It's also
a good map for GameLab. Malaki ang posibilidad na maging 2-0 to if APH won't be able to steal the best of GameLab ngayon pagdating sa Pearl. Pero binan ng GameLab ang Heaven. That's a good call actually. Sabi ko sa'yo, even though it's not the APH's best map as well, ina-acknowledge, nire-respect ng GLAB na sila mismo, they're really struggling. Hindi na ako magugulat dito kung mapupunta tayo sa Lotus later on. And actually, I'm really hoping, sorry na lang sa sa mga ayaw ng Rayrakers ngayong araw, pero I'm actually hoping that we get to see that Lotus map as the decider. I think if they ban out Ascent dito for APH, then it's like the same deal about Pearl where they do have a 50-50 pa rin. I remember the last time siguro na I watched APH was when Micro needed to get a quadra kill para magkaroon sila ng closeout dun sa Ascent map nila. And if they try to rely on something like that ulit, it's a big toss-up talaga for APH. Kaya it's either they ban Ascent right now, they 50-50 on Lotus mamaya para at least it would be a stable map veto para sa APH, diba? Pero siguro yun din yung gusto gawin ng GameLab Kaya I'm feeling the map veto ngayon for GameLab.Alpha. This is really possible, especially since they got that first pick na talagang sobrang confident sila. Para di-ban Lotus, so 50-50 sila sa Ascent ngayon? I totally kind of disagree. Kasi kapag nag-Lotus tayo ito yung siguro kinoconsider ng APH. Kasi lahat ng teams dito attacker-sided. If nagsimula ang APH sa defending nila, sa tingin ko sila yung mag-aalinlangan. Mas maraming lamang ang GameLab sa kanila. So this is a good risk because pagdating sa Ascent, para sa akin I think much better yung experience ng mga taga rather, mas magaling talaga sa APH. Ayan. Bakit? Kasi yung win percentage ng GameLab in Ascent, it's not been doing well. That's why they usually ban it. So this is a good call by APH because based lang sa mga matches nila here sa ating regular season, maganda ang performance ng APH sa Ascent. There's no denying that. And that is also dangerous sa GameLab. Etong Lotus, good ban yan. I really do think it's like that. Planado rin talaga ng APH. So tama ka dyan. Pagdating sa track record, ang ganda. Sobrang solid ng run netong Action PH. And mapabalik lang, hindi ko ito naisip kanina. Pero oo nga, napakalakas ng nakita naman natin yung post ni Vil kahapon kung saan doon sa series na yon nagkaroon ng puro attack lang talaga yung mga points na napapasok ng mga teams sa to pagdating sa Lotus. And nasabi rin to ni Raf in yesterday's panel na hirap pa yung mga teams na mag-defend dito. So that's a very good point na kung sakali, possible pa nga na itong APH yung unang mag-defend dito. Kaya it is a good pick na mapupunta tayo sa Ascent for the decider, at least on the side of APH. Kasi mukhang planado talaga nila. I just hope that for the side of GLAB over here, meron silang pinaplano na, kumbaga na strategy against APH. Sana pinag-aralan lang talaga nila at pinaghandaan. But knowing GLAB, lagi naman silang handa, nire-respeto nila lahat ng kalaban nila dito, and I'm sure that we're up for a good fight if we do make it to the decider map. Such a really interesting map veto talaga ngayon no? It's like a toss-up pagdating doon sa ating decider map where you got confidence in APH to actually deliver sa time na yun. But it will have to see, we will have to see kung makukuha nga ng map pick nung mga kumuha ng map pick natin, di ba? Malay mo, yung GameLab ma-upset pagdating dito sa Pearl. Nakita mo na nga na nasa clincher na nga yung APH nung last time naglaro sila ng Pearl, di ba? But now, maybe they have more confidence in themselves. Maybe they develop into trying to take a map pick dito for GameLab where they put them in false sense of security at baka dito pa matalo yung GameLab, baka sakali. All I can say right now is yung first two maps kailangan ng mga taga GameLab.Alpha is manalo sila doon para clean 2-0. If we're gonna go into Ascent, malaki ang chances talagang matalo ang GameLab against Action PH. But remember guys pasok na ang dalawang teams na to. Baka seedings na lang, most probably kailangan na lang talagang kunin against each other. Seedings for the playoffs, to clarify lang. Pero alam mo, ako naniniwala. Nagbibinata ako. Bata pa kasi yung mga players. Ako din nagbibinata para sa kanila. Pero ako naniniwala ako on the side of GameLab.Alpha for this series. Not only because, again, natalo nila yung Oasis Gaming. Even before that, nakikita ko na talaga yung potential ng team na to. Na-compare na natin sila dati sa diba? Sa Blue Lock. Etong si Owen Cutie, napakagaling na IGL.
Hindi ko talaga alam kung paano nila nagagawang i-manage lahat to without a coach and yet have a strong and stunning performance throughout the season. So for this one, I'm putting my faith in GameLab.Alpha. What about you, Ray Ray? Okay, sorry guys, pero talagang I'm leaning towards APH. I am really sure it's gonna go to the third map aside from me na mag-curse, diba? Sorry guys. Pero naniniwala akong pupunta tayo ng map 2 because both of the first two maps are actually their own specialty. But then good luck sa Action PH kasi etong GameLab, they're really strong. I think I'm gonna be going with Laika this time around. GameLab.Alpha ako para sa series na to. Because I really do think that this map Bito has particularly have benefited them more than APH. Pero that is if they get yung icebox sa second game natin, which I'm confident that they will do. Pagdating naman dito sa third game, even if Action PH passes to third, I think GameLab.Alpha can endure long enough para magkaroon ng strat si ONQT. Magkaroon ng chemical reaction between Boogie and Polex para naman magkaroon sila ng panalo dito. Wala eh. Kung endurance yung pinag-uusapan, both of these teams are very, very strong. Kahit mapag-game number 3 pa tong Action PH, then kayang-kaya nila dyan. So at the end of the day, pabilisan na lang mag-adjust, pabilisan na lang pumasa, pero alam ko, magiging maganda ang ating labanan. And that is it for this panel segment. Papasa ko na kayo sa casters natin para magkaalaman na kung sino nga ba ang may tamang predictions. Casters, we're throwing it to you guys. Magandang hapon sa inyong lahat, ladies and gentlemen. Kamusta? Kami nga pala ang Damons, mga kaibigan. Once again, you're watching VCT Philippines. You really can't wait for this because it's gonna be GameLab.Alpha versus Action PH. At nakatulog na kami. Sarap pala matulog, no? Sarap pala pag 8 hours yung tulog mo. Ganun pala yung pakiramdam nun, guys. Pero welcome back nga dito sa VCT Philippines. At syempre, gaya na na-mention na ni Vil, ang maglalaban for today, GLAB versus Action PH. Base sa panelists natin, no? Majority sa kanila or 2 out of 3 sa kanila ang nag-predict na GameLab.Alpha daw ang mananalo sa series na to. Ikaw, partner, ano ba ang prediction mo para sa series na to bago tayo magsimula? May kutob ako na baka Action PH. Pwede rin GameLab eh. Actually, 50-50 ako. If ever gonna ask me, torn ako, bes ha. Sobrang torn ako. Pero sige, ibibigay ko to sa Action PH. Yeah. At least, ang magandang balita dito, pasok na sila sa playoffs. Seeding na lang. Diba? Gaya nang na-mention ng panel natin. Yung seedings na lang ang importante para sa ating matches ngayon. At syempre, with this, I hope na mas magiging competitive yung mga rounds na makikita natin. Tsaka yung mga games na makikita natin. Ganito pala talaga pakiramdam. Madaming energy, no? Yeah, I mean, hindi ako nagkakas na napagod. Ang sarap, di ba? Ganun parang pala nung gumising ako kanina, parang bagong silang ako na bata. pumunta ako sa kwarto ko, tumagusto na ako sa pinto eh. Tapos pagkagising ko, meron pa kami pinto, binuksan ko eh. Pero yun gaya sabi ko, hindi ko nga alam kung paano ako nakauwi. Magugulat na lang tayo, bigla na lang pa tayo sa ating mga bahay-bahay. Pero yun nga, for these matches, well, for the side of Action PH, we are actually seeing some mishaps pero yung mga good plays as well. Well, yung mga players naman na Action PH, mga decorated players, andyan sila Kevsi, andyan sila Blur, din nakikita mo natin. And apparently, talagang dun sa mga games nga na tinitignan natin, lalong-lalo na sa GameLab.Alpha, makikita ulit natin yung yung big brain plays ni Turboman. And syempre, yung si Folex na walang ginawa kundi mag-press W Esports. Same. Tsaka itong mga players, ang kagandahan din naman, no, as we start this season, basically, pagdating dito sa VCT, nakikita rin natin yung growth ng mga teams na yan. And I really feel like GameLab.Alpha is one of those teams na from the start, they were a little bit
shaky, and then moving forward, talagang makikita mo all throughout, talagang nag-i-improve sila. Yeah. And I really enjoy watching those teams really grow up to where they are right now and what more can they do kasi ito na nga yung future of Valorant Esports. Yeah, totoo yun. And knowing na itong GameLab.Alpha, galing sila sa open qualifier nga, di ba? So, being here already, dito nga sa playoffs, sure na talaga dito sa playoffs, talagang another big achievement sa kanila. Being there sa yun nga sa group stage dito sa VCT, tapos after that syempre nakatawid ka sa makipot na bridge in order for you na makapunta ka dito sa playoffs. Sobrang solid na. What more if ever kayo manalo dito? Well, yung simula ng GameLab.Alpha, medyo shaky, kumbaga. Sobrang shaky ng GameLab.Alpha nung umpisa, nung first day natin. Pero nung nag-move forward tayo sa mga couple of weeks nga dito sa VCT, talagang nakita na natin yung true potential ng GameLab.Alpha. Pwede natin sabihin na hindi na to David versus Goliath eh. Wala nang ganoon eh. Kasi nakita na natin yung capabilities nila eh. And mas mataas na nga yung points ng halos mas mataas na nga yung points ng GameLab.Alpha dito sa Action PH. So, pareho lang pala. Halos pareho lang pala sila. Action PH being there on top than GameLab.Alpha, pero if ever gonna check out, medyo pantay lang din talaga sila. Pero yun nga, 'di ba? I mean, parang Tito versus mga youngsters, which is like what you've said, talagang future of Valorant talaga sa Pilipinas. Mas marami pa silang potential na mailalabas for this next coming years for sure. And for the side naman of, I would say, Action PH, it feels like this is, like we said, known names para sa ating lahat. But yet again, I have to see them more on the consistent side ng mga matches o mga series na napapanood natin, because I truly know that they're capable of more than what they're showing right now. But ngayon, mag-head na nga tayo sa ating agent select kung saan makikita na natin yung compositions nung mga teams natin. Especially the first map is gonna be Pearl. So, expect natin yung ating mga fades. Ano pa ba yung mga expectations natin dito, Bes? Napakarami natin expectations dito for sure. Well, napapansin naman talaga dito sa GameLab, they can be really that aggressive knowing na talagang ilalabas ulit nila yung Reyna ni Folex dito and syempre yung Jet ni Boogie. So we're gonna get to see these teams na talaga mag-step up na rin talaga, no? Well, minsan naglalabas dito silang Omen, pero yun nga lang, at least si Micro just gonna use that Astra instead for that full map control. Pero dito sa napapansin ko dito sa VCT, men, I mean, sobrang namimiss ko ng split. Sana makaramdam na yung mga players natin, yung mga teams natin. Sana kahit paano, kahit pili din naman yung split. Pwede naman yun eh. Doon tayo sa maliit na mapa. Pero if ever you wanna play, yung nga talaga sa malaking mapa, it's really up to you guys. Kasi nga, if ever doon kayong comfortable, edi G. Lagi kasing nilang binaban ngayon, no? Nowadays, itong split. And I feel like split is the map na kung saan mabilis maka-comeback yung mga teams. It's really a 50-50 from attackers to the defenders. So, I expected the same anyway, na ibaban talaga nila yan. But hopefully, we see more of it in the future. But when it comes to the agent picks, agent selection na nakita natin, no, we are looking at Micro having on the Astra pick, which I would, ako kasi Astra fan ako eh. So I would greatly appreciate seeing an Astra here dahil ang dami mong possibilities, especially with the kit that she has right now. Yeah. I mean, yung tulad nga na pag-isapan natin talaga, full map control talaga meron kong gawin dito. Knowing na if ever gonna check out yung pool ni Micro the Heroes, of course, we have that Omen, we have that Viper and Astra, which is yung Astra yung least played agent nga niya, di ba? So, talagang two-way lang naman yun eh. Minsan lang niya gamitin or yun yung secret weapon niya, kumbaga. Well, dito naman kay Astra, like what you've said, solid yung kit niya. I mean, of course, the smoke and the utilities that he can actually do. Well, pwede natin sabihin na if ever lang din talaga na si Micro yung pwede mag-lurk dito sa mga players ito, he can actually do that because he can yun nga, activate his skills wherever. Yes, but dito naman sa mga players nga ng GLAB, no? I mean, that Viper alone can do the same thing tulad ng ginagawa nga ni Astra. Pero, let's see if ever magiging aggressive ba siya or not. Kasi, nakita na rin natin back then, if ever you are playing an Omen and a Viper in the same team, in the same composition, yung Omen yung talagang sobrang nagiging aggressive eh.
At kung tutuusin, para sa akin naman, the take on bilong na laging ini-smokean din naman yung sa may bilong bago ka makatawid. And I feel like having an Astra tapos pwede mo lang i-pick up yung smoke, that's like a free smoke na nabibigay for the rest of the team. So, there are certain factors depending din sa composition ng iba pa or yung ibang agent picks na meron sila dito. But I like seeing Blurred on that jet, especially isang operator sa kanyang kamay on the defense can be really deadly, especially on this map. Yan, nakita naman natin dito kay Blurred, no? Lagi na lang talagang ang ginagamit na dito kung hindi jet, chamber talaga. Pero Folex with that trade, we're gonna see it if ever talaga sobrang magiging successful pa to. Pero that is actually really ballsy move na nag-reload talaga si Folex dun lang sa may malapit sa may kalaban niya. And anytime pwede mag-swing si si Derek dun. Yun exactly yung ginawa niya, no? A double kill already towards GLAB. Blurred, talagang tinrigger na rin niya pati yung kanyang dash dito. Pero Yanagi is ready to take on the action as he gets the kill instead. Pero 5v2 pa rin to. Wala pa rin bawas or wala pa rin namamatay sa side ng APH. Yanagi, tagging Owen Cutie, very low on HP ngayon. And si Blurred ang tagatapos ang cleanup crew dito para sa side ng APH. A very clean round. Besa, na number 1 kalaban ng GameLab dito is yung timing talaga. Sobrang na-timingan ng APH ang GLAB. Yun nga na nakita natin kanina sila, di ba? Yung mga players nga dito sa B, di ba? It's just nung biglang lumihis sila ng tingin, bigla nag-swing out yung mga opponents sila. Tulad ng ginawa nga ni Derek ngayon. I mean, that timing and that precision onto that right click will give him that 2K already. And Owen Cutie though, he tried so much for them to get that clutch. Pero yun nga lang, it's just there's a lot of people already trying to rotate. And syempre, talagang wala nandun ka na talaga sa point of no return. Kailangan mo talaga i-comment kung ano talaga, makikita mo kung ano talaga meron dyan. And all you need to do is take down everyone na talagang nasa harapan mo. Pero yun nga, it's just yung mga players ngayon ng GameLab. Syempre, umpisa pa lang naman to, di ba? Malay mo mamaya talaga magka-pop off sila. True. Sa truth lang, yan ang ating sasabihin. But si Yanagi prepared agad sa kanyang flashes in case merong mang info na mabibigay yung kanyang mga kakampi. Kevc knows na merong tao sa art pero kailangan niyang umatras dahil nga lang natag siya dito. At napakasakit na tag actually. 21 HP remaining on him. Oo nga, masakit na dink yung nangyari sa kanya, no? Hindi lang tag yung nangyari sa kanya, bes Dink talaga Oo nga, talagang duguan ngayon si kaibigang KFC. Pero at least Yanagi with a pop flash right now with a swing. But at least Falling is just right there for him to take down that guy with a classic but micro. Together with the other players of APH just defending B. And mukhang micro, makakapatay ata siya dito pero mukhang hindi ata. At least 4 pa sila, 2 lang dito lang yun sa GLAB, and there's no way for them to pick up the gun of Yanagi na naiwan doon. Ayun, pero nakuha ni Dritch. Nakuha ni Dritch. He sees one. Tamang sakto sa smoke. Timing is very good on the side of Dritch here. Still, 2 laban sa 3. Yung 2 very low on the side of APH. Still winnable para sa side ng GameLab if they play their cards right as they swing. Derek gets the 1 kill. Pero may chance pa rin si Chase dito na makabawi. He still has the spike. He has 7 seconds to plant it. And yung 2 players nagro-rotate na nga. Best winnable to Maraming kill pa dito si kaibigan Chase. Pero yun nga, it's just Kevc. We'll take him down all towards Secret. Well, sa totoo lang, if ever talagang hindi mo na siya sumilip doon, malay mo, pwede sana. Like, siguro, iba to lang talaga yung hunt doon lang sa may Secret or iba to yung hunt doon lang din sa may Flowers. Meron sana siyang chance kahit papano para siya pero talaga makakuha siya ng early information. Pero, yun nga I mean, i-commute pa talaga ang kailangan mo kuha. Wala rin naman talaga siyang idea kung nasa yung mga kalaban niya. But yeah, good eco for the side of APH. Take it on 3. I mean, GLAB rather. sorry guys, nag-ano pa tayo, adjust. Kumbaga para kaming, alam mo yung Windows XP na in-upgrade sa Windows 10? Parang ganun yung pakiramdam, guys. Nag-reset utak na. Nag-restart yung utak namin. Yung 2 brain cells namin nadagdagan. Nakapag-refresh sila, nakapag-ano sila. Mitosis. Alam mo yun? Hindi ko maiisip yun kahapon, pero naisip ko siya ngayon. Mitosis. The powerhouse of a cell is a mitochondria, bro. Oh, wow. Hindi ko maiisip kahapon yun. Ay, no. Pero okay lang yun, best. At least talaga napapansin talaga natin na talaga lumalawak na ang ating vocabulary. Tumamot tayo sa biology, di ba? Pero yun nga lang mga kaibigan, let's see if blurred talaga makakakuha siya. Kasi alam naman natin, pag may stigma yung mata natin, medyo malabo nga, parang blurred.
Pero ang ganda ng shot initial shot ni Blurred doon. At nakakatakas agad siya obviously because of the tailwind. And si Folex. Talagang sinig ko pa Sorry. Si Folex ang unang mamamatay dito. Pero ang kagandaan para sa GameLab, dalawa naman. Yung duelist nila. So they still have Boogie. That push power capability is still there for the side of GameLab. And they have the guns anyway. Yeah, the problem here, this is side nga ng GLAB, no? Si Folex lang yung flasher nila, pero yung flash na yan talaga natatanggal pa. Pero you have the Prowler as well, at least masasabi niya yung information, pero yung kalang napakasakit nga po yung edit kasi may Sisda, may Vipers, may Snakebite pa sa likod, pero yung alam, Blurred talagang medyo mahirap talaga siya makalabas dyan because of that wall sa harapan niya. Chase taking one down already, 2v4, Yanagi. I mean, with that, goes to see if ever talaga makaka-pick off yan. Siguro at least one. Pero yun nga lang, medyo mahirap nga na talaga makarecover. If ever makukuha yung Bulldog na nasa harapan mo, malay mo, pwede pa talaga Yanagi picking up that ball against Dead para lang syempre makakuha siya ng kahit konting damage lang na madil sa mga kalaban niya. Pero Diyos ko po, napakasakit po yung Eddie. But right click onto that burst, onto that Bulldog, not gonna be successful. But Blurred will be falling down as well. And GLAB is back. Dito sa scoreboard natin ngayon. GLAB did that cleanly pagdating sa round na to, no? Especially na nagulat sila na napitas nga agad-agad yung Reyna nila dito, si Folex. But up until the end, GameLab, they took corners o yung mga choke points dito sa site very cleanly, and at the same time, isa lang yung napitas all throughout. So malinis na round, hindi man lang nahirapan ang GameLab pagdating sa ekonomiya. But speaking of economy, sa side ng APH, si Blurred, kapit muna sa patalim as he pulls out the Blade Storm right now. Nakaramdam siya dahil alam niya na nandito yung Sage. Yeah. So, syempre, at least na-anticipate na talaga na meron nun. Yun yung mga spider sense, kumbaga. Intuition, yung mga ganun mga bagay-bagay. Pero for the players of APH right now, all they need to do is wait. Pero yun nga lang, mid-control ang ginagawa dito ng mga players. At least they have the control dun nga sa art in order for them to push in dito sa may A. Pero may setback yan. Wala silang idea if ever when push pa dyan sa may A main. Wala silang anything na detection. In terms naman sa flank detection, walang-wala dito yung mga players ng GLAB. So they need to check out their flanks if ever. They need to check their 6. Pero yun nga lang, at least the delay is there because of that thunderstorm and that alarm. But as well, Derek trying to swing out. Pero yun nga lang, it's just yung mga players ngayon ng GLAB. Sobra silang nade-delay dun nga sa art and probably talaga magmambaot na lang sila. Kevc, meron pa siyang recon dito. Nakita nga niya si Folex, pero Folex falling back instead. Shock darts, baka tumama, pero it's not gonna connect at all towards Folex. Owen on the other hand, inantay niya yung knife, kaso na-detect pa rin siya dito. But para sa side ng GameLab, 4 na players ang magsiswing dyan, and now hinahabol nila dito si Derek, and they get the kill here. Now pushing in with the Prowler. Alam nila that probably someone is on the backside. The Micro already destroying the wall here. He managed to get one, pero makakapag-plant pa rin ng spike ang GameLab dito. It's still a 3v3 situation. Retake on the side of APH right now. Si Blurred kailangan niya makakulan dito ng kahit isang Vandal lang din talaga para makabawi siya dito kahit paano. Yanagi with a pop flash pero Blurred. Let's see. Oh, will take down this right now with a Blaze Storm. Pero yun nga lang, meron pa siyang Blaze Storm dito, mga kaibigan, siyang bumay kahit paano. Pero yun nga lang, hindi talaga siya makakita ng isa. Pero it's just Chase, the only man remaining for the side of GLAB. 1v2 clock sticking already. Kevz really did na yung spike. And andyan si Blurred para tigilan din talaga yun. Yung pagdedeny ng defuse. Pero yun nga, Kevz finally together with Blurred, getting that defuse done for themselves. Pero dito sa side ng APH, no, talaga nakikita talaga natin na naghahanap tayo ng isang solid na super flashy play. Which is, andyan si Blurred para gawin yan. I also like the priority dito para sa side din talaga ng APH. Isa yung magde-defuse habang yung isa to put on pressure doon sa last remaining player. Lalo na alam naman nila kung ano yung positioning or they have enough intel for that. 3-1 is the score, and APH so far doing good sa kanilang mga rounds dito, especially may mix na or rather kabi-kabila yung iba-iba yung mga nila, yung mga barrel. This is a huge threat for the side of GLAB for sure. Huwag mong pahawakin si Blurred ng operator kasi matagal sa kamay niyan. Whenever na talagang gamit yung operator na yan, matik talaga na he will probably take down 2 or 3
na players talaga dito sa game na to. Pero yun nga, there's a 1-to-1 trade already. Boogie and Yanagi down already dito sa round na to. Pero in terms of sustain, at least the is right there for them to get that rest. Pero medyo malayo pa. Pero yun na kayo rotation na ginagawa nila all the way from B to mid. Boogie is right there. Kalma lang siya pero marirest siya dito for sure. Pero yung recon bolt din medyo masakit yan kasi nga talagang kitang-kita yung tatlo. Meron pang shock dart, may matatamaan dito sigurado. Pero yun nga lang, that is the rest already and Michael is there for them to push out. Pero yun nga lang, perfect clear from the side of Fall X para hindi sila mapigilan. Malameral ko yung galawan, lumiwanag lahat nung yung mapa sa gitna no? Pero nakagulat na wala ring pumatay or rather, walang nag-shutdown ng Rico na yon. But anyway, Dritch pushing in at talagang hahawakan at mamanuhin na lang nila itong mamanduhin ng A site. They can plant a spike right now as Chase is doing that. Nagre-ready na yung iba sa pulse plan pero Blurred nakahuli pa siya ng isa na tumatakas. Yun yung sinasabi natin ngayon talaga sobrang isang malaking threat para sa side ng GLAB si Blurred no? Wala na silang smoker dito pero yun nga at least pero nightfall already. Chasing down 2 pero yun nga Blurred is there pero that is the beta switch na ginagawa nga nila. Chase super low. Blurred, oh my god, wala siyang idea kasi wala siyang naririnig ngayon. Oh no, pero yun with an updraft kahit classic na lang gamitin na talagang time pats ka for sure. Pero nasan ba siya? Hindi sila magkakita again, just taking the time, just getting that delay onto these players walang bala. Pero yun nga lang, ano ba mangyayari dito? Oh, Diyos ko po, Blurred with a quick scope with a kill again. Pero ang tanong kung may oras ba siya? Meron. Nag-reload siya sa harap mismo. Yun nga eh. Pero si Chase din kasi kung tutuusin, he was still a little bit cautious dun sa positioning niya. Lalo na alam niya na kaya rin siyang wallbangin dito. And at the same time, sobrang low niya rin sa HP. And you just never know kung binibait ka lang naman din nung kalaban mo. Yun yung alam talaga ni Chase, like what you've said, alam niya na pwede rin talaga siyang ma-wallbang doon. Pero syempre, kailangan gamitin ni Blurred yung 100% niyang lakas dito para malaman niya na and para ma-chambahan na nandito si Chase. Pero yun nga, at least talaga na-call na rin talaga ng kakampi ni Blurred na okay, 142 damage yan, 8 HP na lang yan. Kahit wag ka na mag-operator, patayan. Pero Blurred still using that operator for himself, for him to win that round. Actually, medyo delikado ngayon. 2 beses ko na nakikita yun, bes ha. Yung talagang pag-reload lang din talaga sa harap. I don't know, man. Parang, kumbaga, swertihan na lang sa kanilang dalawa. Diba? Kasi parehas silang low Tapos, binabaril na ni Chase, wallbang niya na. Literal, kapag tumama pa yung 2 bullets, tie-pots ka talaga. Pero hindi tumama Si Blurred, kay-Blurred talaga. Kumbaga, it was made for him yung round na yun. Oo. Meant to be. Meant to be. Parang, sana all meant to be, di ba? Kasi kami ni Tens, hindi Ikaw rin ba? Ako din ata, never pa As in, never. Ever since 2021, hindi ko pa nakakas ng Sentinels, man. Nagpalitan na sila ng lahat ng roster. Si Shazam na wala na. Diyos ko, hindi ko pa rin sila nakas. Okay lang. Baka mamaya mawala na rin si Tens. Batombakal. Hindi mo pa rin nakakast. Si Tens de la Cruz pala yung si Kaidi, Batombakal nga pala yung mga players na yun. Pero yun nga lang, ito si Yanagi, waiting patiently, pero nagpakita nga isa, pero natagba, hindi. Well, Yanagi meron siyang flash, pwede gamitan niya, at least ginamit na niya. Pero hindi ba, gusto niya i-contest Wala siyang pake Wala silang mga baril pagdating sa GameLab dito. Iko kung iko, pero si Boogie, meron naman siyang blades na pwedeng gamitin. He might find Derek. Nag-aantay lang din dito si Derek kung kailan lalabas yung ibang mga players dito. Pero mukhang si Folex ata gustong umamba din. Nagdadaan-daan, 4 at sama-sama sila. Ayun naman din. At least they can get the trades. Yeah. But at least Yanagi, ayan. Naririnig kasi nilang may turret Yun nga. Well, at least, kumbaga, threat na rin yun for the side of APH, which is, ito yung maganda nga na ginawa ni Blurred if ever. For the side of APH, okay, sabi ni Derek dito, maglalagay ako ng trap dito sa B, tapos Blurred ko na yung bahala sa A. So, parang nilulure out lang din talaga ng APH on GLAB nga sa A, kasi nga nandun si Blurred, which is ito na pinakamalaki threat na ginagawa nila. Boogie, 71 HP, pero yun nga lang, it's just the players of APH's side, A side already. Pero yun nga lang, Blurred, oh no, ang gandang wall na ginagawa dito ng GLAB para lang
syempre ma-out of possession dito si Blurred. Nagbata sila ng snake bite pagdating dito, pero nga lang yung rotations dito. Owen Cutie still managed to take on the kill. 2v2 situation ang meron tayo ngayon. With that lockdown, mapupush out yung dalawang players all the way to A main. Kailangan nilang gumawa ng pressure. Si Blurred sumilip na and they managed to kill the both. Dalawang players for the side of GameLab.Alpha na sumusubok. Hawakan tong post plant na to. All down. And we are seeing a 5-1. Yeah. Pero at least, di ba, talagang like what you've said kanina, talagang nilulure out lang din talaga ng APH yung mga players ng GLAB papuntang A nga. Kasi nga, dun yun sila stuck nila. Kaya sa APH naman, if ever nandun naman si Derek nga, hayaan niya na siya dyan eh. Killjoy naman yan eh. Napakadaming utilities niyan dyan eh. So if ever hindi siya makapasok, at least magpo-forman rotation yung mga players ng APH papuntang B, di ba? So parang okay na rin yun. Sabay-sabay silang pupunta dun, sabay-sabay silang mag-retake. Pero dito naman ngayon sa side ng APH nga, Yanagi, one more orb for that null command. Pero on that round kanina, at least si Kev nakita na siya dito mga early pickoffs, pero yung Blurred will take down the Sentinel, the only Sentinel of the side of GLAB. Like I said, pag nilagyan mo na ng operator si Blurred, napaka-deadly na niyan. That's a deadly combination right there. But Folex, he gets one. That's Kevzi. Nakagat din siya ng Prowler doon. Wala na siyang nagawa, na bulag na siya and everything else. Boogie on the other hand. Crossfire yan, sir, na tinatawiran mo. Micro ang makakakuha ng kill dyan. 4v3 situation. Si Blurred sumusubok pa. He managed to pick up and help out. Blurred here. Micro with the 4K. 6-1 as APH takes it again. Ito yung maganda sa kanila na talaga hindi talaga sila hinahayaan na maiwan talaga, no. I mean, at least if ever na din talaga mawala si Blurred, at least andyan si Micro. Sinasabi niya, sige pare, I got you, ako na bahala sa'yo. Well, for the side of GLAB naman, I mean, best meron tayong tinatawag na timeout, di ba? Eto na naman yung mga players na mga Pinoy na ayaw na naman mag-timeout. Sana hindi na sila nag-timeout eh, no? Pero wala eh. Especially sa mga ganitong matches kung saan one-sided talaga ang nakikita natin. And if you take a little bit more of a breather, I would say para sa GameLab, at least makakapag-reset sila dito. Pero mukhang minamadali nga nila. May date pa ata sila. Boogie already on the site itself. Fast take daw para sa kanila. Sobrang mabilis talaga ang ginagawa nila mga kaibigan. Pero ito din talagang bardagulo na ginagawa nila. Direct nilabas ang shorty. Oh no, let's see if ever may matatamaan. Pero nasan ba yung mga kalaban ko? Nasan ba yung binabaril ko kanina? But yan again, Micro will take him down. Pero yung alam, Micro whiffing his shots. Pero at least dun sa final swing niya, at least nagawa niya. Pero Chase will fall down as well. And Micro, ito yung hinahanap natin na talagang flashy plays nga na ginagawa ngayon ni APH. For the side of Micro, he got that experience already. Galing siyang SBE last year. Pinakita niya na isa siya sa pinakamalakas na player dito nga sa Pilipinas. Pinakita niya isa siya sa pinakamalakas mag-Viper as well. Dun sa taon na sobrang ingay nga ng SBE. And right now, pinapakita niya, sinasamahan niya ang mga chikiting. Chikiting na si Derek. Pero ang gandang disiplina mula din kay Derek doon sa may dugout. Kung tutuusin, nalagay niya yung pressure kasi kailangan pa rin i-clear out ng GameLab yun at hindi nila magawa kahit na wino-wallbang na siya doon. And that created just more or tons of pressure towards the side of GameLab. Ngayon, fast take na naman ang nais nila dito. They go inside but this time the difference is meron na silang mga Vandal. Yun nga, kanina medyo, uy, Diyos ko po, yan ang inaantay kanina ni Derek, yung ma-shorty si Boogie. And right now, nagawa na niya, Micro, catching one as well, pero dahil sa Viper Spit already for them to secure this site. Pero ang problema, kung mariretake ba nila, napakadami nila binabato, dun nga lang sa may spike, pero yun nga lang, wala din talaga natatamaan. Siyempre, mag-reposition yung mga tao dyan. 4v5 onto this game right now, pero nga lang, Omen Cutie will fall down as well. At is good lead pa rin talaga sa mga players ng AP, siya patay nila yung only agent na kailangan talaga ng patayin. But Derek, again, together with Kev C, just ending this round with a bang. 8-1 already, and GLAB, kailan kayo magta-time out? I really feel like minamadali nga nila yung mga rounds na meron sila dito. And I feel like also that GameLab thinks na nakakapasok tayo sa site this way eh. But the problem remains pagdating sa post-plant situation nila at this point. Parang it doesn't make sense to go in on a site, nasa loob ka, makakapag-plant ka, pero you could never make a post-plant happen. And I feel like GameLab has to take their time really in creating those strategy play or creating those plays. Lalo na wala pang
Walang may hawak ng mid dito or art. Pero ito, I mean, yes, na pasok ko sila sa playoffs no? Pero seeding pa rin talaga. Yun ang pinakakailangan mo rin sa playoffs, mga kaibigan, kung maganda talaga yung seed mo, kung saan talaga mapupunta. With a Blurred, with a swing, and Dritch will fall down. Okay, sana yung, isipin mo, best, diba, napakaliit na gap nun. Pero kuhang-kuha pa rin ni paring Blurred. Uy, yung Prowler na detect si Yanagi. Crossfire or double swing mula sa side ng APH. Blurred and Micro helping each other hand in the hand. They manage to get 2 pick-offs here. 5 pa rin sila. Kompleto Ricardos pa din ang team na to. At grabe si Blurred. Ang init ni Blurred. Seryoso? Jace, doon pa rin siya pupunta. Alam na lang doon si Blurred, mga kaibigan. Pero let's see kung ano mangyayari kung makakatip na si Blurred or not. Pero yun nga. Alright. So actually, ito, besa. Sobrang ganda ng ginawa ng mga players ng GLAB dun nga sa mid, diba? And only cute, nagkaroon siya ng space for them to go to P. With that Viper, pero na-pick off siya. So, ibig sabihin, parang, ano na yan parang off-limits na ang B. Kasi alam mo na nandyan si Jet Alam mo na nandyan si Blurred Pero, sabi ni Chase, hindi! Dito pa rin ako pupunta! Kumbaga si Chase yung tropa mo na sinabi mong wag mong mag-peak ng mid dahil may op. Pero gagawin niya pa din. Galit. Off-limits na yan Hindi, kasi the thing is, sometimes yung mga Jet din naman mabilis mag-rotate Especially pag nakakuha sila ng kill, biglang magre-reposition sila sa ibang site. So, at that point, I don't know what was... Hindi ko alam iniisip nila actually, pero it is what it is. Wala na, hindi ko na ma-explain yung mga nararamdaman ni Chase doon. Gusto kong pagandahin pero wala talaga Pero yun na nga, mga kaibigan, sana makabawi sila dito kahit pa paano. 9-1, mga kaibigan, meron kayong tinatawag na pause. GLAB, mag-pause kayo, utang na loob. Pero yun na nga yung former ginagawa nila. Yanagi will take down 2! Trying to go for the third one, but Boogie will get his head. Michael pushing out. Only QT is now down, but alam niya kung nasan si Boogie ngayon. Makikita ba sila o hindi? Boogie with a Vandal. Let's see if ever mag-workout ba yan. Isa nga ko siya dito ng Vandal though. Dami nang na-flash kill doon lagi. Lalo na sa isang KO. That specific position with the pop flash, ang dami laging nahuhuli doon. Now we are down to a 4v1 Boogie. Nakapitas pa rin siya ng isa. He's gonna be able to dash in on the site again. Kaso nga lang yung spike na iwan sa may A-main. Yeah, medyo mahirap to. Alam ni Boogie kung nasa si Kevs ngayon, pero he is so low. Actually, I really love the thing na ginawa nga ni Derek. Isipin mo, katabi ng turret. So, if ever na mag-ping yung turret niyan, na meron tao dito, at least makakapag-swing out siya. Ibig sabihin, si Derek, tinatrade niya yung turret niya. Ito, ang dami nang naloko dito sa mid-connector na to Mula lock-in hanggang dito, laging merong nahuhuli. Ganyan talaga tayo, bes. Kailangan talaga natin mag-adjust dito Pero yun nga, 10-1 indeed. Wala pa rin timeout na nangyayari kahit isa. Pero GLAB, let's see if ever makakabawi ba sila. Pero Yanagi, with that knife, not to spot anyone because mid control talaga ang gagawin all the way from Ardanis Fall. Like, Ardanis at Lightfall will connect 1-1. Pero yun nga, at least namatay na rin talaga. Pero meron pa rin naman tao sa may connector though. Dritch pushing in, will catch 1. Pero 3v5 all this game right now. Empress is not activated for the side of Fall X. Pero makakakiyan pa ba ng APH to? Meron sila pang hati ng mundo. Pero yun nga lang, 10-1 or 2-10 ba to? Follex, ready yung kanyang Empress dito. The flash settles in. Pero Follex right now with an Empress is going on hot. Si Blurred naman, yung kanyang operator, kailangan niya ng repositioning dito. Hindi siya makasilip towards that wall. A good wall, I would say, coming in from the Sage itself. Finally, a post plant na nag-work out sa GameLab.Alpha na hindi natin sila nakikita na nauubos sa loob ng site. Yeah. Alam mo ba kung gaano kabilis tong match na to? In under 3 minutes, 4 yung rounds na natapos. Uy? Oh, kasi buksan mo yung... Mahal tayo ng juice. Buksan mo yung VCT na page. Men, 6-1 pa lang doon. Oo nga, no? Diba? Ang layo nun Ang layo nun, Usually, pag nakatingin ako sa Valorant page, 1 round lang yung difference. Oo, ganun ka bilis. Maraming salamat. GLAB ka APH. Tuloy na lang yan. Grabe. Ito na yung unang post plant sana ng GameLab.Alpha na nakuha na nila yung momentum. Kaso nga lang, biglang nag-swap.
Oo. Tapos, Nag-swap Okay tayo na ng side. So, 210 is the score right now. Yeah. Mas APH okay na to. naman ang pupunta dito sa attack. Yeah, pero yun nga lang, let's see if ever paano magagawin ng mga players ng APH. So they have a lot of rounds to lose. Well, actually 8 talaga. Pero yun nga lang, at least they have the forties here in B already. Viper is here in stage, as you can see. Just everyone is actually rotating all towards B right now. Pero yun nga lang si Jet tsaka si Reyna dito medyo hindi mo na sila iikot. Kalma lang tayo dito hanggat hindi pa natin nalalaman dito na lahat ng mga players ng APH, we're just gonna stick here in this corner. Pero yun nga lang, yan lagi yung Spike already. Open plant pa nga. Open plan para sa side ng APH. Maliban doon, nakapitas na rin ang isa si Blurred. Boogie, on the other hand, lumalaban with the trade-off. But APH right now is more than just prepared as they are ready to take this to an 11-2 scoreline. I feel like GameLab.Alpha, wala silang choice kung hindi mag-force dito o sagutin yung magiging buy ng APH kung sakali man. Or mag-time out. Or mag-time out. Or if not, talagang save sila until 10 rounds. Tuloy-tuloy na kailangan nilang kuhanin, best. Hindi best, magsisave sila. Lalaban tayo mamaya. Talaga full yung mga barrel Full natin overtime. ngayon. Oo, puso lang yan mga kapatid, puso lang yan mga kaibigan. Pero yun nga ang gagawin nila, Owen and QT trying to move forward. Pero let's see if ever meron siya makikita dyan, medyo masakit if ever meron nakita si Owen and QT. Isang magandang swing lang talaga. Kaliwa o kanan sa silip ngayon, Owen and QT. Dun sa kaliwa, pero yun nga lang, Yanagi with a peek, with a kill. Owen and QT is down na sila smoker ngayon mga kaibigan. Pero yun nga lang, ito si mga players ngayon ng APH try to control the whole B site. Hindi ata napindot ni Owen QT yung mouse niya doon. Nagulat na lang siya, katabi niya na yung kalaban. APH, 4 laban sa 2. Now, make it 1. It's all up to Boogie. Pero si Blurred with the Marshall, siya rin ang makakapatay dito. Now, we are on to a match point para sa side ng APH. A very one-sided match is what we are seeing right now. Alam mo, ang hindi ko lang nagustuhan is actually not seeing the defense capabilities of GameLab sana. Yeah. Kung sakasakali. Kasi totoo lang, Bes, this is not the GameLab that we know talaga, no? Pero malay mo talaga sobrang kasi talaga ng APH. Pero yun nga, Bes, meron lang akong gusto i-greet ng happy birthday. Happy birthday nga pala kay James David. Happy birthday. So, Happy birthday, James. 38th birthday kay Mr. James David. Happy birthday, James. Yeah. Yan. Sana all, birthday. Sana all nagbe-birthday. Well, nag-birthday ako. Si May, happy birthday ulit sa'yo. Meron pang belated happy birthday, May. Pero si Dritch, mukhang happy birthday rin daw. Dahil si Blurred ang una niyang mapapatay dito. At least, nauna nilang mapatay dito yung napakainit na player. Dito naman ngayon sa mga players ng GLAB, at least ito na si Boogie, galit na. Micro with a push right now, pushing it out 3v4. Pero yung mga players ngayon ng GLAB, at least sila yung may lamang dito sa round na to. Finally, makakabawi na ba sila? Pero yun ang tanong, meron pa silang timeout ngayon. Siguro gagamitin nila mamaya pag 12-5 na. Pero yung mga nag-random isip na lang ako ng score. Pero at least, wala I mean, it's all or nothing for the side of GLAB. Hindi ka pwede magkamali doon. Literal na dapat 10 rounds. Sobrang flawless ng game mo. Yanagi mag-isa pero wala silang idea na nasa taas siya. Pero mukhang bababa pa yata siya. Yung pagkaka-plant nila dito ng Spike, default plant pa. So, wala talagang choice. Pero dalawa pa yung nahuli niya dito, which is actually good for the side of APH. Destroying that economy para sa GameLab on that final moment is already a big thing. At least, they can still get yung pera. Aside from that, they can still force buy and they have rounds to lose nga pagdating sa round na to. And gaya na na-mention ko kanina, partner, no, na papansin mo, nakakapag-plant lang yung APH dito basta-basta. Comparing sa, kunwari may smoke ka na may paranoia o kaya naman meron kang Astra na kaya mong i-pull, mapigilan. Wala eh. Wala talaga, yun yung pinakamahirap na kiss talaga na meron sila. Pero at least GLAB trying to stop, trying to delay yung push nga ng APH dito sa A. Pero if ever magiging aggressive sila, at least makakapag-updraft sila. Pero yun nga, Diyos ko po, Micro, muntik nang tumama dito kay Owen Cutie. Pero yun nga lang, muntik na rin talaga na matamaan ngayon si Micro doon. Pero at least, I mean, nangyari na dapat nangyari.
For the side of APH naman, they can still go here in A. Nag-iingay lang sila dito, men. Nag-iingay sila dito para makakuha ng pick-off si Astal dito if ever. Pero yun nga lang, mukhang wala siya makikita kahit isa. Blurred, dash out, alam niya, may Sage dun nga sa may dugout do. Pero ang tanong kung magko-commit ba sila? Medyo mahaba pa yung oras. Bes, isipin mo, isa na lang ang kailangan ng APH. So, they really need to make this round na sobrang worth it. Play for picks sila dito eh. Gusto nilang i-take o i-control itong mid, especially right now na nag-aabang yung fade ng GameLab, which is actually Chase. Makikita niya yung flash na yan, pero Yanagi, nauna siyang sumilip with the flash. And Derek, isa-isa sila ditong mapipitas ni Chase. Yun lang, nag-ano sila, nag-audition sila sa harap ni Chase dun. Isa-isa sila talagang, yun nga eh. Audition sa Valorant indeed, pero at least meron pa naman mga utility CP, mga players ng APH, meron pa naman shock dart dito rin updraft, pero yun nga, that is not enough for you to finish out. Everyone na nandito nga sees delay the push even further. Blurred, makukuha na yung spike sana, pero yun nga lang, Boogie with the Blade Storm, swishing you down, 12-4, and GLAB. Mainit na mainit pa rin sila dito, bes. At least this is the momentum already. The momentum shift. Pero yun nga, 8 rounds. 8 perfect rounds sa kailangan nilang magawa dito. Actually, kahapon nga, di ba? Muntik na makaka-comeback yung kabila. Sa 11 pa something sa yun. Sayang tong moment na to, actually. Nauna kasing sumilip na bago pa mag-pop yung flash, no? Si Yanagi dahil nga tinatimingan niya, but hindi niya in-expect na sobrang lapit na nung kalaban. Another new round for APH at full buy pa rin to para sa kanila, force. And for them, marami naman sila ditong arep. Pero ngayon, si Boogie, mapapaatras siya ng kaunti. Nakita niya, knives out na nga dito si Blurred. They're so just pushing on to site itself. Null command being used already in the hands of APH. Pero 3 laban sa 4 pa rin to. Kawawa naman si Blurred kasi wala siya nakuha kahit isa with the Blaze Storm. Pero yun nga lang, at least 4 na natitira dito sa side ng GLAB. Pero meron pa siya lockdown dito. There's no way na masisira ng GLAB yan. Pero OpenQT, all he needs to do is wait. Yes, nandiyo siya sa hall though. Pero ang tanong kung makakapag-utilities pa ba yung mga players dito ng APH? Probably not. And Fall Likes and OpenQT sweeping the players of APH here in B. Defender-sided map, yan ang sabi ng APH. I like the confidence of GameLab to stay or actually stay on the site itself. Inantay nila at minake sure nila na mapapatay nila lahat ng players ng APH dito right before the lockdown is settled. Lalo na si OwenQT, may space naman siya para makapagtago on backside. Yeah. At the end of the day, mas binigla nila dito yung APH at nagulat sila. Now 12-5 at pakunti na pakunti yung rounds na kailangan na bully ng GameLab dito from 10 now down to 7 rounds. Mats lang. Pero if ever naman talaga, if ever you are a beginner, the best talaga na pwede mong gawing strat sa mga kakampi mo and para sa kalaban mo, mag-crossfire na lang kayo. I mean, crossfire yung strat hindi yung... Hindi kayo magaling sa bala. Sama pala pakinggan nung sinabi kong yun. Crossfire sa Valorant, parang ganun. Pero... Uy! Pinush na lang nila dito. APH now pushing in pagdating sa side na o pagdating sa base ng GameLab, sees to not connect anyone. Boogie on the other hand, nagiinit na rin. Chase tumatanggap ng damage when it comes to the nano swarms, but still may heal naman kaya ibigay. Pero at least 3v4 in this game right now. Pero yung mga players dito ng APH, doon sila sa sitwasyon na wala pera. Meron silang pera at wala. Pero Derek, at least meron naman siyang extra credits dito for him to get that stinger. Pero ang problema, kailangan niyang kalabanan yung mga kalaban niya na malapitan. Pero OwenQT, dito lang sa Genti. OwenQT will catch one with a 2K already. And that is the players of GLAB. Na talagang minama yung mga players ngayon ng APH. Kami ang tunay na matatanda. Yan ang sabi nila sa APH ngayon. Pero dito naman sa APH though, they have that post plant na pwedeng gawin dito ni Kevzi. Meron siyang Hunter's Fury and one ultimate as well for them to close out the deal. Pero dito naman sa GLAB mga kaibigan, meron silang matinding area of effect dito and crowd control. They have that Viper Spit. They have that Nightfall. We can actually see a 12-7 if ever, bes. Yun na nga And at the same time, para sa GameLab, no, minsan may sinasabi tayo na may mga teams talaga na nagsashine on the defense. And mukhang isa ang GameLab dyan, especially sa mapa na to. And so far right now, a Viper Spit has been popped on A main to
to try and reduce the risk na may pumasok dyan. Pero he hops out and ONQT nakasecure sila ng kill dito. I like the confidence na binibigay ng GameLab.Alpha right now after those rounds na napanalo nila. Pro kasi marami pa pwede mangyari dito kahit wala si Derek yung malay mo makabawi pa yung mga players ngayon ng APH. Pero for the side of GLAB, hindi pa rin nila ginagamit yung mga ibang utilities nila. Actually, ito ginagawa nila. Medyo talagang inaantay nila na makapasok yung APH or might as well play for retake na lang talaga. Yung lalong-lalo na dun sa Nightfall ni Chase. Pero yun nga lang, kita na rin natin if ever nila pumasok dito yung mga players ng APH, ito lang sa mid dito, wala silang gagawin kundi mag-clear out and mag-force si Boogie na lumabas. Pero yung alam, Bird will catch one. Pero meron tayo sa may loob. Yung alam, Boogie will get two. Pushing it out 2v3 right now mga kaibigan. Sa Nightfall already, wala siyang choice kundi talaga gamitin to para mas malagyan pa nila ng defense itong mapa na to. Chase will catch one with a seize. Tumama ba? Hindi tumama kay KFC ngayon. Pero yun nga lang, 1v3, medyo mahirap to. Dritch is there to swing. Super wide swing ang ginawa niya. And Dritch secures the round, 12-7. Nilabas yung Viper Spit, nilabas yung Nightfall, pero meron pa silang Empress and Bladestorm ngayon. Pero dito naman sa side ng APH, inaantay lang nila yung magandang pick-off ni KFC with that Hunter's Fury if ever. Pwede nilang umpisahan na yan ang gamitin nila, yung blind Hunter's Fury or probably post-plant na talaga. Ganda ng mga initial trade nila dito, lalo na yung pagdating ni Boogie after mapatay ni Folex. He was still able to get 2 kills. At least talagang the same pa rin yung disadvantage na nakuha ng APH doon, lalo na nakapitas din si ONQT on A main. Well executed round again mula sa GameLab. 12-7 na nga tayo at so far for APH side, wala silang pambili dito at talagang magsistick lang yung dalawang players pagdating sa Stinger habang yung iba, Sheriff lang ang puhunan. Pero right now, Hunter's Fury nilabas na nga Micro. Mina-micro na yung mga players sa loob ng side. Si Chase ang una nilang line of defense dito and he actually managed to kill one. Ang kaso nga lang, mapapatay din siya ng Nano Swarm. 4v4 Odorous game right now. Ito na yung lockdown nilabas ngayon ni Derek. There's no way again na talaga masira mo yan. Pero yun na nga yung nakita natin dito kay Kevz, diba? At least naging successful yung Hunter's Fury nila at walang choice yung mga players ngayon ng GLAB na talaga mag-back away. Pero yun nga lang napansin natin dito. Oh no! Hindi siya nakapag-dismiss! Oh, worth yun. So sobrang worth it din nung ginawa na doon. Pero yun nga lang, si GLAB naubos namatay nila Yun nga like what you've said, hindi siya nakapag-dismiss away. Pero yung pag-swing na dyan, at least na-convert nila sa panalo. And best oo, na ano nila yun, na lockdown nila yun. Pero meron pang sight si Boogie sa likod. Yun na nga Dalawang beses na nangyari to from A side to B side kung saan naglapag ng lockdown ng APH pero hindi umaalis yung GameLab. Nilalabanan nila, tinatapatan nila yung entry ng APH dito nang malala talaga. Timeout sila Pero right now, ngayon, finally makakakita na tayo ng timeout. Ito yung inaantay natin simula kanina in a much needed setting mula sa GameLab a while ago. But it seems like for APH, at least they're stopping this momentum na pinapakita ng GameLab ngayon. Kasi sa totoo lang, we are in a 2-10 scoreline a while ago and now we are on a 12-8. Yeah, actually 12-2 nga best Literal na 12-2 scoreline a while ago, but now 12-2 na talaga. Oo, now down to 12-8. I mean, man. Natalo pa sila sa pistol round nun. Yun nga Pero for the side of GLAB, sana all nag-time out, di ba? Gumagapang talaga tong GameLab pagdating sa score natin right now. Especially nagsi-step up na rin sina Chase, Boogie, ONQT. Especially pagdating dito sa defense na to. At APH, kabahan na sila. Ito besa, kailangan mag-communicate ng maayos ni Derek tsaka ni Micro dito. Silang dalawa talaga. Kasi syempre, whenever gonna put in a lockdown, syempre, kailangan, of course, ma-block mo yung vision ng hindi natamaan na lockdown Knowing yung mga entry points, kitang-kita pa rin ng mga players ng GLAB. At yun yung kinakapitalize ng GameLab. Yung mga small na, hindi naman mistakes, pero yung mga butas na ganun, yung kinakapitalize nila. That can lead to a much bigger thing para sa side ng GLAB para manalo sila. Small things matter, ika nga, no? Si Dritch naman, ito na ang operator
sa kamay ng GameLab.Alpha. Kung kanina sila ang nahihirapan pagdating sa economy, it seems like nabaliktad na nila ngayon. Pero right now, it doesn't really matter for APH's side. Full buy round sila right at this moment and they only need one more point. Si Dritch pumasok na nga sa site or sa B site itong mga players, and APH right now, Yanagi has been pulled down. Micro, alam niyang may lumilipad sa taas pero hindi nga lang sila makabuelo dito ng pasok. There is already one on the backside. That is gonna be blurred. Nakayaan lang nila makapasok, makakreate ng space. Yun nga, play for hitting yung gagawin ng mga players ng GLAB, pero yun nga lang talaga napatay na talaga yung iba, pero Dritch will catch one, 14 seconds, hindi pa rin nila napaplant yung spike, and that is the players of GLAB. Literal na inipit nila, sinandwich nila yung mga players dito ng APH. From 12-2, now down to 12-9. And GLAB playing for overtime without using any timeouts at all. Here. Tindi nun. Grabe. Grabe GameLab, oh. Bigla silang uminit, biglang napako. Yung scoreboard natin dito for the side of APH. Eco disadvantage na naman for Action PH's side. And si Blurred, meron naman siyang blades dito, but so far, GLAB is just stopping them on their toes at this moment. Yeah. Pero for the side of APH, mga kaibigan, I mean, if ever na... Uy, sorry. hindi kasha yung ano niya, yung paglipad niya. Pero yun nga no. Well, pero gano'n makapag dito if ever kung talaga naging sobrang aggressive dito si Blur. Kasi tinry nila sobrang aggressive and medyo safe play. Pero hindi rin talaga nag-workout kasi sobrang tindi na ginagawa dito ng GLAB. Talaga sobrang tindi ng fort na talagang pinapatibay nila dito. And FallX checking mid if ever. Dito nga sa may double doors. Owen Cutie knows na meron talaga tayo sa may A-main to. Pero nasa yung flash. Napakagandang flash! For the side of Yanagi and Blurred. Pero meron pang iba doon nga sa may gilid. Oh no, but Dera will get that command. Boogie! Inside the smoke will get 2 and will get 3 instead. Pero hunting for the fourth one, but Kenzie will get that head. Boogie saves the day. Kung ano yung play niya kanina through the smoke, yun na naman ang nangyari. And Dritch to finish things off. 12-10, comeback Israel talaga para sa side ng GameLab.Alpha. At tuluyan talagang napako on the attack right now ang APH. Kumbaga, yung dalawang rounds na nakuha nila dito mula lang sa eco. Mula lang sa pistol round. Yun nga then ituloy na talaga. Ganito, mag-pop off si Boogie ngayon. Isipin mo ngayon si Boogie din talaga, si Boogie yung main duelist dito, bes Tapos si FallX, andyan siya para i-support yung mga kakampi niya with a flash na meron siya. Yun ang napag-usapan natin, di ba? Ang Lear, syempre, I mean, yes, meron kayong flash, pero yung Lear na yan, nasisira yan. If ever gonna compare dito kay Yanagi, mas maganda yung flash na Yanagi kaysa kay FallX dito. Yun na nga At the same time, kailangan niya mag-iingat nga doon sa mga ganong klaseng positioning. Especially, nag-gauge siya doon sa dismiss niya sana kung makakakuha siya ng pick-off. Pero what if nga, kapag binulag ka, wala ka ng choice. Boogie, again and again, punishing the players of APH. Andito si Dritch na nag-aabang lang. Hindi ata sila magpa-flash, pero hindi na kailangan as Dritch gets another kill without even looking or without even seeing kung sino nga ba nasa loob ng smoke. Oh no, ito na talaga yung light at the end of the tunnel for the side of GLAB. Talaga ma-OT pa ata ito. Once again, 12-2 yung score kanina. But Derek is just right there. Muntik na hindi tumama. 4v2 onto this game. If ever matalo dito ang APH, best. Ano sila mamaya? Broken by for the side of APH. Oh no, 2v4. Hindi pa rin masagot ng APH, lalo na may operator na rin dito. Boogie, lalo na si Boogie. Nag-iinit na. Kung kanina si Chase, FallX, Owen Cutie ang pumapalag on the defense. Ngayon magsho-show up na din yung dalawang members dito. Galing. Galing. Sobrang galing for the side of GLAB dito na. Grabe, wala silang timeout, man. Pero nagawa pa rin nila. Pero yun nga, I mean, pag this Dritch, diba, pinangitan nga na through that smoke, he can actually get one. But 12-11 already. Oh no. My God, the real comeback. Eto na. Anong mangyayari dito, if ever? But yun nga, dalawang beses pa lang nanalo ang APH dito sa buong second half.
Pero dito naman ngayon sa GLAB, tuloy-tuloy lang nila to. Hindi na sila pwede magkamali. Like nung pinag-usapan natin kanina, 10 perfect rounds ang kailangan nilang gawin, which is ginagawa nila ngayon. Which is eto na ngayon, bes. At least look at that smoke dito nga sa may nasa si Viper. Kung nasa si Owen Cutie, at least nagawa nila paraan yan. Pero Owen Cutie, oh no, he is detained. Blurred, papasok mo siya. Pero yun nga, may Astra smoke doon sa may loob. Maraming salamat kay Michael, nakatago siya. Pero yan na, he is now down. Pero pwede naman siya buhay ng gagawin na ngayon. Blurred, waiting patiently if ever meron mang pupush doon sa may sikit, which is dalawa siguro yung makikita niya. Owen Cutie will catch one. Pero yun nga yung ginagawa nilang delay dito. Napakaraming number swarm grenades. Pero Blurred, oh no, hisilip pa siya. Yun na nga, Blurred will catch one. Chase na buhay ulit. But it's all up to Jason Fonex, best. Oh my God. 2v3 situation. Si Micro nakapatay na isa. And finally, APH close things off after giving 9 straight rounds towards the side of GameLab.Alpha. Sa huli, Action PH rin pala ang mananalo dito. Diyos ko. Pinahaba pa nila, pinatagal, pinasarap lang. Ang dami nang nangyari. Isang round na lang ang kailangan nyo. Kayo rin pala ang makakakuha nun. Alam mo kung paano nanalo ang APH doon, Bes? Kumikit si Ray Ray. Gumanon siya. Si Ray Ray okay na. Sigbig lang. Okay na. Pero yun nga, di ba? Nag-chat nga siya, sabi niya, sorry akin. Oo. Nangyari na dapat nangyari, nag-deny ang OT. Pero prop sa sa GLAB mainit yun. Ulitin natin, wala silang time out. Pero ang ginawa nila, 9 perfect rounds. Isa na lang. Grabe yun. 12-11 was the scoreline there. At the end of the day, it was still the round for Action PH. Pero sa totoo lang, isa yon sa pinakamagandang entry na nakita natin mula sa kanila or pinakamalinis na entry na nakita natin. They actually managed to pull Owen Cutie, lalo na doon sa loob nung ating lockdown. Especially coming in from Derek na hindi nila nagawa kanina kaya sila hindi makapasok. Yung pinag-uusapan natin na, papasok sila, meron silang lockdown pero kita pa rin naman ni Owen Cutie yung angulo. Ngayon, hindi na. At least, di ba, nag-usap na si Micro tsaka si Derek. Tama. Si Micro tsaka si Derek doon, di ba? Pero, it's nangyari na dapat nangyari doon. At least, yung mga small mistakes, yung mga maliliit na butas rin talaga na kinakapitalize ng GLAB is nasolusyonan na nila. Well, you need to learn from your mistakes. And it took them, It took them 9 rounds for them para ma-realize and para makapag-adjust, para makuha nila yung mga pick-offs na kailangan nila. Pero for the side of APH, do they have the momentum? Feeling ko wala. Nasa GLAB ang momentum sa totoo lang, Bes, Kasi nga, isa lang naman ang kailangan ng ng APH. Is that a heartbreaking loss for the side of GLAB? Hindi rin Grabe to. Props talaga sa GameLab.Alpha for this game that we just witnessed right now. Especially kay Boogie, doon sa mga last or finale rounds na nakita rin natin na talagang nag-show off na rin talaga siya dito. But heading towards the map highlights, we can definitely see on APH's side na napakaganda rin ang defense na meron sila dito. Especially once Blurred na nakahawak na siya ng operator dito, hindi na makabuelo rin yung mga players ng GameLab.Alpha. Yeah. Pero of course, marami pa na dapat mangyari. Meron pa naman tayong game number 2, which is apparently, once again, GameLab.Alpha. This is gonna be an icebox ito. Big maps indeed, pero at least pinapakita nila na kahit maliit o malaking mapa, talagang makakayanan pa rin ng dalawang teams ito for sure. But for the side of APH though, they have the consistency a while ago on a 12-2 scoreline, pero yun nga, na-shutdown agad to ng mga players ng GameLab for them to get that 13-11. But right now, of course, delivering the win with GLAB Unlimited, andito si APH Micro with that Astra. Yan. At nakita naman natin, like we mentioned a while ago, yung setups niya dito for the finale round na nakita natin from them was able to achieve them the win and was able to deliver the win literally, syempre, dito sa side ng APH. And aside from that, siya talaga yung isa sa mga nagsisetup dito to actually pull out pagdating sa mga top spots itong ibang mga teammates niya, no? So anyway, that was just game
number 1 na nakita natin dito sa best of 3 series na ito. At again, the mods nga pala ang mga casters nyo. But right now, pupunta muna tayo sa very short break. Sa pagbabalik ng VCTPH, it's gonna be game number 2, Action PH pa rin versus GameLab. See you later.
Welcome back nga dito sa VCTPH. The mods pa rin ang makakasama nyo para sa ating series na to. And second game na nga tayo between GameLab.Alpha versus Action PH, kung saan 12-2 na yung score kanina. Nahabol pa ng GameLab to a 12-11, pero APH din pala ang magwawagi. Ang sinasabi natin kanina, syempre kailangan nila makagawa ng 10 perfect rounds in order for them to get that OT, of course, pero yung hindi talaga nangyari. The players of APH tried so hard, fought so hard, pero kailangan pa talaga dumating sa panahon na 12-11 muna yung scoreline bago sila manalo. Pinasarap lang, gusto pang manalo. Yun yung sabi nila eh. Pinascore lang, gusto pang manalo. Yun na nasa isip ngayon ni APH. Pero yung for the side of GameLab naman, diba, they tried so hard as well. They fought hard. Pero it's just yung mga players talaga ng APH. Nakakuha sila ng isang magandang round for them to get that win. Pero yun nga, ibabalik ako na yung sinabi ko kanina, diba? I mean, is that a heartbreaking round? I think not, or heartbreaking loss for the side of GameLab. Hindi eh. Nakahabol sila eh. And para sa akin, yung momentum nandito sa GameLab eh. Kasi nga nag-iinit na sila, 'di ba? Pero na-shutdown na ng isang beses. Pero nakikiinit pa rin itong mga players na to. Pero dito sa Icebox, mga kaibigan, dito talaga natin makikita if ever makakabawi nga ang GameLab, which is, ang pumili naman ito is ang Action PH. Isipin mo, nanalo ang Action PH dun sa mapang pinili nila. Medyo mainit pa nga, di ba? Yun nga kasi naging 12-2 score, pero nakabawi nga sila, pero basta Action PH pa nanalo. Pero what more, dun sa mapang pinili ng Action PH, makikita natin yan later on. Yeah, exactly. And at the same time, kung kanina parang sa sasakyan naka-park mode pa itong GameLab.Alpha, ngayon literal nilagay na nila sa drive and full-on drive para sa side ng GameLab.Alpha. And like you said, doon nga sa rounds na yun na nakita natin na nakahabol sila, they might have gotten the momentum, but at the same time, is still a little bit of mishap, o kumbaga mararamdaman mo pa rin yung parang sayang na feeling, diba? And hopefully ma-clear out nila yan and the mental reset for both of the teams, I would say. But right now we're jumping in sa ating agent select dahil the next map that we are gonna be looking at is Icebox. Ang mga paboritong mapa ngayon ng VCTPH ay Pearl, Icebox and Lotus. Lalaki. Diyos ko. Pangit ang trip nyo, guys. Hindi sila masarap ka-bonding. Oh, man. Wala. Wala naman tayong magagawa. Dito talaga sila magiging relentless, di ba? Pero dito naman sa GLAB, well, I mean, Owen Curie again with a Viper, Boogie with a Sage, Folix with a Jet right now. Medyo si Boogie, okay, doon muna siya sa safe play, kung baga. Magsi-Sage muna siya. Well, if ever gonna check out the composition of GLAB though, well, yes, one flasher. Pero dito naman ngayon sa APH, men, wala silang ka-flash kahit isa. Diyos ko! Ang hirap mag-entry nito. At least para sa GameLab.Alpha, meron sila ditong KO na kaya makapag-flash dito. Pero para nga sa side ng game, parang nga dito sa side ng Action PH, no? Walang flash kahit sa Icebox pa to, pero sige. May wall naman, may mga smoke naman silang kayang laruin. May Rico naman, bes. Pwede na yan. Pwede. Kunyari na flash. Okay na yan? Pero diba, I mean, I don't know, man. I don't know. Pero duel na lang, oh. That is, hirap niyan sa attacking sila, men. Walang ka-flash magre-relay ka sa impormasyon. Knowing na Sova lang naman yung meron dyan. Siyempre yung Killjoy anti-flank yan eh. Gagala yan na lang mag-duel. Malay mo, battle Killjoy. Ay, battle Sage pwede. Kasi yung Killjoy gagala yan, bes eh. Pero, yun. Ganun eh. Kung ano sinisigaw ng puso nila, susundin lang. Diba? So, kung sinabi nilang huwag tayong mag-flash, edi huwag tayong mag-flash. Walang ganon, man. Walang ganon. At saka defending naman sila, bes eh. Diba? Defending. Kukunin ulit nila yung 12 rounds. Para makahabol. Tingnan natin. Para makahabol ang GameLab.Alpha. Pero eto, tignan natin. Pistol round muna tayo. Gagana ba? You never know. Sometimes it works out. Sabi nga nila.
Sometimes it don't. Pero yun nga, Kebsi, one tap sa ulo. Nawala si Polex parang bula. Pagkakit ni Polex, Pagkasilip niyang gano'n, paalam! Paalam! Yung mga si Killjoy, yung Vitizen, talagang si Polex, napasabi na lang siya paalam See you next round! Eto, magpa-plant na ngayon ang GameLab.Alpha with the wall from the stage, at least making it safe. And si Owen Cutie naman, low on HP, pero at least makakapag-heal, lalo na nandiyan naman si Boogie. Hindi naman sila Boogie, makakabay pa naman sila dito, best. Pero yun nga sa mga players naman ngayon ng APH, at least one man doon nga sa kalaban nila, pero blurred all the way from the backside right now. Medyo, alam nila. Lalong-lalo na alam ni Owen Cutie na merong tao sa may likod, pero sa sandwich talaga nila. Pero yun nga, sobrang opening yan lagi, pero that is the wall already. And Kev's gonna push in with a squeak, hey! And Owen Cutie mag-isa. Meron pa siyang snake bite. Oh no, wala! And APH, best, ha? Huy! Anong... Walang flash? Flash, walang ganon, di uso yun. Dahil lang sa isang wall dito mula kay Yanagi, nataranta yung players ng GameLab.Alpha. Sabi nila, may wall! Magde-defuse na sila. Kaya kailangan nilang lumabas doon. Wala silang no choice, sabi nga nila. And GameLab.Alpha, they had to, literally, at the point na wala ka ng choice, kailangan mo na lumaban. Kaso naipit din sila, may flank din pala. Yun nga, sinasandwich talaga sila, yun ang pinakamalaking problema. Kasi naman, dito nga sa side ng GLAB, wala silang flank detection. So, at least, diba, they have a fair share of walang kulang, kumbaga. So, okay lang. Pero, Blurred, however, with a Bulldog, this is gonna be really difficult for the side of GLAB, syempre. Pero yun nga, napakabilis na mamba out. Blurred, let's see if ever makakapatay pa siya. Oh my God, hindi. Obs! Big shoutout nga pala sa'yo. Pero, yun na nga, Paul's gonna push in. That is the kill na ginawa ngayon ni Derek, mga kaibigan. Pero, yun na nga, 1v3 onto this game. Derek is just right there. Gonna be denied by Chase. One tap lang kailangan niyang gawin, mga kaibigan. Pero yun nga, makakita mo na. Pero that is the kill again by Chase! 1v2, Chase is low. Blurred and Kevsey, let's see if ano magagawa nyo. But Blurred again, trying to be really aggressive all the way from spawn nila. Naman spawn. Papasokan, Amy. Pero yeah, outside A. Mahanap pa rin talaga ng APH yung mga kills dito. Pero at least for GameLab.Alpha, they did a pretty good damage towards the side of APH na mas mahirapan sila to convert this bonus round into an actual round dahil nga yung dalawa sa kanila dito magsistick lang sa mga pistols. Pero kudos para kay Chase sa mga shots na to. Yun yung double kill na yan. At least walang choice yung dalawa members kung hindi nga itong Frenzy at Sheriff lang. Pero Folex to fall down in the hands of Blurred. 1-to-1 trade as Chase is now using his drone to find the players para sa side ng GameLab.Alpha. Nagsasagutan lang sila dito ng mga recon nila, pati na rin ng mga info. Yes, that's true. Pero nga, snake bite para hindi makapag-rotate agad ng mga players dito ng APH. Pero yun nga, parang 2F talaga magiging mangyayari dito. Pero mukhang hindi ata. Sa taas, sa baba pala naka-plant yung spike. Pero 4v3 and GLAB on its way for them to get that victory. Dritch, however, checking if ever meron man tao sa milikot. And yun meron nga, Derek will get that head. Makukuha na yung barrel ni Dritch dito. At mukhang sa sandwichin na naman ng mga players ng APH and GLAB. Chase will catch one. And from doon nga sa may papasok ng A, andun si Derek, mukhang nagbago ata ang pag-iisip niya, doon siya sa taas. Oh my God, tinurbo pa! Pero, hindi pa naman tapos to. Derek mag-isa, 1v3 onto this game. Owen Cutie is just right there. Pero Derek, magko-commit ba siya? May Vandal yan, pwede siyang mag-save dito. Pero at least, diba, hindi na inano ng GLAB to, hindi na i-finors pa yung si Derek kahit paano. Kasi anyway, they're gonna win this round naman talaga, diba? Wala siyang oras and stuff. Pero yeah, GLAB, mainit. Nagkaturbuhan pa nga. Para sa side ng APH, no? Ang bilis nila makapag-trade off din naman dito. Tsaka, tutusin Derek, he opted for the save instead. At least, kapatay sila for the side of GameLab.Alpha. 2-1 is the scoreline and right now a brand new round. Ito na yung tunay na laban as they both buy on the rifles that we are looking at. At mukhang meron natang pinaplanong
Kakaiba dito si Yanagi as he tries to push in with the help of Blurred as well. Pero detected sila dito. Might opt for a wall right in time bago mag-knife dito ang KO. Now shooting off yung mga Rico na yan. Alam nila kung saan magagaling si Yanagi. Lalo na, kitang-kita yung kanyang bullet trails. Pero hindi pa naman tapos to. Kasi nga ang GLAB, talaga pwede pa sila makapasok dito. In terms naman sa utilities, for Chase, 2 more orbs. Pero dito naman sa APH, pinapatatag lang nila yung def nila dito nga sa A though. Pero yun nga, si Micro, at least checking kitchen. Pero mukhang wala naman talagang magpupush dyan. Kasi if ever na knowing na APH ang katapat mo, better if full-on 5-man push ang gagawin nyo. Knowing na lahat ng mga skills nila, lahat ng mga utilities nila is sobrang essential for them na makapasok nga sa loob ng site. Pero that is Folex trying to lead the cavalry of players of GLAB for them to go here sa A site nga. Pero just taking the time as well talaga makarecover sila dito ng mga utilities. Pero yung nga lang, that knife not gonna catch anyone, but the Boogie just right there for them to get that delay even further. Folex pushing in, good lang sa may backside, will catch one. Boogie as well, makakapag trade off naman dito kahit paano. 3v3, Ditch is low. 4v3 best pala rather. Pero yun nga, 3v3 na. Kevzi getting the ball back as well. Kahantay lang dito yung mga players ng APH. Ginamit na nga rin nila yung Hunter's Fury nila. Pero no one really to spot para kay Kevzi. On the other hand, si Dritch, 6 seconds na lang para sa kanyang knife dito. He sees and spots Blurred. He managed to get the kill actually. Hinahanap nila yung recon dahil detected dito si Dritch. Pero nandito naman si Chase kung sakasakali man. Kevzi detected by the recon perfectly. Dalawang players from GameLab helping hand in hand and ONQT to finish things off. 2-2, a good round mula sa GameLab.Alpha. Ang bagay nila maglaro sa totoo lang, pero yung kabagalan na laro na pinapakita talaga ng GameLab is giving them much talagang information kung nasa talaga yung mga kalaban nila. Pero hindi, ganoon din mga players ng APH. If ever talaga na magiging impatient sila, malay mo, yun pa yung talagang ikakatalo nyo, syempre. I mean, if ever you're trying to be aggressive, of course, you can actually pick off 1 or 2, pero ang problema, wala kang idea kung nasa talaga exactly yung mga kalaban nyo. You know, for the side of GLAB, they're just taking time. Ganun lang yun. Tamang contact play lang din talaga. If ever makapag-pick off tayo ng isa, okay, pwede sana. Pero we have 2 minutes anyway for us to recover, for us to think about saan tayo pupunta. And that 2 minutes talagang ginagamit ng GLAB talaga. GLAB right now, playing it really slow. Wala nang nagbabantay ng kanilang mid. This might be a full-on B long take for them. And isa ang magbabantay para sa kanilang flank, which is actually ONQT right now. Pero nakapag-setup na sila ng kanilang mga wall dito at para sa side ng APH, nag-aabang lang sila kung kailan ba e-entry ang GameLab.Alpha. Yeah. Kailan ba yung entry ipapakita nila? But dito naman ngayon, Recon Bolt on the side of Chase will catch one, pero they have that space naman for them to get that spike done. Pero yun nga, nakakasya sila ng yellow. Derek will catch one through that smoke. But Boogie is right there for him to get that rest. Kevzi is just gonna be the push na gagawin nila dito. Pero yun nga, wala silang pera. Medyo mahirap to. Blurred, that leash is right there. Kinakabahan ako sa wall na to. Pero yun na nga, that is the wall already. At mukhang pupusoon na ata nila! Oh no! I don't like the way it was planted actually. Pagkabasag ng panel dito sa side ng APH, kitang-kita nila yung spike. So, para kay Micro, i-defuse niya na lang yon kasi literal yung wall ng GameLab, hinaharangan siya. At the same time, may wall din sa Yanagi. Yun nga eh. Wala silang makita kahit isa. And alam naman nila na talagang dinidefuse na, pero hindi sila makasilip. Kasi number 1, wala silang idea kung sa mga kalaban nila kung meron ba sa 2F o meron o wala. And wala nga silang makita dun sa Viper wall. So, semi-ninja ang ginawa ng APH dito na kahit 4 pa kayong buhay, pake ko. Sayang yun. Anyway, brand new round. As null command is being used already by Dritch here. Kevzi, siyang unang pick-off dito. Sasagot naman si Folex with a kill for himself. Si Dritch naman on the left skirts. Pero nga lang, he finds 2 kills here. Kahit si Yanagi at Micro nagulat, napatay sila. 1v2 situation pa rin to and anything can happen right now. 1v2.
Dretch, pushing in, pwede pa siya makakakuha dito. No? Ano, pwede pa niya maklatch to if ever. Pero ang problema, the spike is down dito nga sa may A. Oh, Dretch will catch one pero wala siyang idea. Si Derek nasa likod lang. Let's see. Dretch with a swing and Derek with a kill. 42 in Action PH, securing the deal dito sa round na to. And yun nga, just like na nangyari din sa kaninang round, na isang wall lang ang kailangan nila, isang 400 pesos na wall lang ang kailangan nila para ma-outplay yung 4 na buhay pa sa GLAB. For the side of APH though, they have the Viper split, they have the lockdown as well. So they can actually stop the push of GLAB dito if ever miss. Pero may Hunter's Fury rin may sila Hunter's eh. Fury din sila. Tsaka at the same time, si Folex hindi siya bibili dito. Blade Storm is gonna be used, so I'm expecting a little bit more of a fast play here. Kaso nga lang, he missed already 3 of those blades. 2 na lang natitira for him. Wala siyang ibang baril dito aside from that classic as well. They still need to push here, but yet again, na-delay sila dahil nga doon sa mga initial na sanang kills, pero hindi tumama. For APH side, mag-aantay pa rin sila dito when they're gonna take on the site itself dahil iniipit na sila. Kung tisilipin nyo yung minimap, wala nang nasa B site. Everyone is sandwiching GameLab.Alpha right now. Yeah. Oh no. But for the side of Yanagi though, yes, Guardian, pero nag-workout pa rin naman talaga sa kanya kahit paano. Pero of course, mag-iingay na din talaga yung mga players ng GLAB dun nga sa may backside para magkaroon si Blurred dito ng opening for them to get that crossfire dito nga sa A-site if ever. But Owen Cutie, yun nga, ito yung mahirap sa kanila, Bes ha. Yung knowing na wala silang flank detection, so kailangan isang agent talaga ang nakadestino sa likod para makakuha sa Volex! Look at that with a 3K! Really good opening, but this is the only man remaining again. Yanagi on the Guardian. He's going crazy on it as well. Si Micro, may revive pa sila dito na pwedeng gamitin. At gagamitin na nga yan ni Yanagi as Kevsi goes up. He can use a recon to get an info as well. Pero alam naman nila kung nasan yung spike. Kaso nga lang namatay si Yanagi dito. Buti na lang nakapag-rush siya ng isa. Buti na lang talaga. Pero yun nga, di ba? I mean, sa ginawa dito na Folex, 3K onto that Blade Storm, man. That can actually mess up the economy of APH for sure. Pero like what you said, di ba? Yun nga, medj broken by sila dito. But for Derek, sige, patrap ka. Pero hindi ata. So, Spectre Bulldog yan. Half armor Bulldog ang gagamitin ni Derek ngayon. Pero kung GLAB no? Parang dami nilang pera lagi, no? Yayamanin eh. Oh. Grabe. Parang hindi sila naghihirap eh, no? Parang rarely the times na makikita nating nag-i-eco sila kahit na medyo nagiging one-sided from time to time. But anyway, APH, itong smoke na to, hinaharangan 4 na players mula sa side ng GameLab.Alpha. They wanna take control of mid. A drone will be set upon them. And syempre, knives out para sa kanila. Fino-force talaga nila dito na mapatay si KFC. Nabulag na nila at lahat-lahat pero di pa rin nila nakukuha yung kill. And finally, Folex to settle on the first here pero nakapag-adjust na agad yung 2 players ng APH. Wala ba the adjustment that they need? Pero dito naman ngayon, sa side nga ng GLAB na knowing na wala dito si Chase, pwede pa naman silang makapag-lockdown dito nga sa kahit saan if ever. Spike is dropped. Folex, alam niya kung nasaan pero wala siyang idea kung nasa ba yung mga kalaban niya. 45 seconds. Niya yung spike dito. 45 seconds may napakahabang oras pa niyan. If ever na plant niya yung spike, at least pwede pa niyang i-force ang 1v1 if ever kung magpupush siya dito lang sa may spawn nila. Folex planting the spike right now. Default setup para sa kanya. Pinapalibutan siya ng 3 players dito. Gusto ko yung setup ng APH. May flank and may 2 magsi-screens or 2 pwedeng makapag-trade off. Pero dito naman ngayon, Folex, is this gonna be the 1v1 trade na gagawin nila? Pero yun nga ng double swing coming in. But Micro all the way galing sa likod. Blurred gonna defuse the spike, 6-2. Pero basta, if ever gonna compare this match dun sa match kanina, so bilis yung kanina eh, no? Action pack yung natin pearl natin eh. Sugod lang ng sugod. Wala nang timeout. Wala nang isip-isip. Straight to the site. Yun ang plano dito ng GameLab kanina. Pero ngayon, siguro nga dahil dun sa nangyari sa game number 1,
mas nagiging careful na sila at the same time na-realize nila na they should take things a little bit slower when trying to make an entry. And we all know na napakalaki ng mapa na to and mas konti yung pwede mong taguan na mga spots. So, you have to be really careful. Pero ito na, operator sa kamay ni Blurred. Yet again, ito yung nakapag-punish sa kanila from map number 1. Will it be the same for map number 2? Yeah. Chase still holding a lockdown, waiting for the... I mean, Chase with that Hunter Sphere, right? Waiting for the lockdown of Derek. Pero for the side of APH right now, or just trying to get that full-on 5-man retake nga dito sa B. Pwede bang umikot yung mga players dito ng GLAB, no? Pero yun nga talagang... Pwede pa silang umikot ngayon kasi nga talagang sobrang delay na yun eh. Kung sobrang yun na yung delay at meron pang 1 minute, lipat na lang din kayo. Kasi meron pa naman smoke dito eh. Spike is now down. Man, talagang duels muna bago plant ng Spike. Kailangan mo nilang kunin yung duels. Man, kailangan sila makapatay ng 2 or 3 sa side ng APH. Pero kung hindi na lang makukuha yung Spike, hindi na lang makukuha tong win na to. Good read kay Derek kung saan siya magpapunish pagdating dun sa nagpa-plant ng Spike, no? And dito nga sa GameLab.Alpha, hindi pa rin sila makahanap ng kill. Na-detect pa yung ibang mga players sa kanila ng recon. KevC to be detected and still, hindi sila maganda o gaga kung paano sila makakapag-plant. Pinapaulanan sila ng utilities. KevC and Derek already getting the kill here pero si Owen Cutie will swing out and KevC to get a triple for this round. APH, good hold para sa kanila and mabilis na adjustments dahil nga lahat sila nakapag-rotate na rin. Gusto ko yung rotations nila dito actually. Yeah. Pero, yun nga, speaking of rotations, GLAB na talaga sana nakapag-rotate sila nung kahit pa paano. Pero yun nga, I mean, number 1, sira na yung wall, butas na. So, syempre, kung alam ni Derek kung saan yung sirang wall, might as well talaga na paulan nila ng bala yun. Which is, at least talaga nag-work pa rin talaga. Magkakaroon ka rin naman kasi ng idea kung saan mo maririnig yung pagpa-plant eh. So, ang kagandahan for the side of APH is actually they use up pre-firing. And it actually works out. Lagi silang nakakahanap ng pitas o kaya talagang napipigilan nila yung push ng GameLab. At saka ito, speaking of pre-fire naman na napakadaming smoke, di ba? Buti nga Vandal gamit yung APH, hindi Phantom eh. At least, mas mapapadali yung GLAB na makita kung saan ba galing yung bala na yun. Kasi nga Vandal yung gamit. Kaso nga lang, pag nagtama ka ng headshot, paalam ka talaga. Paalam ka talaga, Kuya Eddie. Pero yun nga lang, Derek, 69 HP. Nice. Pero all the way from the backside, that is blurred right now. May makita mo siya and yes! With a double F draft, we'll pick one. Good read for the side of Blurred as well. 2v5. Spike is planted, pero Sheriff lang ang gamit ng Phoenix and Boogie ngayon. Pero Micro, all the way sa likod. Boogie is slow though. 25 seconds onto that heal. Pero yung nga lang, ubus na. Tapos na. Because 8-2 na ang mangyayari ngayon. At sana, GLAB, mag-time out na kayo. Ginamitan ng jumping jutsu ni Blurred eh. Nakatakas siya sa crosshair dito ng mga players ng GameLab.Alpha. And now, si APH, 8-2 na ang scoreline nila dito. Ito yung double updraft towards Long B. And makikita natin, buti na tumama yung last blade niya dito. Makikita naman natin for the side of APH, they still have that confidence that they got from game number 1. Like I said, experienced players, veterans players from VCTPH. And they're showing off right now. Best. Nanonood ka ba rin, Naro? Nung bata ako. Talaga? Buti ka pa. Tagalog dub. Tagalog. Literal. Pero okay lang yan. Pero ito naman sa mga players ngayon ng GLAB, mga kaibigan, talaga papasok na ulit sila. Derek waiting patiently dito lang sa main kitchen daw. Pero at least meron na punta sa may 2F. Oh my god, malakas siya sa patcap. Si Derek will get that kill. 3v0 and 8-2. For the side of APH, fast takes lang. Ito best ko napapansin mo ha. Itong GameLab, nababasa ko to eh. Pag sa una, medyo mabagal sila. Pero pag tumodo na, medyo malayo na, bumibilis yung laro nila. Di ba? Ang bilis ng round dito eh. Sinubukan nilang palitan yung pacing sana eh. This time, mas mabilis compared to sa rounds nila kanina. Ang kaso nga lang,
hindi pa rin talaga sila manalo sa, hindi nila ma-outduel. Itong APH side, talagang hawak o anchor talaga ng APH itong mga rounds o yung mga sites na nakikita natin dito. Aside from that, they have really good rotations. Again, for GameLab.Alpha, kapag nag-decide sila na mag-all in, nag-all in sila to a point na wala namang may control ng mid. Lahat sila nasa stock pagdating sa B-long or A-long or whichever site. Oo. You know, kung nasa isip ng APH ngayon, na, uy, grabe naman si Boogie. Re-revive agad, parang wala pang namamatay, gusto na mag-rest. Parang parang literal na Nakikita niya yung future. He came from the future, pero yung nagkakita na nga ng ulog with a drop jump again. Falls will catch one, pero ito na po kung papasok na talaga yung mga players ngayon ng GLAB, mga kaibigan, diretensyon talaga puputang screens. Pero Folex, nakahanap siya na pwede pupatay dito. Kasi may rafters, walang tao, pero nasa labas yan meron. Pero talagang hindi pinipigil talaga nila. Ayun na nga, si Chase nakapatay ng isa, pero Micro with a 2K already. And the delay nga yung pagpaplant ng spike, oh no, konti na lang yan. Pero that is a snake bite to delay the push even further. Less than a minute left for the clock right now. Alam nila kung nasa si Chase. Pero Micro and Bird lang dito. Micro, but that spray transfer will actually get 4. Are we gonna see an ace? Owen Cutie with a swing and Owen Cutie with a kill. Pero from up top, Owen Cutie! Again and again with a 9-3. Turbo Man is back. What a clutch from GameLab.Alpha. Especially para kay Owen Cutie. Nagpakitang gilas yung dalawang Viper natin dito from APH and GameLab side. The micro kills. 4 kills in total. And yung spray transfer niya on that 2 final kills that he got. Pero all in all, si Owen Cutie na nakita niya pa at na-witness niya na may natira pa sa second floor. At napatay niya pa rin yun. Ganda ng round na to. Ito na siguro pinaka-action pack na nakita natin from all those rounds here in Icebox. Yeah. Pero, Bes, I mean, if ever gonna check out yung ginagawa nga ng GameLab, no? Yun nga, mula naglo-lurk sa kanila. If ever na magpupush sila sa isang site, commit talaga. Diba? So, APH na nasa isip nila, sige, hindi sila magko-commit. Pero yung nga lang, KFC mga kaibigan, just right there, 9-3 curse. Ganun ba mangyayari ngayon? Double swing for the side of GameLab, mga kaibigan. Tanamaan pa rin siyang shockdown, pero meron pa rin talagang turn of dyan. So, this is gonna be a really hard push from the side of GameLab. If ever, at least meron silang flank detection, which is madali yun para sa kanila. Pero, back in this game, 5v3, 2F ba ang plant mo? Oo nga, Bird gonna push in, but Chase with a backup. Chase again. Shockdown is not gonna connect, probably not. 4v2 best, medyo mahirap to. Tinahimingan niya talaga yung pagre-reload nung isang player dito. Nakuha niya naman yung kill pero na-trade off agad si Blur dito. 4v2 situation right now. Yanagi, he gets the kill here, making things a little bit more even. Nako, even kung even dahil 2v2 na to. Pero si Derek, makakapatay pa nga ng isa. Ngayon si Dritch, mamamatay din. APH, they take the round. That is a 4v2 at kitang-kita natin si Derek bumabawi. Ay, nako, nagkakaturbuan mga kaibigan. Pero yun nga, nagkakadut-dutan ng control pero masaya tayo doon. Pero at least, diba, talagang na-pull off pa rin talaga ng APH. Grabe si Yanagi. Ginagawa nga nila. 4v2 yun, ha? Grabe si Yanagi doon na, oh well, especially pag sa pistol round talaga, doon talaga yung mga unexpected turn of events na makikita mo, akala mo dito na sa side na to, yung lamang pero nababaliktad pa talaga. Anything can happen on pistols, but APH has the upper hand as Micro punishes 2 players. That's Folex and Boogie going away and Derek to get another kill. 3 sa players ng GameLab ang namatay na dito agad-agad. Yeah. Napakabilis na lang for the side of APH mga kaibigan, 2v5. Pero dito naman ngayon sa side nga ng GLAB, medyo mainit pa rin talaga sila, medyo hindi talaga nila alam kung saan sila pupunta. Pero it's gonna be B. Bawas naman daw kahit armor lang APH, kahit armor, wala silang bawas kahit piso. Pero Owen Cutie again and again, yun na nga, nagpanggap na kakampi. Oh, best, di naman APH, di ba? Wala man lang buy ng talagang mas flawless pa sa flawless ang APH doon. Ultra flawless round. Kung meron man ganun makukuha na nila. Pero ito nga, si Micro, the Press W Lords, at pati na rin si Derek with the Joel turret, nandun din.
to get the kill. Good executions from APH so far, especially here Yeah. on the attackers. But GameLab, this time meron na silang mga baril at isa dyan, si Boogie ay naka-guardian lang. Pero okay lang yan. We have seen a lot of good guardian kills from the two teams. Boogie, naka-guardian lang. Hindi ko alam kung ba't ko kananta yun kasi nga mainit na to eh. Kung ano-ano na yung pumapasok sa Mahirap isip pala ko. pag nagkatulog kami, guys. Kung ano-ano yung pumapasok sa isip namin eh. Bigla kami nagka-utak eh. Oh, Micro to get a kill. Pero si Folex, dash out na lang talaga. Oh no. 4v3 Owen Curie, what a kill. Namatay. Was in it. Dalawa naman titira ngayon sa side ng GLAB daw. Vandals for the side of Folex and Boogie. Pero syempre naka-bonus to ng APH best Bonus nila to. Converted ata Oo nga, uulitin ko. Bonus to. GLAB super low. 25 seconds for that heal. Napakahirap nito. Yun na nga. Kemsy with a 2K with a bulldog. Ow, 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 ow. Match point. Andito na naman si Pico. Ewan ko kay Chicken tawag tayo. Doggy bulldog. Di ka Eto na naman tayo sa match point, guys. Ang pinagkaiba nga lang, wala talagang pera ang GameLab.Alpha. Literal, kapit sa kung ano meron sila dito. Force kung force, ubusan pera, ubusan lahi, APH on the match point right now. Especially after converting that bonus round, they might be able to get the 2-0 here cleanly as well. Ito na, galit na galit si Blurred. Press W as he takes down one Boogie to be eliminated. Pati na rin si Owen, wala na silang smoke dito. At the same time, yung tatlo, nagsisimula pa lang mag-rotate. Grabe. Nakatutok lang tayo kay Blurred, mga kaibigan. Blurred versus GLAB talaga ngayon. Pero yun na nga, Kevsy is just right there. Fall is waiting. Please, if ever meron pa siya mga pick off or wala, lipat natin sa GLAB. Ayaw ata. Pero, 4v3 on to this game, mga kaibigan. Yun na nga, GLAB. Oh, Blurred with a kill again. Chase and Folex, all the men remain for the side of GLAB. Kevsy. Tulumakan siya dito sa shock pero nga na Blurred. No, so ready ko na sa may mga kalaban. It's all up to one. Folex, all the men remaining. Is this gonna be the rise of the Folex? But not. I think not. 2-0. 2-0 it is para sa side ng Action PH. This time around, hindi na sila magpapa-comeback sa GameLab.Alpha. Malinis na mga rounds ang makikita natin dito from APH's side. And I feel like for GameLab.Alpha, they could have done more for this specific map, especially here in Icebox. Pero nahihirapan talaga sila and hindi talaga sila nakabawi at all or nahanap yung kanilang footing. Yeah. I mean, yun nga, di ba? Timeout is the key. Well, hindi man natin maano itong mga to eh. Bahala na sila eh. Pero of course, ang dapat nangyari mga kaibigan, once again, itong dalawang teams na to pasok na sa playoffs. They tried so hard, they fought hard. Pero at the end of the day, it's actually APH who will pave the way papunta sa 2-0 scoreline nila. Pero dito naman yan sa GLAB, syempre, GG well played pa rin. I mean, nakita natin kung paano maging explosive si Chase. And of course, si Folex again with the jet. Kasi ganoon yan, pag si Folex nag-jetmatic, sobrang daming flashy plays niyan. Ibang klase yung aggressiveness ng kaibigang Folex nga. Pero at least si Chase though. I mean, Chase with that sentinel, with the mind of a duelist is really, really deadly. But yun nga, there's a lot of mishap, there's a lot of mistakes na nakita din natin. It's really up to them kung paano nila ma-fix yun. Malapit na yung playoffs, guys. It's actually first week of March. So, ayun na, makikita natin yun if ever kung sino ba talaga ang magiging number 1 sa Naspi. Pero ito, tignan muna natin ang stats dahil nga sabi nila, stats don't lie. As Micro is our MVP for this match and this series, I would say the performance of Micro so far, lalo na sa team na to, isang malaking impact, lalo na siya pa ang controller. At the same time, no, na-mention na rin naman natin paulit-ulit kanina, si Folex talaga ang isa sa mga superstar players ng GameLab.Alpha. But so far, nahirapan talaga sila tapatan itong Action PH, especially for this map. Yeah. Pero sana makabawi din naman sila dito. I mean, meron pa naman, wala na pa silang game. This is their last game. Yes. Hindi, meron pa ba? Oh, tama, this is their last game. So, sa mga players na to, I mean, tapos na ang VCT para sa kanila dito sa GLAB dyan APH. So,
check na lang nila yung leaderboards if ever ano ba magiging standings for sure. Na talagang magkakaroon na talaga sila dito ng konting bawi if ever. Pero let's see. Kasi nga, napakadami nating, ano diba, if ever may manalo nga, napakadami nating pwedeng magbago sa ating leaderboards. Lalo na if ever manalo ang Abaddon na Abyss later on. So yeah, we're gonna check it later on kung ano ba talaga magiging resulta noon. But yun nga, best talagang APH with them na naka-defender, hindi man lang nakapasok ang GLAB dito ng sobra-sobra. Tsaka at the same time, makikita mo talaga well-utilized yung mga wall dito ni Yanagi. As much as I could say as well, especially on the defense here, they know how to utilize and prioritize kung ano nga ba yung kaya nilang i-force out na utility dito against GameLab.Alpha. And for this match, especially it's very one-sided. APH really showed dominance on what they can do and what they can achieve rather. And right now, syempre, delivering the win with GLAB Unlimited is Action PH Micro. Yeah. Kulit. Back to back ni kaibigan Micro to mga kaibigan. But yeah, I mean, of course, Micro, one of the best na controllers of course dito sa Pilipinas. Pinakita niya na talagang hindi marami pa siyang potential na ilalabas. Marami pa siyang mga capabilities na pwede talagang i-commit dito sa game na to. Pero yun nga, ladies and gentlemen, once again, this is just Series 1. First series of the day. Pero meron pa naman tayong game later on, which is ang Abaddon Abyss versus SKYE Empire, which is ito na yung mga last game nila. Pero yun nga mga kaibigan, once again, kami nga pala ang The Mods, Vil and Taylor right here. So onto our panel, sa ating nagagandahan at nagagapuhang panel, let's go! Napakagandang lakas nga naman ang pinakita netong Action PH. In the words of Bill Sanity kanina, action-packed etong labanan na to. Nako, Riri, medyo spicy itong labanan na to. Lalong-lalo na nung nandun tayo sa Pearl dahil meron tayong konting change sa mga roles dito pagdating dito sa side ng APH. But on top of that, masasabi mo na itong Pearl naging defender-sided map dito sa dalawang teams na to. Gusto ko talaga na i-acknowledge natin na yung parehas na teams ito, magaling talaga sa defending side nila. But I'd like to highlight nga yung naging changes nila ngayon pagdating sa Pearl. Kev's on that initiator, na-miss natin, tatandaan nyo, he's really one of the best initiators out there, best Sova users. Tapos they decided to go on that double initiator rather than the usual double controller na meron tayong nakikita. But then after those changes, nung una medyo nag-adjust sila with Derek being on that killjoy. But after taking those comfortability and the momentum that they had on the first half, naghabol nga nila yun. Pero kamunti ka na mag-OT, pero buti na lang Blurred really step up on the latter parts of the game. I think a big part of how they succeeded doon sa kanilang defense side was yung communication between Derek at saka nitong si Micro, di ba? Yung Killjoy at saka Ashka combo na sana yun yung magiging win con para dito sa mga players ng GameLab. Take aggressive map control pero hindi sila bibigyan ng map control dahil dinedrect contact agad. Pag nalaman kung saan manggagaling ang GLAB, doon gagamit ng cross-map utility itong si Ashka. Kaya nagkakaroon ng value si Micro even though wala doon sa site na yun. Kaya nahirapan ang GameLab bago sila magkaroon mismo ng map control itself. At saka side secure as a whole, di ba? Yun din yung parang naging same story na nakita natin sa Icebox where once that they had full control of where they knew GameLab was gonna come from, then they're just gonna hold that same position and they're not gonna be able to have any sort of say into the matter naman. Actually, ito nga yung comment ko eh. It wasn't very hard to predict where GameLab was gonna come from kasi round after round, lagi silang sama-sama eh. There wasn't a lot of split push na present. Pag tinignan natin yung mapa kanina, ang bilis talagang mapinch na itong APH, itong GLAB, especially nung nagde-defend pa nga sila. Pero wala eh. They were, ito, tulad na itong round na to, they were very reliant on Fall X, making a lot of these opening picks and making a lot of the space for the team. I know like we opened up about Polex, pero I have to say Blurred is a man possessed this series. Kahit nung Pearl pa lang, a lot of like his operator shots were hitting, which kind of locked down yung mga long range angles para sa kanilang Pearl defense. Quick aggression, precision made by this guy. Saktong-sakto siya pa nga yung MVP natin. Sakto talaga. Lahat tayo
na-miss talaga si Blurred on this jet and he stayed consistent all throughout. And I'm happy to see nga na nag-jet talaga siya sa previous map which was in Pearl. Tapos he was also pretty confident when he brought it into Icebox. What can we say about Blurred pa, diba? Talagang alam naman natin na, na mahinga siya, pero he's back on track. He's improving. He's still one of the best players out there. He's also a personal favorite ni Raf kung nakikita nga natin, diba? Talagang ang laki ng naging growth ni Blurred all throughout the VCTPH scene. And with this new roster, sa tingin ko din kasi with the amount of the support from Yanagi, from Kevs, from his teammates, talagang binibigay nila yung lahat ng tiwala nila kay Blurred. Alam mo, buti nga minention mo si Raf kasi yun naman yung sasabihin ko eh. Ilang beses na sinabi sa akin ni Raf na etong si Blurred, one of Cebu's pride talaga. Siya talaga yung shining star when it comes to Valorant. So I'm pretty sure na at this point, he's really making Cebu proud. And ang galing talaga ng performance overall sa APH. Hindi naman magiging possible na mag-shine si Blurred ng ganyan kung hindi rin sa tulong ng mga teammates niya. But that is it, guys. One more point on the side of APH sa ating standings. But yet again, tulad ng na-establish natin in the pre-panel, wala eh. Pasok naman na itong dalawang to sa natin, sa ating playoff. So abangan na lang natin kung ano yung mga susunod na pasabog nila pag nag-proceed na tayo doon. But in the meantime, maghanda kayo dahil may second series pa tayo na darating in just a bit. VCTPH will be back after this break. Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hi everyone, my name is Maxi. Hi, I am Mid. Hi, I'm Patman. Hi, I am Senior Carl. Hi, I'm Zindan. Hi, I'm 2766 and we are SR Nakage. Feels amazing. It feels like I've been reliving my old run on the VCT 2021 and it feels nice to see some new names in the Valorant Esports scene. Sobrang exciting niya kasi first time ko sa VCT and yung feeling na gusto kong mag-compete. Before kasi talagang napapanood ko lang sila and sobrang naiingit ako kasi gusto ko rin lumaro sa ganitong league and ngayon part na ako ng VCTPH. The preparations I have made for VCT is we have been grinding scrimmages a lot and I've been playing Valorant so much lately that it doesn't even burn me out. Yun, last year, sobrang ganda ng run namin kaso nagkaroon kami ng problema which is yung overplay. So, minake sure namin na ibabalance namin lahat and nag-usap kami na hindi dapat sobra at make sure namin na hindi dapat kulang din. So, hindi dapat kulang, hindi rin sobra. Balance lang talaga. One player para sa akin si Mojer kasi feeling ko nakalaban ko yung younger version ng sarili ko. One VCT player, I say it's Hydra from Abaddon Esports kasi sobrang bata niya and he got a lot of potential and I know na nag-aaral pa rin siya. But I also know na if you focus playing Valorant, mas malayo yung mararating niya talaga. JAR next year, I think. Kasi lakas ng presensya nila, tapos sobrang strong ng individually nila. So parang pag napatay mo sila, kaya nagulangan mo sila, parang ang sarap sa pakiramdam. Hopefully makapasok kami ng playoffs, tapos makakuha kami ng titles. Then sana sa susunod na split to naman, sana yun nga, manalo ulit kami ganun para makalipad naman. Matupad yung pangarap. feeling ko anong yanik sa amin is yung samahan namin as a team outside the game para kami magkakapatid. Kaya na-apply din namin yun sa in-game kaya sobrang solid ang chemistry namin.
Gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng sumusuporta sa buong team. Sobrang appreciated namin kayo ng buong SR. Simula sa pamilya ko, sa mga kaibigan ko, sobrang thankful kami, buong team. Kasi yung kahit konting suporta lang, ma-feel talaga namin. Kaya wala akong iba sasabihin kundi pasasalamat. Thank you so much. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Hi, I'm Papi Chulo. I am NDG. I'm Mojer. I'm Wits. I'm Ja. And we are Naos. Yung feeling ko coming dito sa VCT is excited. Excited kasi akong bumawi kasi last VCT run namin is hindi kami nag-champion. So ngayon, confident ako na kaya namin mag-champion ngayon. Happy ako na makapag-compete ulit ako this Challengers League kasi bagong roster din eh. I feel extremely excited kasi first time ko pong makapasok sa main event ng VCTPH. And may chance na pong makalaban yung mga big teams dito sa Pilipinas. Yung preparations na ginawa namin this coming VCT is nagpa-practice kami and scrims. And since bago kaming roster, pinapractice din namin yung team chemistry. And pinapanood din namin yung mga VODs ng mga kalaban namin para may insights naman kami sa mga ginagawa nila. After nung sa Sibol, nag-usap-usap po kami and it served as a wake-up call. So abangan nyo na lang po kami sa mga next namin na laban sa VCT para mapakita po namin kung paano kami nag-improve sa team. Our team is a good mix of veterans and new bloods, and our team chemistry bond is like no other. And lastly, I can say our preparations for this tournament is beyond what other teams can commit. And this VCTPH 2023, we will fly high. Ang masasabi ko lang, ang pinagkaiba namin dun sa ibang teams is dito kasi para kaming magkakapamilya dito. So dito parang alam namin kung ano yung weakness ng isa't isa, alam namin kung ano yung strength ng isa't isa kasi open kami to each others. Ayun. So gusto ko lang sana mag-thank you sa mga fans na nagtitiwala sa Naos and also sa mga fans ko dati pa. And hindi kayo madi-disappoint sa akin and sa amin kasi gagawin namin yung best namin talaga para dalhin yung team na to sa international stage. At saka, don't worry guys, magkakaroon pa tayo ng 8-8 sa future. Yeah. So guys, please support us this coming VCTPH 2023 and hopefully we meet your expectations and we'll do our best as a team. Hi, I'm Asta. Slatom 999. I'm Exotic. I'm Hydra. I'm Rababs. I'm V-Black. And we are Abaddon. It feels really good to be back. Last year I played with LFO, with the current Oasis players right now, Daximov and Nexi. Now I'm playing with this new team, Abaddon Abyss, and we are called as the fastest rising team in the PH. And I'm really happy that I'm back in the PH scene. So, the feeling na part na kami ng VCTPH ngayon is very parang nervous kami kasi we are new to the scene. I'm excited because my team is new and we're going to playoffs and we're doing our best. We are proud to ourselves because we made it. Yay!
After we won against SRD, we suddenly come to a decision to do a bootcamp. 1 week lang yung preparation namin kasi nagpa-process kami sa enrollment namin for school and some of them galing sa bakasyon. And I am like from the far left side of Cebu City, and the bootcamp is like the far right side in Lapu-Lapu. And my manager, Anakin, tried to convince my mom really hard so I can't get like to play in the bootcamp. The technical issues that we encountered was internet problems and PC problems. That's why we moved to a bootcamp to V-Block's house, and having a coach as well helps us a lot. I look up to Ayo because dami niyang tinuro sa akin and at the same time gusto siyang matalo this VCTPH. Our age is on 16 to 20 and we are against the veterans in this VCT run. Ganon yung team, di lang ganon nag-give up. Nagta-try hard kami, tas di namin inasahan na mag-Cinderella run kami. Disclaimer, please wag po gayahin. We are just a bunch of students na nagka-cutting, tapos here we are! De, joke lang. Ano talaga kami, mga valedictorian sa school. Lalo na ako, napaka-talino ko. Smart kaya IGL. Play harder. Don't forget to study hard. And to my friends, watch me grow. Thank you for supporting us. Welcome back to VALORANT Challengers Philippines. Ako nga pala si Likeable. Ako naman si Taylor. And syempre, ako nga pala si Phil. At kami ay... The Panel! Asbe. Pasensya ka na, Laika. Hindi na kasi namin alam yung pakiramdam ng may tulog eh. Yun nga sasabihin ko, parang refresh na refresh kayong dalawa. Nagre-regenerate pa lang yung brain cells namin eh. Pasensya na kayo ha. Totoo yan, man. I mean, akala mo, tulog, maganda tulog namin, tapos feeling fresh kami. Hindi, like ka, nagkakamali ka. Tulad ng sinabi ni Taylor, nag-regenerate pa lahat ng mga nasa utak namin. Parang ako, di ba? Nung nagising ako kanina, parang akong bagong silang. Bagong silang kasi kapag sa mga generation kasi ng mga nauna, medyo mabagal na mag-recover pag kulang sa tulog. Pero sinasabi mo matanda na si Vil? Hindi, batchmates kami niyan eh, di ba? Yung mga nilalaro natin pareho. Ano nga pala, batchmate nga pala kita, 2015. Pinanganak. Anyway, ang ganda na naging labanan kanina. Akala ko actually papunta sa direction ni Vil na akala ko tulog, yung pala 2-0 yung naging resulta. Pero dito sa second series natin, malaman-laman din ang magiging diskusyon natin. Pero bago pa natin simulan yan, pasalamatan muna natin yung sponsors natin kasi napakalupit talaga ng production natin dito sa VCTPH, di ba? So maraming salamat sa Riot Games at Mineski Philippines for making all of this possible. Siyempre, celebrate great wins with great food and enjoy free delivery every day. Kaya mag-subscribe na kayo sa GLAB Unlimited, now only for 9 pesos, especially sa unang buwan ninyo. Napakamura na lang. And syempre, kung wala sila, wala tayo. Last but not least, andito ang Games and Amusement Board, knowing that this tournament is officially sanctioned by them. Grabe, no? Kung dati enge 5, ngayon enge 9 na. Enge 9, di ba? Hindi, ano ka ba, Laika? Hindi na uso ngayon yung 5 piso. Dati nga, nung bata ako, piso lang hinihingi ko. Ngayon, sila pa magagalit pag hindi 20. Yan yung panahon ni Taylor Noville. Sa panahon kasi natin, alam mo naman. Hindi sa atin. 5 piso na kasi pag 2015, no? Nung panahon natin, walang piso, walang 5 piso, gawin barya lang, pembarya. Pembarya. Ganun lang pwede na. Ganun lang pwede na at pwede na rin nating i-intro ang first team natin. Etong mga to, tinatawag sila lagi na dark horse sa mga discussion natin. Pero right now, they seem to be left in the dark. So ingat-ingat na lang kasi mukhang madilim ang abyss.
Abaddon, Abyss, isa sa mga teams na ginulat rin tayo pagdating dito sa VCTPH. Asta, Exotic, Slatom, V-Black, and Rababs. Alam naman natin kung gaano kainit ang kamay sa gatilyo dito ni Slatom, especially yung mga crisp shots niya na pinapakita lagi sa atin. But aside from that, he's been a good initiator for the rest of the team. But not only him, si V-Black din yung isa sa mga players dito na napapansin natin na lagi ring naiiwan sa mga clutch situations together with Exotic and Rababs as well. And they've been performing quite okay in this tournament, but I feel like ito yung may capabilities pa talaga to do more in the next future seasons. Yeah, actually nakita natin kahapon, no, talagang pinasok ulit nila si Hydra, which is, kailan ba yung unang laro ni Hydra? Which is, yun din yung unang game ng Abaddon Abyss, no? Which is, wala dun si Asta. They tried as well na talagang, what if si Hydra ipasok natin? Are we gonna see a difference or whatsoever? Para lang syempre maiba yung ano natin sa leaderboard. Pero ganoon pa rin talaga no? Pero hopefully talaga makabawi sila dito knowing that this is their last game already. And yeah, let's see if ever SKYE Empire can do something about it. Actually, napaka-importante rin ang series na to kasi magde-determine talaga dito kung sino yung makakapasok din dun sa ating playoffs. And yung minention mo kanina, Vil, na pagpasok ni Hydra dito, parang, if I'm not mistaken, usually sa icebox lang rin siya pinapakita ng team na to. So, siguro meron silang pinaplanong kakaiba from time to time when it comes to this map. Pero kung mailabas man mamaya yung icebox, I guess mapag-uusapan pa natin yan lalo. Pero ang makakalaban nila dito, nako, ito namang team na to, medyo kakaiba yung momentum nila eh. Minsan, they are off to a slow start but then they finish strong. But as of the recent trend, they're starting off really strong pero medyo nagiging questionable. Hopefully, as they go into their matchup today, maging strong all the way. Here is SKYE Empire. Perfect. The supposedly na dream team or isa sa pinakamalakas na talaga na team dito sa Pilipinas, which is SKYE Empire, binubuo ng well-decorated players. They have a fair share of achievements, lalong dito kay Eugene S, kay Kelly S, and Rabbit. Kasama nila yung mga dating superstar, yung mga superstar ngayon na Pilipinas, pero ngayon pinagsama-sama sila in order for them to conquer it all. Pero napansin talaga natin, like what you've said, like kanino nga sa SKYE Empire, they're actually trying to adjust as well. Kasi ng mga unang stages, yung mga basic nga na nangyayari, lalo dito kay Rabbit, yung mapagpipick ng corners, medyo nagkakaroon talaga tayo ng problema doon. And doon sa mga nagdaan na araw talaga na workout na rin nila kahit papano. And kung napapansin mo, halos lahat talaga ng games nila is matatagal. And yung iba talaga umaabot pa rin talaga sa OT. Pero what if ilaban naman natin sila sa Abaddon Abyss? Is that gonna be the same thing? Or siguro magiging fast-paced na ang laruan nila? Lalong-lalo na if si Kelly S nakapag-raise na. Especially for SKYE Empire, no? Kumbaga, they already ignited the fire, but you have to keep chucking wood to actually keep the fire going. Ang kaso nga lang, doon sa simula, na-ignite mo na, kaso yung mga games sa sumunod, doon tayo or nakakita ng lackluster. But, moving forward, yung mga sinabi o yung mga points dito ni Vil na kung saan nakakalimutan nila mag-check corners, minsan nakakaligtaan nila yung mga foundation ng isang magagandang play. Moving forward, doon sa mga previous matches na napanood ko naman na naglaro ang SKYE Empire, I feel like napapolish na nila yon. Just now, today, na makikita natin if completely kaya nilang i-overturn yung lahat ng mga resulta nila from the previous games. Kailangan talaga mag-ingat-ingat sila dun sa mga tendencies na to. At makikita natin na kailangan nasa good mental state sila pag pumasok sila dito. And I wanna touch up back on the point na sinabi ni Vil kanina na kadalasan etong SKYE Empire, kahit umabot pa ng Game 3, bigla sila nag-explode. That's the complete opposite pag pinag-usapan natin yung Abaddon Abyss. Ilang beses na natin kinall out na etong endurance nila natetest talaga pag umaabot ng Game number 3. Pero meron tayong mga featured players ngayon na pag-uusapan natin. Excited na rin akong makita tong dalawang to dahil unang beses din natin i-highlight etong si Eugene S, pati si Exotic dito.
Taylor, itong dalawang to, alam naman natin, flexible sila. Dati nakakita lagi natin si Eugene S on that duelist role, specifically Jet. Pero ngayon, nagbibigay na talaga siya ng space dito sa side ng kay Kelly S. And the same goes for Exotic, na kaya niyang mag-change ng role kung ano yung kailangan ng team niya. Pero ang kagandahan no, and I think Vil will also agree to this, is that you have players na kayang mag-flex sa mga roles na hindi lang duelist. And if you have those kinds of players, specifically on different agents na magpo-provide ng suporta, you have a mind of a duelist in this specific players. For example, like Eugene S and even Exotic, napakalaking impact yung nadadala nito sa mga games na nakikita natin. The decision-making from these two players is just above par or above phenomenal pagdating sa mga clutch situations na napapanood natin, specifically towards Exotic as well. He has been giving us a good show. Like what you've said, yung mga talagang flex talaga na role. If ever naman dito kay Exotic, mga kaibigan, talagang ginagamit talaga niya. We have the Killjoy, we have the Jet as well. Parang siyang si Chase, no? Minsan, Sage yung gamit niya, and minsan din, Jet, nakadepende rin talaga kung ano talagang composition ng team nila. And like what you've said, dito kay Exotic, if ever gonna compare it to yung experience-wise, if ever gonna compare that dito kay Eugene, syempre, mas marami si Eugene kahit papano. Pero dito kay Exotic, talagang bago pa lang itong mga team na to, pero nandito sila sa VC, and in terms of potential, mas marami pa silang maibibigay in the next coming years for sure. Marami pa talagang ibubugay ang mga yan. Pero ngayon tayo dito sa ating panel, ibubuga na natin yung mga map selection natin. Questionable dito, di ba? Kasi meron tayong abyss na mapa. De joke lang. Meron tayo sa langit din no? Magkasalunga talaga tong dalawang team na to. So, tinitingnan ko ngayon yung notes ko. And on the side of Abaddon Abyss, sana talaga wala tayong makita na fracture. Mag-ingat-ingat sila dito sa mapa na to kasi hindi pa rin nagiging favorable yung mga resulta para sa kanila. Pero para sa'yo, Vil, ano sa tingin mo yung dapat piliin? Especially on the side of Abaddon Abyss na sila talaga yung mas crucial. Kumbaga, pag sila yung nanalo dito sa series na to, mag-shift talaga lahat ng standings natin. Magbabago yung matutuloy sa playoffs. Well, ito if ever gonna talk about yung talagang map pick, so like what you've said, talagang yung fracture yung kailangan talaga ng iwasan, lalong-lalo na yung Haven and Lotus as well, which is yun pa yun talagang wala silang panalo. 0% win rate, mga kaibigan. Dun sa Lotus, pwede sana yun na pinili ng Abaddon Abyss 13-10 yung score nila. Yun nga, pero if ever naman talaga na makakapili dito ang Abaddon Abyss na pwedeng nilang mapa, siguro kung masisingit nila ang Ascent, yes, pwede pa. Or Icebox. Kasi 50-50 sila dun pero yung last time na naglaro ang Abaddon Abyss yun nga, sa Ascent, panalo sila versus SR Nakage. So, malay mo, makakita tayo ng Ascent. I would say para sa Abaddon Abyss, the best bet that they can actually have here is actually the Icebox pick. And so far, they have been performing great there. And ito na nga yung makikita nating veto map from them as well. So, surprisingly enough, gusto nila o may respeto towards SKYE Empire ang nakikita natin sa Abaddon. Okay naman I do agree na respect ban talaga to. Malakas tong SKYE pagdating dito sa Icebox. Pero, bukas pa ang Lotus. Feeling ko, baka yun pa yung unang mapa na ilabas nila. Tulad nga ng sinabi ni Vil kanina, wala pang panalo tong Abaddon Abyss dito sa Lotus. And nakita ko nagpa-pop off talaga tong si Kelly S dito. Ang confident niyang gumalaw around the map. Ay, masasabi ko na lang talaga parang attacker-sided to, no, Bill, pagdating sa SKYE Empire. Ito, talagang malay mo, pwede na mangyari yan. Pero ito, Besa, ito yung pinakamatindi dyan. Itong dalawang team na to, wala pang kahit isang split sa kanilang dalawa. So that's gonna be really interesting. If ever merong merong malakas ang loob na mag-split no? Pero we can say na Pearl might be one of the strongest map nga ng Abaddon Abyss. Pero isipin mo, ano ba yung scores nila back then sa game na to? Nung nakalaban nila ang Naos, ang score ng Abaddon Abyss is 11-13. And natalo ng Abaddon Abyss ang Oasis Gaming since day 1 dito sa mapa na to. So, that might be the thing na pwede nilang piliin dito. Yun na nga. First map pa nga ang Lotus for SKYE Empire. And so far, gaya nga na mention natin, hindi pa nila masyado nalalaro yung Lotus. On both sides, I would say 2 in total for SKYE Empire and a 1 match coming in from Abaddon Abyss. So, this is gonna be quite exciting, but I would expect na makakakita tayo ng mga slow play from both teams, especially dito sa first map natin na Lotus, kung saan
kumbaga talking stage ulit sila. Talking Yun nga. stage nga eh, no? Actually, ang interesting dito sa Lotus din, ayan, second map natin, Pearl. Itong Abaddon Abyss, pinili nila attack. And yun nga yung sinabi ko kanina, di ba? So far, yung trend ng mga teams na to, when it comes to Lotus, attacker-sided talaga. So, Abaddon Abyss is for sure gonna try to bank on as many points as they can bago pa mag-switch yung sides. So, mahihirapan yung, if ever maging successful yung attack nila dito, mahihirapan yung SKYE na humabol. Pero malay natin, baka maging same story siya kanina dun sa GLAB nung nandun tayo sa Pearl, di ba, Vil? Pero again, Pearl na naman tayo. Yeah, Pearl naman talaga. So talaga mga malalaking mapa. If ever sa SKYE Empire nga, if ever uy, split ang kinuha nila. Ayaw talaga So, nila. for Abaddon Abyss, let's see if ever magiging decider ang Ascent dito. Kasi the last time nga na naglaro ang Abaddon Abyss is Ascent yung panalo nila. Wala pa silang talo dito. So, feeling ko itong pick na to baka mapunta pa sa in favor of Abaddon Abyss if ever. Kasi napag-uusapan natin back then na ano ba ang pinakaunang labanan? Labanan muna to ng map Vito. And dito pa lang sa map Vito, makikita na natin yung potential na pwedeng manalo. Definitely true. At kung sakasakali man nga na Ascent yung makikita natin dito, I would say SKYE Empire also, which is actually will be Ascent. SKYE Empire actually has a pretty good foundation when it comes to Ascent map as well. So, hindi ako nagdadalawang isip na parehas na teams may capabilities on Ascent map. But looking at SKYE Empire, I feel like this would be more leaning towards their side compared to Abaddon Abyss. Di tayo sure dyan kasi isang match pa lang naman sa Ascent yung nakita natin, di ba nga sa Abaddon Abyss. That was against SR Nakage at panalo pa sila doon. So siguro pinag-aaralan rin talaga nila tong games ng SKYE Empire. At baka may pasabog sila dito, no? Hindi natin alam. Pero Taylor, matanong lang kita, di pa tayo nakakakita masyado ng mga split maps this season. Sa tingin mo ba pagdating ng playoffs, maglalabasan na yung mga split picks na yan? Wala, ayaw talaga nila. Kung ayaw nila. Isipin mo na lang, Laika, ayaw nga nilang mag-time out. Magpalit pa kaya ng mapa. Men, sa lock-in nga, walang split-split eh. PH pa kaya? Diba? Pero wala, I mean, yung mga Philippine teams ngayon, akala natin doon tayo sa mga maliliit na mapa, yun ang gustong-gusto nila. Pero parang gusto talaga nilang magwala sa mga malalaking mapa nga, which is apparently talaga nakikita natin ni Pearl and Lotus all the time. Actually, Fracture nga, minsan na lang natin makita, tsaka yung Haven. ano na bang pambansang mapa natin ngayon, Bill? Pearl. Perlas ng silanganan. Oh, Tama exactly. nga naman. Saktong-sakto. On branding naman pala talaga tayo. Pero ayan guys, we're gonna go to Lotus, Pearl, and Ascent. Total Vil, ikaw ang ating makabayan na Perlas ng silanganan dito. Sa tingin mo, anong direction mapupunta itong labanan na to? 2-0, 2-1? At kanino pabor? Ito, medyo I'm leaning towards 2-1 yung score in favor of SKYE Empire. Kasi nga, di ba, like what you've said, I mean, if ever lang manalo dito ang Abaddon Abyss, dun nga sa second map natin, talagang Ascent pa rin talaga. 3 beses na nilaro to, 1 beses pa lang sa Abaddon Abyss. Pero in terms naman sa endurance, yung pag-usapan natin kanina, dun talaga sila bumabawi. Patagalan ng laro, patagalan ng gameplay, patigasan ng ulo ang mangyayari natin dito. Pero ang sa akin lang, gusto ko lang sabihin, is if ever lang talaga na agahan nila yung timeout nila. Kasi yung mga timeout na yan talaga isa sa pinaka-importante talaga pwede mong gawin in order for you to win. That is free. You can actually use that per half and malay mo, ma-convert pa yung timeout na yun with a win. Tama. Nasa tama naman actually para kay Vil dito. I totally agree no na yung mga teams natin ngayon parang nagda-doubt pa sila kung kailan sila magta-timeout, which is really, it's out there and they can definitely use it. But anyway, for me, I would say na 2-0 yung magiging score dito and that would be towards the side of SKYE Empire. May pakiramdam lang ako na gumising sila today, magpa-pop off si Rabbit, magpa-pop off si Kelly S. May gut feeling lang talaga ako for SKYE Empire for today. Ay, gut feeling. Naku, yung mga intuition ng babae, kakaiba yung mga ganyan. Kaya pareho tayo. Yan din yung gut feel ko ngayon. Hindi lang naman gut feel, pero yun nga, Lotus, I would say SKYE Empire yan. Pearl, Abaddon Abyss, Ascent. Again, game number 3, yung Ascent. Kung aabot man tayo dyan, mahihirapan na naman tong Abaddon Abyss. Kaya I'm gonna go with SKYE Empire. Yan na yung predictions namin.
Sana walang caster's curse, panelist curse rather for today. Dito yung Sky Empire. Oy, 2-0 kanina, nagpanel si Rere, ha? Kasi di siya nag-cast, di ba? Oo. So, pag magka-cast na siya, alam mo na, magka-cast siya Oo. today. Yun na yun. Pero yun nga, lahat tayo Sky Empire, so that's gonna be really interesting. Pero ito lang talaga, ang nasa isip ko lang, hopefully kasi talagang ang pinakakalaban ng Sky Empire is yung consistency. Yes. Lalong-lalo na sa mga, of course, mga initiators nila, and hopefully, dun talaga sila bumawi dito sa game na to, knowing that this is their last game sa VCT sa regular season. Last game na nga nila. Kung sila kailangan nila bumawi, babawi din kami sa aming mga casters. Sana hindi kayo sumpain. Good luck sa inyo and have a great cast. Magandang hapon mga kaibigan! Inagahan tayo para sa ating huling serye of the day at ang pinaka-importanting laban sa regular season ng VCTPH. Ako nga pala si Dad Femin at kasama ko si Ray Ray para sa ating huling serye, ang SKYE Empire versus Abaddon Abyss. Ang elimination match para malaman kung sino ang pupunta sa playoffs. Matanong lang kita, Ray Ray, handa ka na ba para sa 3 games natin? Siyempre, nakita ko na yung map dito at alam ko na malaki yung chance na mapupunta nga tayo sa Ascent. Pero syempre, dito muna tayo sa Lotus. Ano ba yung history ng Lotus between these two teams? Nakita naman natin kahapon yung mga taga SKYE Empire humabol. Natambakan nga sila, pero buti na lang nakahabol sila, di ba? While on the other side naman, itong mga taga Abaddon, they are still quite a surprise, but Lotus also is an advantage for them. Pero let's see to it. Kung sino nga ba yung pwedeng manalo dito, kasi malaki yung chances that they can also take a Pearl. Sabi nga ng mga panel natin kanina, Pearlast lang sila nga na ng mga teams ngayon ng Pearl. Talaga marami pumipili ng Pearl. But ang Ascent, usually, it's always gonna be their last resort to take the series against each other. Sa mga nagtatanong nga dyan, Dad Fem, anong mangyayari kung mananalo ang SKYE Empire or ang Abaddon? Well, silang makakapasok sa ating top 6. Kung sino man matalo sa kanila, mamamaalam na talaga sila sa ating regular season at nakikita-kita na lang tayo siguro sa next natin na split 2. Pero ngayon, talagang importante tong match na to between Abaddon together with SKYE Empire. Napaka-importante. Sa bawat segundo, bawat moment dito sa mga rounds natin dito sa VCTPH. Mas lalo na sa series na to, ay talagang maglulook back ang ating mga pro players either on the winning or the losing side at isipin nila kung paano sila nakarating sa point ng playoffs. Either for Abaddon Abyss ngayon, ang kalaban nila is how they can play around yung flexibility ng players nila, diba? Kita mo, si Exotic at si Slatom, pwedeng mag-interchange kung sino yung duelist, pwedeng mag-interchange kung sino din yung gagamit ng initiator role, diba? And that's something that has played into their favor a couple of times, pero most of the time talagang nagiging kalaban nila mismo ang sarili nila kasi minsan yung flexibility na yon hindi din nagdadaan sa consistency which is also yung problema ng SKYE Empire this time around Napag-usapan ng panel at SKYE Empire, they have had a slow start dito sa season na to. Sobrang hirap before they can get their 2 wins natin, pero as they start growing and they started with their new identity, binalik nila si Kelias dun sa duelist, binalik nila si Ryu as an IGL, komportable na sila sa mga roles nila ngayon and they have all the tools para magkaroon ng success, pero will that success foot forward kasi yung consistency nila, it's in the question so far. Mukhang dito sa series na to mapapag-usapan talaga kung sasagot nila yon. Talagang maraming kailangan patunayan ng Abaddon between them and SKYE Empire. Ito nga yung mga teams na nilook forward natin actually sa mga, nung nag-start pa lang tayo dito sa ating regular season. They're like one of the dark horse, kaya underdogs. But then, nung marami na silang nakatapat ng teams, mukhang hindi nga nag-work yung mga gusto nilang plans. Tapos nakita nga na may mga LFT na pagdating sa SKYE Empire boys. But then, dito muna tayo sa ating agent selection kung ano nga ba. Most likely, merong Killjoy. That's already a big factor
for SKYE Empire together with Abaddon. But let's see if KLS will still grasp on to him being that duelist, while on the other side naman sa Abaddon, magdo-double duelist nga ba sila or hindi. But with that Harbor, sa tingin ko kung yan talagang pipilian ng Abaddon, that will be the game changer because that Harbor itself defeated SKYE Empire yesterday. Oh man. And how they used it too para magkaroon ng control over Rubble. Parang yun yung is sa mga nagsa-starting point kapag nasa attacking side ng Abaddon Abyss, diba? Fast execute din kasama nitong si Exotic na parang if you compare to how Slatom na siya yung nagiging duelist, sobrang aggressive talaga nitong si Exotic. Whereas Slatom siya yung napaka-interesting, parang sobrang contrasted, mas preserve yung kanyang calculated approach dito compared sa kung paano maglaro ng duelist itong si Exotic. Whereas, you know, you would expect Abaddon Abyss to be able to play yung fast, aggressive style. Pero since it's on Lotus where fights happen all around, babalik ba sila doon sa fighting style na kung saan sila komportable? Natry ba nilang hindi gawing komportable yung pag-push lagi dito sa mga players ng SKYE Empire? Since binalik nila kay Kelly S yung duelist, nasa kanya yung race kung saan siya kilalang kilala, diba? And I can see a lot of like rounds na pumunta sa point where attacking, napaka-aggressive ng SKYE Empire, samahan mo na lang yung pagpasok nitong si Kelly S, tapos nandito yung suporta pagdating dito sa breach tsaka sa combo ng paranoia na meron ng Omen nila, diba? Like a lot of like ways para ma-approach nila yung nasa Thomas lalo na sa defending side din, kasi pwede nilang hanapan din ng pick off doon sa may Rubble bago sila makapaglaban into the full execute bigo eh. That's the thing about Lotus, 3 sites na naman, parang Haven lang, pero this time since mas maliit yung mapa, mas maraming fights sa mangyayari, and fighting, yun yung gusto ng Abaddon ngayon. Talagang Abaddon. When it comes to this team, I always wanted to see surprises. And let's see, with this double sentinel that they have under attacking, will it work against SKYE Empire or hindi? Pero this trap na nga kagad, nandito na siya. Pistol round pa lang. Too early to say kung anong pwedeng maging next phase ng game. Pero what we are sure about is Abaddon, they want to really go in here. Pero nakuha na nga kagad ang information kung nasan isang member na SKYE. That's going to be disrupted itself. But Exotic makes the tap work, trimming down the members ng mga taga SKYE Empire sa 3 na lang. Usually, yung ibang mga team sa attacking side na Lotus, they would take yung Ultorb doon sa mound, tapos rotate na lang sa A kung saan sila doon naman mag-aggressive push. Pero hindi. Talagang doon naging approach ng Abaddon. Sa C talaga nagsimula, sa C din tatapos dito. Kelly S, kasama si Rabbit, dalawang nag-double flank sila dito, pero sa napaka-advanced naman itong si Rabbit, nako, napatay agad ni Hydra. 1 versus 5, Kelly S na lang, gamit ng Ghost, isang kill kay Slatom, kaso pagkababa, doon sa may structure, si Rababs naka-right click dito kay Kelly S. 1-0, Abaddon starting strong. Gusto yung ginawa kagad ng Abaddon and that Hydra. Technically, we've seen him pop off already his dog. Blocking off kagad si Disrupt para hindi siya makapitas on that tree by Abaddon. Tapos kita naman natin how with the help of Rababs na clear out nga yung site. But after that, diba, nakita natin na this SKYE, I am still skeptical about it pagdating sa Lotus. But the more that there are teams who actually can play better with the SKYE, the more that I appreciate it. Yesterday, pinatunayan tayo ng SR Nakage with Batman winning already in his SKYE, and that's almost the same with Hydra. Mamaya explain ko sa inyo guys kung bakit nga ba may similarity si Batman together with Hydra. Kaso ngayon, Abaddon na naman, straight away lang papunta sa C-set. Dahil alam nila, nanalo sila sa previous round. So may mga pera tong mga to. No, kung hindi ba sira, wag na lang natin paltan, 'di ba? Pasok agad ulit ang Abaddon dito sa C, pero ang pinagkaiba since nakaiko lang sila, wag na lang natin labanan ng harap-harapan, 'di ba? Disrupt, one tap dito pumunta kay Hydra, at yun yung magsisimula ng pwedeng mag-retake dito para sa SKYE Empire. Kontrolado agad yung mismong site, kaso walang tao sa mound, kaya medyo sandwich mga players dito ng Abaddon. First shot dito kay Disrupt, napatay agad, 1-for-1, Rababs with a bulldog, nakapag-swing kay Rababs, it's all on the last player, kaso napatay agad dahil sa bulldog. Nako, walang nagawa dahil sa dito sa aggressive push ng Abaddon. Talagang kontrolado mismo ang C-site. Even if wala silang outside pressure, they're still gonna hold still dahil doon sa mga weapons na meron sila. Nakita natin na itong Abaddon, they still got the kills. And yun nga, straight away lang sila parating nagsi-C-site. And yan yung meron kapag meron kang Neon pagdating sa Lotus. Sobrang bilis ng approach mo. Every time that we have small corners, may pang-concuss siya para makakuha siya kagad ng kill. And that's really easy to see how Abaddon plays this. But let's see. SKYE Empire naman, full buy na din sila. Medyo kind of expensive nga din pagdating sa side ng Abaddon dahil may mga napitas sa kanila.
But all in all, if Abaddon wins this, we really know na ang attacking side ng isang PH team sa Lotus is very effective. As aggressive as it can be. Walang reset. Commit sa isang side, kumbaga. Yun yung naging storya sa dalawang rounds. Ngayon, they flip the script. Sa A-site naman tayo mag-iingay. Konting aggression lang pagdating doon sa may rubble area para magkaroon ng noise, magkaroon ng info ang SKYE Empire na doon manggagaling ang Abaddon. At nag-pull agad ng rotation, at least may konting pasensya at as well from SKYE Empire bago pa man sila mag-rotate. Pero hold on, a little bit more aggression coming out from the swing, and so far so good pa rin naman para sa Abaddon. At least they got another galing dun sa flash natin. And a little bit more para dito kay Disrupt. 2 kills para sa kanya. 2 for 1. Triple kill galing kay Disrupt. A second galing sa Abaddon. 2 versus 3. Pretty good para sa kanilang bonus round with 3 rifles. Kaya makipaglaban against Abaddon. Wow. Good eco pa rin sa Abaddon yun. 3 miyembro ng SKYE Empire ang kanilang napitas. At yan yung malaking sinasabi nga natin na advantage ng Abaddon. Pero SKYE Empire, alam ko, basic lang yesterday. Nire-work na nila yung mga kailangan nilang ayusin pagdating sa Lotus map nila. Kaya they are confident ngayon on what they can actually fix. And now that Disrupt is on that Killjoy, I'm so happy that this is the type of Disrupt na. Kasi kahapon, sobrang nagsistruggle siya against Patman. Yung 1v1 na yun, that could have been a win by SKYE Empire, pero hindi niya nagawa, and he's actually doing yung mga mistakes. Talagang pinapanindigan na niya yung mga tama na dapat niyang ginawa kahapon. But then, Abaddon, full buy na nga sila kagad. May rest pa magkagaling kay Slatham. Konti na lang, they can also have that reckoning by Vanta Black. And let's see, what will Mr. IGL ng ABA, kung ano man yung magiging next plan. Pero are you? Okay, tinatimingan lang yung paranoia niya, pero akala nila lahat sila magko-commit sa A. But instead, they're gonna go C-site again. Target destroyed. Hawk out! At ngayon, ang Abaddon, talagang kanina A. Ang dami man ng red flags itong mga Abaddon na to. Nililito nila, syempre, itong mga taga SKYE Empire. Kalias pops off already that showstopper takes down 2 from Abaddon. May kasama pang bonus mula sa kanyang patience. Masyado kayong naging agresibo sa Abaddon. They didn't expect that coming at wala nang kagad oras. It's all up to Rebobs. Pero knowing the time is already kicking in favor of SKYE Empire. Wala na siyang magagawa ngayon. He can just save that Vandal, go for the frags na lang later on. And sayang, may plano na sana ang Abaddon, pero buti na lang Kelias, aware siya sa information na nakuha niya at nakapag-showstopper nga siya, taking down 2 members of Abaddon. And again, kasi hindi nila kailangang umalis dun sa kung saan sila nag-hold, diba? Since sama-sama laging Abaddon, dun sila sama-sama mag-push din papunta doon sa A-site where nag-hold itong si Kelly S right from the get-go. All around with that showstopper. Right place, right time. At dahil na-wall din nila yung sarili nila doon sa may site itself, then wala talaga silang mapupuntahan kundi pabalik. Pero by the time na na-realize nila nandun si Kelly S with the ulti, doon sila namatay mismo. Wala nang choice, wala nang time para makapag-reposition. Agad-agad na equalize ng SKYE Empire this time. Nakakatakot lalo na naka-eco round. Kelly is still pushing papalabas doon sa B-main. Kaso hindi niya na-check yung corner. Napatay agad ni V-Black na line-up ni Slatom ng dalawa. Early 3 picks para sa Abaddon, and that was so simple from them. Mukhang hindi nabantayan ng maayos ang SKYE Empire. Imagine, this is a full buy. This is just a thrifty round ng Abaddon. They settled for some frenzies and some heroic buy nga mula sa iba, mula kay Slatham mismo. But after that, hindi na nga nila nagamparan ngayon. Nahuli pa ng alarm bot si Disrupt ngayon din. It's up to him to save the day, but it looks like this might be hard for him. Akala niya meron kagad mapipitas sa kanya, pero wala na nga. He's just battling it out against the 5 members of Abaddon. Meron siya napitas, but that's not gonna work as Exotic takes him out. Abaddon, eto na yung kinakagulat. Nakita nila kahapon yung weakness ng SKYE Empire with how the place of SR Nakage worked. And looking at it,
iba yung Abaddon ngayon. I love how refreshing their takes are. Hindi na sila nag-aasim. Sobrang disiplinado nga nila. Pero itong dalawang teams ito, syempre all out sila. Bakit? Syempre naman, kung natalo ka, uuwi ka na eh. Hindi ka na makakasama sa dream. Papuntang playoffs. Nakakatakot yun. Kasi yun yung pinaghirapan mo sa lahat ng weeks dito sa regular season. Tapos mawawala na lang ng agad-agad kapag natalo ka sa series na to. Kaya binalabas na lahat ang best ng parehong teams na to. Lalo na specifically yung Abaddon this time around. Now, hindi sila nag-overaggress. Hindi sila agad-agad pumapasok sa mga sites kung saan nakita mo yun sa first round. This time, hinohold yung mga pushes since SKYE Empire. May tendency din sila mag-overaggress when they don't need to. Ngayon, at least may konting map control over that trouble area yung mga players ng Abaddon. Once na magkaroon ng info ang SKYE Empire at kapag nakapag-plant ang Abaddon, dun pa sila magro-rotate. Baka ipaglaban pa muna yung rubble area kasi meron din silang option. Wag na tayo muna pumunta ng A site. Paglaban muna natin yung link at dahil dito sa ultimate na nilabas, baka na-open pa nga yung B site para sa kanila. Ayun, pinalakpakan, pinuntahan, nag-slide pa. Okay, there was just some few distractions from Aryu but that didn't, of course, hineld back ang mga taga-Abaddon from getting those works available and it's up to Mr. Rabbit para lang makuha itong round ito pero quite impossible look at the positionings na meron ang mga taga-Abaddon. Talagang ready sila just in case and Slatham once again slaughters Rabbit 2-4 and we can definitely see the improvement ng Abaddon so far in Lotus. Sa SKYE Empire, alam naman natin yung defending nila has always been troubling them compared sa kanilang attacking and pwede itong maging katulad lang kahapon. When you put SKYE Empire on that attacking side, nag-iiba yung laro nila. It's much better how they perform in their defending. And this is something that Abaddon has to take note of. Kaya tignan natin, di ba? Si Abaddon, kailangan nila manalo ng maraming rounds or else baka mahabol sila ng SKYE and that's gonna be a big upset sa pinakaunang mapa pa lang. Siyempre. Lalo na since SKYE Empire also riding on this. A lot of experience, international appearance before para sa core ng SKYE Empire. Shutdown agad si Disrupt kaya napaka-open at napaka-libre ng entry nila dito sa C-site itself. Kaso medyo matatagalan sila dahil sa wall placement na nilagay ng Abaddon. Pero at this point in the game, okay lang yan. Kahit matagalan, basta makuha nila yung goal, pwedeng-pwede na yan. Kelly S with the shot over to the Babs bago tayo makapunta sa post plant at Hydra. Hino-hold yung Mount kahit wala siya doon mismo sa area na yon. It's all up to the two players na naka-flank dahil Hydra is popping off for a triple kill. Rabbit, nag-iisa na lang kaso kahit hindi nakikita ni Hydra, para siyang may x-ray glasses na expect na agad si Rabbit bago pa man siya magkaroon ng chance pumasok. Narinig niya si Rabbit. At saka, just right na malamang kasi kapag yun nga yung pagdating sa facilities ng SKYE, talagang i-aggressive nila yun dahil pwede sila ma-block along the way. Pero all in all, alam naman natin na thrifty round to. Great start sana si SKYE Empire, especially for Kelly S. But then, alam naman natin that Abaddon on the attacking side, that a lot of teams are attacker-sided sa mapang to. I think SKYE Empire needs to handle it pretty well. Pero ito pa, knowing na 2-5, dalawa pa yung Sentinel ng Abaddon, sa tingin ko dapat advantage nga to na SKYE Empire kasi yung mga giging plays ng Abaddon dito mas mabagal. Dahil nga wala silang duels except for that certain Neon. Pero buti na lang kagad may rest na magmumula-mula kay Slatham. Kaso sinabayan na nga din kagad ng Seekers just to be able to clear it. And speaking of Slatham, alam natin, isa lang yung duelist, kundi dalawa. May Battle Sage pala tayo ngayon. No. Nako, anong Pocket Siege? Pocket Siege. Siya mismo yung carry mismo para sa Abaddon. At siya yung nag-entry mismo para sa Cebuana Squad na na-shutdown agad si Kelly S. Nakahabol pa nga tong sila Babs para sa makatlo. 2 versus 5, Disrupt at saka si Eugene S. Nakahold lang sa loob ng city spawn na blind ni Hydra. Na shutdown agad sa Disrupt si Eugene S. Naku po, nag-iisa lang si Uge. Na double pick agad ng Abaddon at naka 6 round win sila agad. Ganun kasimple lang Ray. Sa pagpasok nila doon sa 3, doon sila nagkaroon ng map control and before SKYE Empire ka drop around, nako, nawalan sila agad ng opportunity. I love how Abaddon has their defaults really good. Diba? Usually, ganun ang magagawa nila. They get the control, sabi mo nga, from 3, take off the good anchor ng A, which is Kelly S. And they actually commit to the site. Kasi yun yung problema pag 3 site, tapos
Lotus pa yung mapa. Alam naman natin that one pick-off will be giving a lot of chances on the attacking side. At buti nila ngayon, good call for SKYE Empire to go for a timeout. We only have ilang rounds na lang remaining, including round 9. We only have 4 rounds. And if this happens, it's gonna be at 2-10. Di yata kung hindi makakagalaw ang SKYE Empire. But they already have 4 ultimates. 2 na lang nga para kay KDS para meron na naman siyang showstopper. But yet, it's not working against Abaddon Abyss. If Exotic, makakuha siya kagad ng first frag, tapos kagad ang boxing sa SKYE Empire. Kapag SKYE Empire, underman din sila, advantage na naman yun ng mga taga-Abaddon. I want to touch up on yung storya na nilalabas ni Vil kanina na Abaddon Abyss nagsimula from the open qualifiers, nagkaroon ng undefeated streak sa lower bracket, pero isipin mo yung kung kailan sila nag-start sa lower bracket, diba? They thought na baka yun yung ending natin mismo sa VCTPH. They thought na baka hindi pa tayo makaabot mismo sa regular season, baka tapos na yung storya natin, pero here we are. Yung Abaddon nakaabot dito sa pinaka-importante nilang game sa career nila. Kasi pag nanalo sila sa series ito, dito sila magkakaroon ng playoffs chance. Basta maklinch nila yung top 6 spot, basta manalo sila dito sa series na to, matatalo nila SKYE Empire, magkakaroon ng chance makita ng Pilipinas yung talent ng Abaddon Abyss. Everybody, especially itong sa Exotic. There was a time that this guy was heralded as a dark horse duelist nung nasa LFO roster siya. Ngayon, pinapakita niya yung lakas niya sa pag-entry now that he's on the Neon. C-site push na naman para sa Abaddon. Now that they have full site control, ibalik agad sa SKYE Empire ang focus dahil sa retake dito sila lalaban. Meron silang mga ultimate that they can use. And speaking of, ginamit nga ni Eugene ang kanyang Nightfall but not gonna connect kasi aware nga itong mga taga-Abaddon. Ano yung next step kagad ng SKYE Empire? I think it's not worth it. Di pa nga sila nakakuha ng kill and yet they use the Nightfall and yet there's still other ultimates that they want to get against Abaddon and now trimming it down. Disrupt has a lockdown pero yung time wala na talagang pabor sa kanila. At ngayon, isa-isa na nga lang din sila bumabagsak sa Abaddon. There's just it. Exotic targeted by RU but I think that's just it. As Slatom takes the 7th kill. It's now a 2-7. And Abaddon talaga, ang ganda ng executions nila so far against SKYE. And SKYE, they're just pretty silent. Wala pa tayo nakikita ang exemplified plays mula sa kanila. It's just that they're all scattered. Tapos yung mga taga-Abaddon, they were just like very confident when it comes to their commitments. Para tayo nanonood ng ranked game, guys. Ganun lang ang performance ng SKYE together with Abaddon. Kumbaga parang yung naglalaro ngayon ng pa-promote na is yung Abaddon kasi alam nila 1 game away talagang doon na yung goal. But I gotta put a lot of focus on how many ultimates yung SKYE Empire ngayon. 4. At kanina pang hinohold ni Rabbit yung kanyang Rolling Thunder from the previous round. Ngayon na may buy round sila, mas lalo nilang tatry gamitin yun for retake. Ibigay siguro yung site over A pero malaking risk din yun kasi yun yung sana yung gagawin ng Abaddon. Yun ang gusto nila mangyari. Fast map control nga naman. Ngayon si Exotic at saka si Hydra magkasama. At ngayon meron din silang map control over Rubble. Nako, kapag binigay agad yung mga picks ng SKYE Empire, mahirapan sila lalo. Kapag napatay itong si Eugene S, si Rabbit na nag-iisa na dito sa A site. Nako, sobrang late ng mga players ng SKYE Empire sa C. Kaya nag-iisa na lang si Tito Rabbit na makipaglaban sa 4 na players ng Abaddon. Pasok sa smoke pero na-shutdown siya agad ni Bibla. Vant Black doing the Vant Black things at wala na namang next na meron ng SKYE Empire. All the cards, wala talaga silang nalalabas. Disrupt, there's the chance. Pero the time once again, 30 HP, wala na ding pera, mamaya lang din. If I were him, I'll be saving already my Phantom. Again, a win for Abaddon. Parang umaga pa lang, 3:30 pa lang, ang aga-aga. Gusto na kagad mag-2-10 nitong Abaddon against SKYE Empire. If they win also the pistol for Abaddon, which is most likely that can happen. Kasi ang Abaddon naman, they're technically good once they're in their momentum. Wala na talaga magagawa ang SKYE Empire at all. There's basically no strats for Abaddon in a way. They just do the things that they've been doing all over again. Kasi hindi pa rin ma-figure out ng SKYE Empire yung next step. Yeah. At hindi lang din siya contact play. Tamang, parang may procedure. SKYE util, pasok Exotic kapag meron silang
nakita na at least one player doon napatay nila tapos doon pa sila magkakaroon ng push on to A side. It's as simple as that eh. At parang yung reposition itong sinabit, parang gusto ko din sanang lagyan ng focus kasi he had a little bit of time para makapagbalik doon sa drop para sama-sama sila with SKYE Empire na makapag-retake, pero dinecide na lang na gamitin yung ultimate niya na nag-iisa habang nag-hold pa lang yung Abaddon while they're waiting for yung rolling thunder nila mawala, which is honestly something that SKYE Empire shouldn't have done. But then again, I kind of relate kasi nag-iisa lang din naman tong si Rabbit tapos may chance din siyang makakuha ng pick-off. Why not just take the chance din naman, diba? This time, rubble area being controlled for SKYE Empire. Hindi na naghihintay ng kahit anong aggression out from Abaddon para gawin ito. Pero patient din sila eh. Kasi kapag nag-push sila over to rubble, they're risking giving too many guns over to SKYE Empire this time. Talagang SKYE Empire, this already round 11. Abaddon, ang laki ng chance nila. May overdrive din na pwede gamitin ni Exotic, pero most probably can use that on the last round in our first half. Kaso nga lang, may Seekers pa na ilalabas si Hydra just to be able to tackle. Baka kasi lahat ng members ng SKYE Empire, may kita natin na baka sila ay nag-stuck lang here in the sea. Pero sanabi ni Disrupt, ibibigay ko muna yung site. No need to play aggressive. Dahil nga, kita mo naman, na naka-sheriff buy na sila. Exotic once again takes the first shot. Eugenius is out. No more recon for them to take on. There's the concuss. Susunod si Disrupt. Pero iiwasan lang nila yung showstopper. Pero at expense of that, si B-Black nga ang mapipitas. It's now a 3v3. Meron din kagad ultimate si Ari that he can use. But Rababs, kita mo naman yung disiplina niya ngayon. Isa, count it already. May kasama pa kagad support. Galing kay Slatam as he takes down 2. And parang kakakas na nga. 15 minutes pa lang ata tayo nagkakas or 10 minutes. Pero ngayon, 2-9 na kagad. Ilan na lang. And Abaddon can take this first map against SKYE Empire. Hindi ko alam kung sobrang delayed ako sa stream, pero tinignan ko yung Facebook page, tapos 2-6 na sila ngayon habang 2-9 tayo ngayon. Sobrang bilis ng aggression this time for Abaddon. Every single round, they have a choice to either hold yung ground nila or at least once, talagang papasok sila sa city side o kaya doon sa mga waterfall para hindi lang sila hold doon para sa Abaddon eh. Parang sila mismo yung nag-dictate ng tempo habang ang SKYE Empire tamang hawak na lang. Tamang place sa tempo na ginagawa ng Abaddon this time around. Labas agad yung flash dito at alam nila na dito manggagaling mga players ng Abaddon, pero dahil sa wall na to, it opens up an option doon sa B-Link, pero Kelly S holding up yung wall dito, nakadalawa pa nga bago pa man sila makapasok ng B-Link, na-cut down yung players nila, kaya kailangan labanan with a man disadvantage. Mahirap to para sa SKYE Empire, pero nga last once again, pero buto na lang. Good cut-offs galing sa SKYE Empire. If siguro ginagawa lang nila to kanina pa, they could have cut off itong mga taga-Abaddon. But all in all, defender na nga tayo na lockdown. V-Black got the 2K. It's all up to him. Pero yung lockdown kasi pwedeng mag-buy ng time. May nanoswarm pa kagad. GS goes for the defuse. And that's just it. Finally, after a lot of tries, nakuha na nga din kagad ng SKYE Empire ito against Abaddon. Totoo ba ang 9 Seekers? Abangan natin yan. Kasi ito na yung problem. Mag-switch na tayo. Ang SKYE Empire, sabi ko nga, malakas sila sa attacking side. Nakita naman natin yan sa performance sila kahapon against SR Nakage. Pero Abaddon, if they win the pistol, they will be able to get yung double-digit scoreline. Tapos, 3 na lang. They can get this map pick pa to ng SKYE Empire. Ang win con nila ngayon, yung pistol round, nakakasabi mo lang, man, that was so close para dito kay V-Black. Imagine if he had a little bit more time, pero time din ng enemy para sa SKYE Empire. Kailangan mag-build up ulit sila, warm up pagdating dito sa ating aggressive A-side push rubble, yung paglalaban ng Abaddon at saka ng SKYE Empire. Pero 5 mga kalaban ng ating defending side, nako, sila yung magugulat kahit sila yung may labas ng blind, nilabas agad ang fault line, pero nakapasok agad si Exotic, flash, pagkatapos ng peak frenzy in hand, nakahanap ng 2 si Exotic, 3 para sa Abaddon, pero na-right click ni RU para ma-shutdown yung momentum niya. 2 para sa controller ng SKYE Empire. Kaso nga lang, nag-iisa na lang si RU, ang IGL ng SKYE Empire, na nag-hold on sa rubble, pero right click ni Slatom ang tatapos sa kanila. 10 round wins. Yung pistol round na dapat nila kailangan panalunin, hindi nakuha dahil sa aggressive push ng Abaddon. Look at that.
sabi ko, yung itong mga kids ng Abaddon, walang makakapigil sa mga to. Kahit ilagay mo pa sila sa defending, if they still stayed consistent sa pinakaunang half, ganun din yung performance nila sa second half. And remember, etong pick ng SKYE Empire, parati silang natatalo pagdating sa Lotus. But then, let's see. May pag-asa pa sila. At nakita ko na to kahapon, 3-10 to against SR Nakage. Tapos na-counter eco nila, then tuloy-tuloy na at up until what? We went into an 11-11. Then it somehow changed. And speaking of, I'm not kidding, I got it right. Dalawa kagad yung kill ni Disrupt. Sabi niya, alam na niya anong magiging next play ng Abaddon. They will play aggressive. It's up to Phantom Black. Kung meron siyang susunod na naman ngayon na pwede niyang gawin. Pero he destroyed Disrupt right now after him getting 2 kills. Sino ba yung next na mag-audition? Mukhang natuhog kagad si Slatom. But it's up to the Babs. Dito mo na, Babs. It's gonna be a 2v1. Will he be able to clutch this? Medyo mahirap, kaso hindi naman imposible. Ang isa sa mga unsung heroes para sa VCTPH. Hindi ito yung pinakauna ng appearance. Kailangang ipakita sa dalawang players ng SKYE Empire na kaya niya makipag-keep up. Ngayon, natag siya agad gamit sa haunt nitong si Eugene S. Pero nakatakbo sila agad sa loob ng 3. May konting time para ma-survey niya kung saan manggagaling yung dalawang players ng SKYE Empire. Nako, pero hawak kamay sila lang sa loob. Rababs, tamang pick dito. Dalawa kay Kelly S. Pero hindi enough na yon. 50 win, katulad ng sinabi mo na Nostra ni na Madam Ray Ray na magkakaroon ng counter eco ang SKYE Empire. And the 4th round win. Dito nagsisimula ang lahat, pati ang lolo't lola ko sa kanilang panalo. hanggang lolo mo umabot na. Pero may nagtatanong dito sa comment section. Dad Fem, nasa na daw si Ma'am Fem? Ay, I mean, nahanap ko na pre. Ang sinasabi ko sa kanya, ang sinasabi ko sa kanya, sana siya din, diba? Share your blessings, kumbaga, sa ba? Share your blessings. Pinili. At tapos sabi ng mga nagko-comment, may chance ba daw ang Abaddon? Yes! Do or die game to. Tatandaan nyo kung sino man ang matatalo. Dadaan na nga kagad sa paalam. Pero may pistol run. Is this gonna be a counter eco also? 1 by 1? Phantom Black with just a pistol. Grabe naman. Versus sa isang magkano din ang mga taga-spectors natin dyan. Thrifty to thrifties. Just because of Phantom Black with that classic. Huwag na ito mag-classic, men. Pati classic in-nerf nyo na. Pag si Phantom Black nakahawak, parang palong-palo eh. Saan ako makakabili na classic na yun, pre? Parang hindi yan yung classic na binibili ko lagi. Right click! Dahil hindi lang si V-Black, si Hydra din yung nag-apekto sa mga armor ng mga players sa SKYE Empire. Bago pa man sila magkaroon ng chance, magkaroon ng control over 3, right click pagkatapos mabuksan yung pinto at may right click din itong si V-Black. Ang mga classic ang nag-triumph sa kanilang anti-buy round, so to say. SKYE Empire this time. Eco round na naman para sa majority nila. Si Eugene S. Hero by Vandal na lang. Kailangan maging worth it to. Pero sa 4 na players ng Abaddon doon sa Rubble, ay talagang matatakot ang SKYE. 4 na naka-rifle laban sa 4 na naka-sheriff. Sino ba nang di tatakbo doon, di ba? Pero grabe itong mga players na to eh. Kahit anong hawak-hawak, tumatama naman. But as for SKYE, it's all about, of course, the advantage din pagdating sa hawak-hawak nyo. And Republic to 3K. Isa na lang kagad. Kelly's is there. Slatum for the answer. Match point na kagad sa Abaddon sa Lotus. Pinidran nila to against SKYE Empire. Oh my. May lakad ang mga players natin ngayon na naglaro ngayon. Either gutom sila or may bebe time ang mga yan. Kasi gusto nila matapos agad ang lahat ng series yan. Naol ba? May bebe buff eh. May bebe buff kasi itong mga taga-Abaddon. Yung mga bebe nila nagko-comment. Shoutout nga pala sa mga bebe ng Abaddon dyan. Sana pagkatapos na tong split 1, makapag-date na rin kayo syempre. Sheesh! Tama. Pagkatapos ng split, may time pa sila para mag-date. Makapag-reward sa mga bebe nila na nagkaroon ng chance na makapasok sa playoffs. This time, SKYE Empire kailangang ipaglaban ang place nila dito sa Lotus. Match point para sa Abaddon, mga kaibigan. Bigilit na naman yung magiging focus nila. Flashes Latom pero na-dodge agad at may konting utility para ma-slow down sila. Kaso SKYE Empire, first blood na deal agad kay Exotic. Takbo agad itong si Latom pabalik sa cover dahil binigay agad yung sight over to the players of SKYE Empire. At ang Abaddon balik agad sa retake this time.
retake for Abaddon. Tatlo na lang sila. Pero I think that's just gonna be over for them. It's up to Slatham to make the clutch work. Pero alam na nga din nila siya magagaling. At hinihintay na lang din siya kagad. Kelly is nabawasan pa nga niya kagad. 3 members pa manggagaling, but all those post-plant na-concast na nga, may recon pa, may nano-swarm pa, lahat tinanggap ni Slatham, and SKYE Empire takes this. Ito na ba ang pagbangon ng naapet? Ano ba yung pinalamang lang? Gusto pang manalo, di ba? Kasi kanina kamunti ka na yun mangyari. Buti na lang, natigil ang APH. Nakakapagod din sa side ng GameLab. Pero itong first map nga natin, sobrang dugo sa SKYE Empire together with Abaddon. Ito yung na-expect kong type of matchup sana eh. Yung kahit sobrang down ng isang team, hindi pa rin sila titigil sa laban na to. Basta't hindi pa nagkaroon 13 round wins ang Abaddon, ang SKYE Empire lalaban at lalaban pa rin. Kelly S ay mag-entry doon agad sa may rubble area, may konting smoke para hindi makapag-aggress sa mga players ng Abaddon at na-punish si Exotic dahil sobrang open niya dito. Pagkatapos siya buksan yung pinto, hindi siya nakalabas ng buhay. May konting map control presence itong si Kelly S dito sa may stairs kung saan pwedeng makat off yung rotation, pero hindi niya alam na nandito na agad si Hydra at si Slatham at baka mahanap pa nga si Kelly S. That's one for one. At ang Abaddon, meron silang tsansa. Marami pang chance si Kelly S. The fact that wala na si Kelly S, ito na yung chance talaga ng Abaddon para tapusin lang to. Tignan mo, meron pang Seekers na pwedeng ilabas ngayon. Si Hydra, speaking of, makuha na nga nito after taking down RU. 3 members left na lang sa SKYE Empire and they already detected as to where ngayon as ang isang katulad si Eugene S. And this is it. This shop is gonna be taken down and it's up to Rabbit to save the day. Going up against 3 at meron na nga siya kagad ginamit na kanyang ultimate to make the clutch work. Dito mo, Rabbit, dadaanin sa edad while time is ticking. But then, Rabbit gets the last kill. At itong first map natin ay mapupunta sa Abaddon. Oh my goodness! At 13-5, what a spectacular performance from them. All-around pressure para sa defending side nila at hindi sila naghihintay at all na magkaroon ng chance ang SKYE Empire. Tatapusin natin ngayon pa lang bago pa man sila magkaroon ng comeback potential katulad na nangyari sa iba pang mga games nila dito, man. SKYE Empire had the chance. They had all the set pieces. Kaso nga lang, Abaddon, they have done their homework. Every single time, nakikita mo, aggressive push on their attacking side. Tapos even if magkaroon ng chance ng retake, doon sila mag-aggress, doon sila lalabas sa waterfall, doon sila iipitin ang mga players ng SKYE Empire. And before they can even have a chance, doon sa second half nila, sinutdown na agad nila yung chance at na-shutdown nila yung doors dito sa ating Lotus map. What a beautiful performance para sa Abaddon. Kita naman natin, parate na lang when it comes to Lotus map, a favorite of SKYE Empire, it's also what? Yung kryptonite mismo nila, especially on their first half, sobrang lamig. While for Abaddon naman, all of them are very confident. I love already how they performed with that harbor pagdating dito, and they know when to stop Kelly S. Together with Rabbit, with Eugene S. Si Disrupt, ang ganda din sana ng performance niya, but hindi pa rin yun enough para makuha nga ng Abaddon makuha ng SKYE Empire itong panalo. And they needed to make them work for it this time. Kasi may mga chance yung SKYE Empire na magkaroon din ng mga set plays katulad ng mga bait and switch. And it started with Kelly S. Actually, siya nga yung isa mga consistent duelist natin dito or at least yung fraggers para sa SKYE Empire. Pero dahil sa overly amount of aggression na nilalabas ng Abaddon, dahil sa creativity na nilalabas din nila, not only do they have a one-trick mind, hindi din sila nag-commit sa isang site mismo. Alam nila na ang dami nilang time mismo para paglaruan yung strategy na pwede nilang gamitin dito. And because they play the time perfectly, may mga times na hindi lang sila makakapag-push dun sa A. Pwede nilang magkaroon ng plan B, plan C, plan D every single time. Laging may backup plan ang Abaddon. At nakakatakot yun pag may backup ka, di ba, Riri? Oy! Sa Valorant, okay lang. Pero sa toong buhay, okay lang din. Pero depende siguro sa context kapag relasyon siguro. Bawal talagang may backup ka dyan. So, all in all, for Abaddon, they know the mistakes of SKYE Empire in this particular map. Nakita nga din nila yung play
ng mga taga SR na Kage. Pero syempre, meron tayong isang katulad ni Rababs galing sa Abaddon Abyss, delivering the win with GLAB Unlimited. Oh, nag-iba. Aba, ang galing talaga ni Rababs. Ayan, guys. Akala natin makaklatch pa ni Rabbit yon after getting that 2K. Masuswing pa nga niya sana kay Rababs pero Rababs is actually prepared for that. And di pa tayo tapos. Pero ang game 1 natin, tapos na nga din kagad, Dadfem. I love nga itong Abaddon Abyss here in Lotus. Nakabawi na nga sila ngayon. This is the redeeming factor, and Exotic at Neon is just explosive. I mean, alam na nila kung ano yung kailangan nilang paglaruan, di ba? Ito ay para sa kanilang playoff spot at ma-hold ba ito ng Abaddon ngayon na 1-0 sila? Malalaman agad sa pangalawang game kung saan babalik tayo after a short break, but when we return, babalik tayo sa ating second map between Abaddon Abyss versus SKYE Empire. Do or die game already between Abaddon Abyss together with SKYE Empire. Pero nga, ang first map, nanalo ang Abaddon Abyss. Ako nga pala, si Riri. Kasama ko ngayon si Dad Femina at kami yung shoutcasters para sa second series nga ngayong araw. At Dad Fem, akala natin mag-i-improve yung SKYE Empire. Pero nga lang tong Abaddon Abyss, prepared sila. Gumawa ng homework to para lang mabigyan ng sagot itong Lotus map. But now that we're gonna go in
to Pearl Map. Ano ang feelings mo? Wow, feelings. Tungkol Feelings. sa second map natin. All I'm gonna say is it is such an amazing earth na makikita natin to. Yung matchup na to, specifically since dito sa second map natin, talagang dito magkakaroon ng importansya talaga since nasa balance na yung magiging opportunity para dito sa SKYE Empire. Taro sila sa series na to, mawawalan sila ng chance at all na makapasok sa playoffs natin. I mean, you gotta give it to Abaddon kasi yes, they did their homework. Nagkaroon sila ng opportunity na i-pressure yung SKYE Empire bago pa man sila magkaroon ng chance na mag-plan sa kahit anong site na gusto nila. Since tatlo naman yung site sa Lotus, ang dami nilang time para gawin yun, di ba? Eh yun yung parang nakakatakot sa map na parang Lotus. Kaya heading into Pearl, which I believe is gonna be a good map for both of these squads, makakita tayo ng potential for a comeback for SKYE Empire. Will it work though? Kasi the last time na naglaro ang SKYE Empire, at least from what I saw before, feeling ko Untitled ko na hindi napanood was that it was a big stomp para dito sa SKYE Empire when they played Pearl. And feeling ko, if they do go back to Pearl right now, in the state that they are in, feeling ko there is a chance if ibalik nila siguro si Kelly on IGL, but that's kind of iffy kasi mas komportable siya talaga sa duelist I think on that note, marami kasing experience naman si Kelly's. Pero ako personally, if I were to pick pwede talagang maging IGL nila. That's gonna be RU. We've seen him naman being experienced with him being an IGL. Tapos nakita naman natin yung roles niya, di ba? So it's very much more comfortable. Pero kaya ano kayang pickings ng SKYE Empire? Kasi etong Pearl Map, para tong bahay ng mga taga-Abaddon. Talagang ito talaga yung map that they can get a lot of teams. But we gotta consider that marami ding panalo ang SKYE Empire pagdating sa map na to. So I think this is gonna be a 50-50. Whatever happens, we still have the last map, which is going to be, of course, sa Ascent ba? Yeah, Ascent. Pero ngayon naman, na Pearl Map nga tayo, yung first half yung magiging game changer ngayon. Now that if Abaddon Abyss, they take the lead, I think it's already a big win for them in this upcoming map. But as for SKYE Empire, sila talaga yung need mag-step up. Kasi nakakapagod yung first match na yon. Kailangan nilang isipin na ito na lang yung last chance nila muli. Kung magiging second chance ba to, parang mala John Lloyd lang, tsaka Bea Alonzo, second chance, diba? Or talagang tapos na ang boxing at meron na nga tayong two teams na hindi makakatuloy papuntang playoffs. Parang ano ba yung pwedeng maging win con dito para sa mga players ng SKYE Empire, di ba? Parang napapansin mo sa naging bago or at least revamp para sa SKYE Empire. Nagiging aggressive si Rabbit, di ba? May mga chance na nagiging maganda yon. At least nung nag-start siya maging aggressive, talagang na caught off guard yung mga players natin, nakalaban sila, di ba? But now that he tries to be aggressive, laging may option ang mga players ng Abaddon. Now, whenever he tries to do something, parang doon pa lang nagkakaroon ng gulo para sa SKYE Empire. Since importanteng factor din si Rabbit pagdating sa mga retakes nila siya yung breach nung time na yon. At ngayon, since babalik tayo sa Pearl, he has a chance to either go back to a scan initiator, siguro magfe-fade since there was a time na naglaro siya ng fade dito sa Pearl. O kaya, kung saan siya mas known for, yung pagbalik niya dito sa Sova as Rabbit likes to play it all off. Kelly no? This guy has been very consistent so far. Even if natalo sila doon, you can see how much confidence he has been put on the table. Sobrang aggressive niya as a duelist. Sometimes it is punishable, pero yun minsan yung nagkakaroon ng win condition para sa SKYE Empire. And that is when they have strength in numbers. Kasama nila si Kelly kasama nila itong si Disrupt. Kapag ka nagkaroon sila ng chance mag-retake, then parang okay na din sila lahat dito. Pero that is if they have the set pieces to be alive pagdating doon sa ating retake, diba? Talagang parang chess pieces, diba? Every step that you take, kada move, it's very important. It's gonna be like what? Taking the first step, tapos magkakaroon siya ng effect in the long run. And yun dapat talaga yung kailangan ayusin ng SKYE Empire ngayon, going up against Abaddon Abyss. But on the other side naman, Abaddon Abyss, ano yung next step up nila? Kasi nakulangan ako sa kanila recently, pero ngayon, and this Lotus, they really impressed me a lot. I'm so happy that this is how they want. Then, ano muna tayo, habang Agent Select, konting history lang tayo. Sabi ni Patman sa kanyang interview video,
ang isa daw sa mga nire-respeto niyang players ay si Hydra. If I'm not mistaken, si Patman yun. He's a guy with a young guy na ang daming potential, radiant pa, di ba? At his age, ang dami pang pwedeng ipakita ni Hydra, pero for SKYE Empire, it's just the same. Kelly S on that Jet. Disrupt now ang magki-KO, and Eugene S on that Killjoy, while for Abaddon naman, it's just the same. Exotic on that Killjoy Slatham. I'm interested how these teams with this type of agent, diba? Agent selection can come up against each other. What are your thoughts, Dad Fem? Alam mo, I like that a lot of teams are adapting ngayon na hindi lang Jet ang pwedeng gamitin na lang duelist ngayon, pero pwede na rin silang gumamit ng either Arena or a Phoenix. Mas gusto ko Phoenix kasi mas malakas yung magiging mid-control mo dyan eh. You have flashes that will knock off yung mga vision na pwede na lang gamitin, since usually may mga double peaks din na ginagawa mga defense kapag nag-hold sila dun sa B-Link, diba? You eliminate that one angle by using one of the smokes galing dito kay V-Black, then yung Phoenix siya naman yung magpupush doon sa connector, which doon naman yung magiging power position galing sa curveball niya, diba? A lot of options na pwedeng gamitin ng Abaddon so far in this game, but B main and A main pushes are not one of them. Mas malakas sa mid-control ngayon for Abaddon, pero yun yung parang naging problema na nakita ko nung Pearl game last series eh. Talagang inuulit-ulit ng GameLab yung mid-control at a time that Action PH are more confident in double peaking. Kaya nahirapan sila mag-close out sa game na yun when they were on the defending side, diba? This time, they're at the same precipice ngayon. Sila naman ang magta-try na mag-mid-control para sa kanila. And will these flashes work para dito kay Exotic at kay Abaddon Abyss? Malalaman yan. Alam mo, Ray, gusto ko na point out mo si Hydra kasi there was a time 14 years old sa Hydra, kaka-radiant lang niya. He was a Sova Lord in grassroots tournaments. Now, nandito siya sa VCTPH fighting for a playoff spot. Tignan natin if they will be able to fight for that playoff spot. Shoutouts nga pala sa coach ng Abaddon, si Jay. Yan. Hello sa'yo, men. Tapos sa SKYE Empire. Shoutout, mga tropahan din natin yan. Pero alam mo, isa sa mga napakagaan na interviews ko so far sa PPGL Cooldown ay si RU. Sarap kausap niya nung interview namin ni Taylor. Pero this is it. Kelly S takes the first stop. Exotic is down. Pero nga lang trades. Sabi ko nga, diba, Abaddon is prepared for that trades. Pero, tignan mo naman, medyo mabagal lang sa Abaddon. Hindi sila kagad nag-commit. Hinihintay na lang yung pag-push nitong si Hydra. At sa pag-push niya, Sheriff ang labanan, pero si Hydra ang nanalo dito. So that's a double kill galing sa young talent ng Abaddon so far. K-Link naman yung kanilang pag-uusapan at may konting crossfire since dito nakapag-push tong si Rabbit, and I like this position kasi pwede sila mag-crossfire, pwede nilang i-pressure at all sides ang Abaddon, pero Rababs with a shot over to disrupt, Slato with another kay RU, at even though may crossfire sila kanina, nawala agad kasi nawala agad yung frontline dito. Si Rabbit na lang natitira. 1 versus 4 kanina, naging 3 versus 4 na lang. 45 HP in a dream, pero dahil sa triple kill ni Hydra, dito matatapos ang pistol round para sa SKYE Empire. Kita mo naman, Abaddon, akala natin after Kelly is managing to get the first stop, it's gonna be different. But then Hydra, kanina pa lang natin siya pinag-uusapan. Bigla na naman natin siya na-buff ng biglaan. Diba? Sabi ko, meron pa dito, fan daw ni Exotic since 2000. Yun ba yung taon na pinanganak sa Exotic? Mga bata pa kasi itong Abaddon Abyss, guys. Parang mga ano ko lang to, little brother, alam mo yun? Ang layo na nga ng agwat namin sa taon, pero di na namin mention kung ilan yung agwat namin pagdating sa taon. Kasi, syempre, baka malaman na college student pa lang ako, di ba? Bad friend. Hindi nila alam na 18 years old ka pa lang. Okay lang yan. Oo, tama. Diba? At least ngayon, alam na ng Abaddon na open up yung A lobby area at dito pa lang sila magkakaroon ng aggressive push over A main. Since ito naman yung eco round para sa SKYE Empire, tamang chilling silang sila dito. Pero hold on, Exotic na patay agad dahil dito sa classic ni Rabbit. Parang kanina pang umiingay ang mga classic ng parehong SKYE Empire at Abaddon, no? Alam natin yan, nakakapagod talaga yan. Kaso ka lang, even if Exotic is being shot down by SKYE Empire, look at the answers. From Rababs, from Hydra, all over again. Kelias right now is trying to take off one. Hindi pa ata impossible, but Bata Black saves the day. Good
ano lang naman, second round for Sky Empire at least. Dalawang membro ng Abaddon ang kanilang napitas. Pero as for Abaddon, hindi sila magpa-force. Alam nila na itong round na to ay full buy round na ng Sky Empire. But as for Sky Empire, sobrang expensive. Tignan mo naman, broken armor lang ang binili nila. But as for Abaddon, mga top lang naman yan. Pero may trust issues na ako sa ganito eh. Alam mo yun? Pag naka-sheriff, parang may instant kill pa rin kahit naka-phantom ka or naka-vandal ka eh. Basta nasa tamang posisyon ka. Basta nasa tamang panahon kung kailan mo gagamitin ang sheriff na yan, di ba? At least bonus round na lang to para sa Abaddon. At least a little bit more aggression over at the mid-side. May konting ingay, may konting space na kinukuha tong si Exotic. And I like that Sky Empire like to leave open yung arc kasi doon nila fino-fortify sa isa pang area. It wouldn't make sense kung iniiwan na lang nila yung isang area pero wala silang ibang kinokontrol na ibang area, di ba? This time, they do. They leave open arc, pwede nilang i-pressure if they do push out palabas dun sa link. Dahil nandito naman si Disrupt, may konting pressure kung ilalabas ang fragment dito. Pero nag-exchange ng Molly, baka maunahan pa nga ni Exotic na lumabas agad ng curveball pero takbo agad si Disrupt pabalik sa team niya. Yan ata yung tamang call kasi dito manggagaling mga players ng Abaddon. Doon sa connector kung saan may flash galing kay Disrupt, may shutdown agad ng dalawang players ng Sky Empire. Gawin nating tatlo ngayon na naka-double kill si Eugene S. Medyo may pagka-wrong lang naman yung decision making ng Abaddon doon. But, this is a full buy round of Sky Empire. Abaddon, they didn't force already itong pagbili nila. Okay, hinaharangan lang nila ngayon ng dalawang member as Disrupt takes down V-Black here in mid. And it's up to Rababs with his sheriff and a dream. Nakita ko to sa kabilang bangbang. Kapag hawak mo, Deagle. Outs! Kahit naka-AK yan. Walang makakapigil. Pero I think that's just it. RU takes down Rababs. Good flawless round to Sky Empire. And what we've been saying, di ba? This is a map where Sky Empire is also good. Whether lahat parang, yung unang mapa, this is really just favored sa hands ng Abaddon. But Sky Empire under defense talaga is also good. Although medyo skeptical ako, may konting pagpapalit sila. Si Disrupt yung pinag-initiator nila rather than Eugene S. But, they also have a good reason behind it. Eugene S naman has been using Killjoy in Haven particularly. So, pwede din naman the same setup as what he's been using pagdating sa may Pearl map. So, let's see kung ano nang mangyayari ngayon kasi ito, full buy round na to. Parang yun nga yung naging storya ng Sky Empire sa buong regular season, di ba? Nahihirapan maghanap ng anong identity talaga. Yung roles minsan na nagkakaguluhan kung sino yung mag-IGL, kung sino yung gagamit ng Duelist, kung sino gagamit ng Sentinel. Parang very late into the season pa man sila nagkaroon ng groove. At least nahanap nila, di ba? At least at the time where sobrang importante ng mga games nyo, doon magkakaroon ng rhythm yung team nyo as a whole. So, Sky Empire, a lot to work on this time. May double stack over towards A. May 5 or 4 na nagpo-push ang mga players ng Abaddon doon sa may A lobby area. At ngayon may control sila doon. Nag-gear up sila in a split push since nandoon din si Hydra all the way over to the link area. May protocol dito, kapag may dalawa na nasa link, wag na natin i-push itong si Hydra. Naku, napatay agad si Disrupt. Yun yung sa mga players na pwedeng tutukan ng mga players ng Sky Empire. Pero at least may answer back na dalawa. It's a 3 versus 3 na pwedeng gamitin as retake. Ngayon na may flank din si Kelly S nga maya. Remember, meron kagad ngayong Hunter's Fury si Rabbit. Kapag nakuha siya ng information, pwede niyang ihampas yan sa mga miyembro ng Abaddon. But as for Hydra, he takes on 1 kill. He can already pursue ang kanyang lockdown. And speaking of, pagdating kay Rabbit, hindi nagmimintis yan, but Eugene S will be tackled down. But alam na kagad ni Kelly S together with Rabbit kung nasaan sila. May shotgun pa nga kagad kung nasaan siya. And it's up already kay Hydra to make this work, but Kelly S takes him down. Marami pang oras para i-defuse ang spike. May oras pa, may oras pa para makuha din. Ay, di pa! Oh, meron. Oh my God! I love it! I love it! Just as Rabbit uses yung shock dart niya, hinaharap niya yung spike. Pero nasa yung spike? Nasa yung spike? Ayun pala, yung tinakbuhan. At ginamit niya yung Tito Legs niya para mismong maabutan yung spike DPs bago sumabog. Pero yung awareness kung kailan niya gagamitin yung kanyang util, perfect. Kaya ang galing niya mag-Sova. Kaya yung Sova pick yung hinahanap ko lagi kay Rabbit eh. On point ultis, probably one of the Sovas dito na may pinakamataas na ulti kills gamit sa Hunter's Fury. And ngayon,
easy conversions gamit sa kanyang utility alone. So Abaddon, we're cut out for them. Push agad, curveball para dito sa dalawa, pero isa pa lang yung papatay niya. At least Hydra gets a second, pero Sky Empire lumalaban pa rin para sa control over A main. Pero now that they have the resurrection, pwede ibalik ang isa sa kanila. Pero may butas ang wall, hindi nila alam. Si Disrupt baka ibalik si Exotic sa kamatayan, pero Slatom at least na one tap niya to. Grabe tong Abaddon. 350 na naman ata to ROI. Pero Kelly's with that operator can be a big question mark also that they can tackle down Abaddon. But look at this. Si Hydra, saan na siya? Nasa side siya ng mga taga-SKYE. He can shut them down actually. Defender na siya. And ngayon, Slatom, sino bang mangunguna sa kanila? They take down Kelly's. This is already a big overround that they can handle against them. Pero nagkakasalisihan sila. Full commitment na tatakbo na sila papuntang B. Pero dapat ready sila sa flank ni Kelly's. Napakalayo ng parehong si Kelly S at saka si Eugene S, at alam din nila na may at least isa na nagtitrail sa likod nila at magpa-flank all the way over from T-spawn. Slatom, hindi niya alam na operator kalaban niya at nakapatay agad ang dalawa. Sky Empire, 2 versus 3 yun. At sobrang layo ni Eugene S at ni Kelly S sa isa't isa. Pero parang may chemical reaction ang parehong si Eugene S at si Kelly S. Basta may S sa pangalan, mananalo sa 3 versus 4 retake. Win para dito sa mga players sa Sky Empire. Dahil kay Kenny S. Naka-off pa yun. Naka-off yun, oo. Pero ngayon may try sa Abaddon, pero naging problem nga nila, sabi ko nga diba, they weren't able to cut off kahit nakita nila, which is weird, nakita ng turret ni Hydra si Kelly's. May tunog yun diba, nakita pa rin, tas kinover niya bigla ng Cloudburst. Pero dahil nga sa round na yun, that could have been sa hands ng Abaddon, they will be forced to make a timeout. Parang, okay, let's restrat. This has been not good for us. That could have been a round where we thrifted them. Pero hindi nila na-spot off Eugene S. Kasi siguro ang call ni Hydra kanina is that wala nang tao sa city side. They were expecting it's gonna be like 2 guys coming in from the flank, but that didn't happen. And at the same time naman din kasi, let's give the benefit of the doubt na wala naman silang proper guns. But let's see kung if this is gonna be like a 3-3 or hindi pa, because Abaddon so far is struggling on their attacking side. At kita mo yung Sky Empire, how coordinated they are pagdating sa kung saan yung Abaddon, pagdating sa mga retake nila. And ito ata yung naging change ni Disrupt versus with Eugene S right now on their roles in this map. Mas willing si Disrupt na maging forward kasama na kung sino yung gusto mag-forward position And you've seen that whenever that they push doon sa mid, whenever na gusto nilang kontrolin yung A-Link, mas gusto ni Disrupt na siya yung magiging point of contact bago pa man makipaglaban yung iba pang mga players. And that's kind of what you could play kapag ka nag-duelist ka, pero since malayo yung duelist mo, ikaw na lang yung maging duelist. Ikaw na lang yung maging point of contact nila, diba? And since they have 4 ultimates, ang dami nilang tools para mag-retake. So Sky Empire, looking good sa Pearl map nila so far. Abaddon Abyss, sobrang patient pero nalaman agad ng Sky dahil doon sa sound yung nilabas nila. Si Disrupt na nakatatlo, agad-agad galing sa Phantom niya. Kahit na shutdown ni Hydra is mga players ng Sky Empire, it's not on the right target. Yung robot ng Sky ang umiinit para sa kanilang defending side. Napakainit naman. Sobrang init na kailangan ng ice ng Sky Empire. But as for Abaddon, I think this is like ang daming hesitations ng Abaddon sa execution nila na dapat it could have been perfect and well coordinated, yet parang kinakabahan sila. They are being pressured by the mid control ng Sky Empire. And here in Pearl, it's very important. Pero buti na lang may Cosmic Divide si V-Black. They will be playing for that post plant. May stars sila that they can handle. Pero look at this. Si Hydra kumuha lang ng information ko. Nasaan sila? He still has a lot of time. Pero nga lang, RU spots him out. It's up to Vanta Black. At isa-isa na kagad. He takes out one. Kasamang, of course, concussed. Pero as what you've said, Kelly S is right behind him, and Sky Empire, dalawa na nga ang kalamangan nila against Abaddon. Aba.
And nagsa-stack up na yung wins para sa SKYE Empire and it's off of 2 flanks galing dito kay Kellyes. Kanina sa B main with the operator, ngayon may operator pa rin pero Sheriff ang nilabas niya. Since napaka-busy ng Abaddon sa frontline, since Hydra, yung kanyang magiging trabaho is at least makakuha ng pick bago bumalik dahil sa lockdown na nalabas ng SKYE Empire, diba? Pero wala na siyang time agad before he could do so. Even if they had yung control over a main, hindi nila alam kung sino yung babalik sa likod nila kasi Hydra didn't put down yung gadget niya bago sila pumalik dun sa A. Since nanggaling lang din naman sila sa A-Link eh. He had no time at all para mag-reposition and yung kanyang initial plan na makapitas muna bago bumalik kasama itong si V-Black ay nawala na agad ng visa. LES, operator na hand, nag-whiff yung shot, dalawa doon sa B-main pero si Eugene S napatay agad dahil sa one-tap ni Hydra pero disrupt balik agad sa 1-for-1. Uy, si Hydra. Parati na siya nagpa-flank. And si Disrupt, alam na niya. Sino ba yung una sa Abaddon parati? That's gonna be Hydra. The usual problem that we have. We pick off Eugene S. Natag si Kelly S. This can be a big opportunity. They cover him. And pwede pang makuha ng Abaddon itong round. Pero sabi nila, magbaback off kami. And Rebob still gets Disrupt. Naku po, butas ngayon ng mid. And A-side is the key. Pero, speaking of, nag-recon na nga din kagad ang mga taga-Abaddon pagdating kay Slathom and lahat sila nakuha nila yung call galing sa mga taga-SKYE Empire but Rabbit takes down 2. It's gonna be a 2v2. Makakuha pa ng baril ang mga taga-Abaddon ngayon and Vanta Black, he can cut off Kelly S. Narinig niya ngayon kung nasaan siya manggagaling at kasama pa si RU. Makukuha niya yung information and looks like that meron tayong isang daga ang pangalan Vanta Black. Sinamahan pa nga ngayon ng Nightfall para hindi marinig at si RU low on HP. Vanta Black takes him. Abaddon, sila pa ang nanalo ngayon. Oh my God. At sa patience na nagkaroon ng payoff para sa Abaddon, dito sila nagkaroon ng panalo dahil hindi sila nag-overaggress after nalaman nila kung nasan yung operator. B-main, hindi tuloy sila makapag-push kasi nandun na agad yung util at nandun din agad yung operator, diba? So dahil doon sa mid na napaka-open, after nila patayin si Rabbit, may opportunity sila na hindi muna mag-plant ng spike over at A. That gives yung 50-50 sana na pwedeng gamitin ng SKYE. But now, na meron din silang pang cut off. Yung tao doon sa bench na si Rababs, ginawa niyang 80-20 yung panalo ng Abaddon. Naging madali na lang na i-convert nila yung double kill na yun. At pwede pa sila mag-trail behind against SKYE Empire kasi isa na lang, mag-i-equalize sila agad. It's 4 people actually pushing doon sa may A-main. Balik agad sa default spot ang Abaddon. Pero dahil sa kanilang hesitation, ito yung time para mag-repo naman ang SKYE Empire for their defense. And Abaddon, that round itself, Vanta Black saved it again. Alam mo, yung pares na Astra ng teams natin, they are good. I'd like to really commend that. The Vanta Black, diba sabi ko nga, experience is there, but Hydra, shutting off this truck, he gets the second. Pero nga lang si Rabbit, may response na nga lang din siya, pero pinapahampas na ni Rabbit ang kanyang Hunter's Fury once again, pero pinunta na siya ngayon ni Vanta Black. Disrupt, hindi na nga siya kagad mares pa, but it's down to the 2v2. Vanta Black still gets RU, and it's up to Kelly S to win this. Pero akala niya, pupunta sila sa B, hindi. Yung Cosmic Divide, ganito yung hati, alatang pang B-side. But with that, will he use his Blade Storm? Oh, he's gonna come in from art side. So that's actually pretty good. Pwede pa to maging winnable side sa SKYE Empire. May expect nila to kasi yun yung nag-iisang opening na hindi apektado ng Cosmic Divide. Narinig nila agad yung sound cue kaya babalik sa rifle tone si Kelly S. May half pero hindi agad binigyan ng chance ni Rababs. Pinasubo ng Vandal para dito sa Abaddon. 4-4 equalize na tayo, men. So far so good para sa parehong teams pero money is not looking so well para sa SKYE Empire. That was a very crucial round para sa kanila. Patience play yet again pero this time it's more with aggression. Balik agad sa A-site where that was the fight of their lives. Nandito yung split push na Hydra that affected yung kanilang retake dapat. Pero dahil they were late to the call, SKYE Empire, hindi sila nagkaroon ng value over the operator this time. And since they were late, nagkaroon sila ng map control over A, especially doon sa mga openings. Yung extremity over A-Link, hindi agad naging easy entry para dito sa SKYE Empire. Kita mo naman,
SKYE Empire leading kanina na ng 2 rounds, and yet Abaddon, after Phantom Block cutting off someone once again, nangyari nga na naman na it favored Abaddon. And on that round 8 itself, di ba? Dahil na naman kay Phantom Block, ang dami ng impact plays. And Kaya nga eh. sobrang ang sapurihin na isang katulad ni Phantom Block, pero ngayon tech pause na naman. Hello. It's Hello. me. Time check 4:17 p.m. Gusto nyo talaga kagad mag-tech pause? Grabe naman kayo. Pero sige, okay lang. Ang magchikahan tayo ngayon. Okay. Dad Fem. Kasi kanina, marami nagtatanong, sino ba makakapasok kung sino mananalo? Tapos diba may laban pa tayo bukas, may laro pa yung Poggers. Well guys, pinag-usapan na namin to. Eto na lang. Kahit 2-1 pa yan, kahit 2-0 pa yan, ang makakapasok dito sa series na to ay kung sino mananalo. Kahit kasi round differential natin or map differential, it's still either SKYE Empire or Abaddon. So, yun. Pero mas better if makuha na lang ng clear 2-0. Syempre, yun naman ang kailangan. So, we also thought na baka may mangyari pa if Poggers will be able to win their match tomorrow, pero I think wala pa rin. Yung mga bukas parang pwede nating what so-called formality matches. But then, kung gusto mo manalo ng mas magandang seeding, syempre kailangan mo manalo. Diba? Pero naman lahat tayo gusto nating manalo. We don't wanna lose. Right? We don't wanna lose that. Pero kanina yung dalawang teams ng APH together with GameLab, for seeding na lang din yun. So, they just played their hearts out, diba? Pero syempre, ang SKYE Empire tsaka Abaddon, ito talaga, may mga matches talagang kailangan natin tignan. Pero dati, alam mo yun, yung sa APH, dati na roster versus Naos. Kapag natalo ng APH kasi yung Naos nung time na yon, hindi makakapasok yung Bren Esports. Pero kung nanalo yung Naos sa match na yon against APH, ang makakapasok ay Bren. Diba? Sobrang laki, sobrang kakaiba yung ano na yun, sobrang intense. Kasi APH, if they won that, will be at the top 2. Pero kapag if they lost that, they will be kick out. Kasi ang next na magiging factor is yung map differential and talo sila doon against other teams. So, yun. Sobrang grabe yung computer natin dati eh. Pero dito naman, hindi naman mahirap. Kinompute namin guys, kayo mag-alala. Kasi may mga casters, nagko-compute din kami. Kinakount yung bawat panalo ng ng mga rounds. Pero importante din kasi na tinitingnan yung head to head kasi parang isn't this one of the first times na, or at least the first time talaga na maglalaban ng Abaddon at SKYE Empire, which makes this matchup a little bit more interesting. Na first time nila maglaban, it's for a spot pa nga dito sa playoffs eh. But kung tutuusin, sayang talaga yung sa Poggers eh kasi man, they had a lot of potential. Tapos nagra-ramp up na din itong si Dinitaps at saka si Wakan Water. If only na wala silang exam nung time na yun. Pero syempre, priorities tayo, di ba? Unahin mo na yung pag-aaral mo bago pa man yung Kids, go to school, okay? If may opportunity, why not? Kapag kaya naman, why not, right? So, I don't know. Ako kasi, share ko lang. Kasi, parents ko, yun lang daw yung kaya nilang bigay sa akin, ang edukasyon. So, nag-aral ako. As much as possible, guys. Pag kaya naman, go to school kung kaya. Yan. Kung kung afford naman, di ba? Bakit hindi? Pero, syempre may mga kanya-kanyang priorities tayo. Pero sayang, no? Siguro kung nilaro ng Poggers yan, that could have been a win din sa kanila. It's not impossible. Kasi yung Poggers, may araw na palong-palo sila. Sobrang init nila. Sobrang tapos, init nila. Diba? Pag mainit sila, pang-content sila sana sa mga sa mga middle of the pack teams natin. Hindi mas magiging interesting yung mga three-way tie na pwedeng mangyari, 'di ba? Pero hindi eh. Mas definite yung magiging answer kung ito lang dalawa yung maglalaban. Sayang. Talagang sayang na sayang talaga yung kantahan natin diyan. Pero ito. Kantahan. Ang tagal ng ating tech boss. Baka naman. Mahilig ka ba sa karaoke? Mahilig ako sa karaoke. Alam mo yung mga kinakanta, meron kaming playlist dito. Na-discover ko lang to sa Twitter. May playlist kami. Ang pangalan, Titang Single na nagvi-video okay.
Ayan. Yung pinakauna, alam ng mga tita to, bakit nga ba mahal kita by Rosel Nava? Alam niyo yan, di ba? Meron pa. Di mo alam yon? Hindi ko alam yun. Yung mga pang tita, syempre, guys, alam niyo na yung mga nila, kinakanta natin. Kichi Nadal medley. Alam niyo na yan. Oy, okay, alam ko yan. Alam ko yan. Dawag mo sasabihin, syempre. Kichi Nadal. Tapos bulong. Yan. Diba? Sabi sa inyo, Bulong basta si Madam, Tapos pa, si Nina naman. Jealous. Oy. Ayan. At saka Imakamala Imago. Yan. Alam yung mga tita yan. Paghahalataan talaga yung yung edad natin. Di ba? Hindi, pero 18 ka lang. 18 pa lang ako. Pero alam ko to, syempre. Ano pa ba? May ka sa classics, Riri. Mga pang titang single nga na nagkakaraoke yung pang gusto ko. Tapos, ito pa. Siyempre, yung Sway. Alam mo mga tita yan. Si mga nanonood dyan na matatanda na. Alam nyo yan. Tapos, ano pa ba yung mga malalani Miss Lucha. Shoutout sa nanay ko kasi mami ko yung nagtuturo sa akin ng mga to mga gantong kantahan. Bakit, Dad Pep? Sa tingin mo, kung kinasana natin yung GameLab, makaka-relate si Tita May? Siyempre si Tita May, kanina ka nagko-comment, gusto pa magsubik pag daw nanalo sila. Well. Sama mo naman kami dyan. Pero ibig sabihin hindi sila natuloy. Kung natalo sila, hindi sila nagsubik. True. Sama nyo naman kami dyan, Tita May. Gusto nyo sama kami dyan, invite kami. Pero, baka naman, tita. Baka naman. Pero gano'n kaya kaaba itong tech post natin? Nako po. Hanggang bukas na ba to? Sino ba di gumagalaw? Gumagalaw lahat gumagalaw si Eugene S. Baka si V-Block. Si V-Block? O kaya si Slatom, no? Ayun, si Slatom, hindi gumagalaw. Ayun. Uy, gumagalaw na! Okay, sino hindi gumagalaw? Ayan, okay na ba? Ayan, gagalaw. Okay na ba? Okay na ba? Yun! Wala na tayo, Tech Boss! Balik na agad sa laban! Dami namin na pag-usapan Sensya na. Nakakonfirm na natin na 18 years old na si Riri. Pero tama, mga kaibigan. Tapos na ang paghihintay. Ang laban, babalik na. Ngayon na SKYE ay may Blade Storm. Medyo na guluhan lang yung magiging setup nitong si Eugene S. Babalik agad doon sa long range angle. Bait and switch ata ang magiging puhunan dito para sa SKYE Empire. May konting ingay, nalalabas ang ABA pero alam nila kung nasan si Kelly S. Kaya imamoli na lang nila yun. Okay, imamoli na nga nila kagad. Pero Kelly S, nilapitan si Exotic. Pero sabi ko nga si Exotic parating, alam mo yung kapag naglalaro kayo, may pinag-iinitan kayong teammate. Si Exotic yun. Talagang shutdown siya. As of now, they don't want him to get those frags. Because technically, may run it back siya parati But here it is. Walang pangsagot ng Hunter's Fury. Ginamit yan on the previous round. Kailangan talaga mag-stretch out ng SKYE Empire. Palabas ng lockdown na yan. And looking at it, Abaddon, they got already itong sagot. Goes with the wall. Maganda yung plant ngayon. Kagad pagdating kay Rababs. Pero yung Nano Swarm, okay lang. Tanggap namin yung Nano Swarm. Medyo tumalbog ng onte, pero abot pa nga ata. But it's up to the 4 members of SKYE Empire to save the day. Balik sa retake na lang, naka-sheriff lang yung tatlong players dito. Konting pasensya, kaso nga lang wala ng panahon. Rabab spraying, palabas pa lang nila sa billing. Walang panahon para magkaroon ng retake potential dito. Taka-eco lang naman din sila. Kaya bigyan natin ng benefit of the doubt, di ba? 5-4 mga kaibigan. Ang Cebuana squad leading this time around. Pagkatapos ng napakahabang tech pause, okay lang yan kasi pag-reset na din naman yung ibang mga players. You got that potential from the bait and switch sana, pero I would have liked it kung tinry nila yun mismo sa buy round where they would have had more firepower. Maybe with a Phantom, he would have sprayed down so many people, pero dahil wala siyang masyadong baril, walang magagawa si Kalias kung hindi right click lang. Talagang itong mga taga SKYE Empire, sayang nga yung round na yun. Kelly has tried
to save the day with his Blade Storm but didn't connect. Pero ito even if it's really bad for Exotic, talagang kawawa siya ngayon. Buti na lang itong ibang miyembro ng Abaddon are just, facing it very positive. Pero with Kelly S on that operator, sino bang next na biktima? Pero buti na lang, merong kasamang si Disrupt. Malalagyan ng tuldok ngayon ang taga-flank ng Abaddon. Si Hydra kasi kanina pa siya paikot-ikot. Pero alam ba nila na may isa pang naka-operator dahil akala ata nila na si Disrupt lang ang nasa art side. Nako, wala silang alam. At yung info na yun, crucial yun para dito sa Abaddon. Pero since Disrupt lang, rifle lang ang kanilang alam na weapon. At magpipick na agad si Kelly S. Ngayon na ang daming nag-iingay all the way over to A-Link. Nasan yung pick, nasan yung tailwind. Ayun! Napatay si Exotic. Ang entry duelist sana para sa Abaddon Abyss. Tamang smoke lang din. Pagkatapos na patayin yung mga players ng Abaddon. Tamang reposition na lang ulit. Disrupt on backside. Wallbang through. Double kill para dito kay Disrupt. Third para dito kay Disrupt. 5-5. At yung composure ng Sky Empire bumalik pagkatapos ng buy round nila kanina. Grabe. Itong Sky Empire, they are doing all of it. Those hardships na binibigay ng Abaddon, they are ready to answer. And so far, Exotic, he only got 1 kill throughout the rounds that we've been seeing. And this is quite dangerous. Kasi Abaddon, alam naman natin, if konting history lang, magaling sila sa attacking side nila. Pero ngayon, basang-basa sila na Sky Emperor just because of Disrupt in mid. He pulls out the knife, gets a lot of talagang information, pero buti na lang medyo careful. Slowly but surely, ang mga taga-Abaddon, di pick off pagdating kay Exotic ng kanyang flash. Malaki ang posibilidad na itong link ay mabubura. Kaso Eugene S, hindi man lang siya makakuha ng smoke, pero mukhang aware na din sila kung nasaan siya. May kasama pang nano swarm. There's the trade-off, pero may flash na ng Bulaka ngayon kay Disrupt. So yung mga information ng Abaddon ngayon ay may kita nila. Pero good trades lang ang mga nangyayari ngayon. But Disrupt is gonna go down. And it's up to Kelly S to make the clutch once again. Magkakamali ba sila ngayon? Yes or no? Pero wala silang information na naman kung saan manggagaling. At kailangan nila tignan ang operator coming in from Bilong. Nako. Wala pa naman dun yung turret kaya hindi nila alam na manggagaling siya dito sa long mismo. Operator ang hanap. Pero nasa hall sila pareho at hindi sila magpipick at all. Since alam nila na may operator, ang Sky Empire baka in the back of their minds, nasa isip nila may operator tong si Kelly S sa pag-retake niya against 2 players of Abaddon. Side by side lang, tamang pasok ulit si Kelly S dito. Huwag mag-ingayin masyado sa pagpasok dito sa site. May konting damage dito dahil sa Nano Swarm at pag sa peak palabas ng smoke niya, V-Black just has the perfect angle mismo. 6-5. Sa sobrang aggressive ng take nila dun sa B-Link. Nako, sobrang risky na nag-double peak ang Sky Empire. Even if Eugene S had this angle, he was in a spot na hindi siya makakapagbalik sa cover kasi yun lang yung area na pwede niyang gamitin as cover Mumoli na lang yun ng ibang mga players ng Abaddon. And by the point that they had the double cross, and triple kill agad si Hydra so the numbers were already cut down. It's so risky kasi they leave Kelly as the only man na naka-operator being the one man to try to clutch pero it's the worst gun to try to clutch out against a 1v2 and the worst possible place din kung saan siya manggagaling At yun natuto na. Natuto ni Abaddon, they don't want to pursue it anymore. Oh, kaso walang makikita. Pero buti na lang may turret. At ngayon si Aryu, he's preparing for that well just in case. But there's the push. May kasama pa kagad na lockdown nga lang din nasagot. Exotic tries to pick off at least someone with his run it back. He takes down kagad si Eugene S. Tries to pull off that molly pero di na nga nag-work. Pero okay lang. Kaso ngayon, pagdating sa Hunter's Fury, may magigedlihan, wala naman. Pero para kay Exotic, may mauna na nga expected na parati si Kelly S na nasa flank. But it's up to Aryu Rabbit together with Disrupt.
Oh man, Rabbit spraying from heaven, shut down agad kay Rababs. 4 versus 2 and Disrupt. He tries to at least get a bit of info bago pa man siya makapaglaban. Nag-flash kaso nga lang, yun yung nag-workout sa favor ng Abaddon. Even if nakapag-flash sila, may mga numbers sila para even if may isang na-flash, may dalawa na pwede mag-double peak para hindi mangyari yung flash na yun. Great numbers usage para dito sa Abaddon. Quick hold doon sa may halls at saka sa close angle bago pa man magkaroon ng chance sa lumabas from B-Link ang mga players ng SKYE Empire. And they were already put on the chokehold bago pa man sila magkaroon ng post-plant decision kasi Exotic was just moving in and this guy, his job is to be a nuisance lang. Maging annoying Phoenix lang para dito sa Abaddon. And it works out even though he's not top fragging. You can see his impact. It doesn't reflect on his scoreboard, pero how much he has worked out this pressure play for SKYE Empire is doing wonders para dito sa Abaddon, and they're running with it. Oh, I'm happy with that. But this is it. Pistol round. Pinaka-crucial sa SKYE Empire. They make this work. May kita man naman na magtatay nga against Abaddon. Pero si Slatom, aware ba siya na meron siya makuha ang isa? Wala! But are you? There's the refrag. Exotic, too late for him to pop off that flash. Pero buti lang may nakita siya. Goes for the heal. Pero hinabol na siya ngayon. But then Rababs is up there. Grabe naman yung trade-offs between SKYE Empire together with Abaddon. But knowing that Exotic is pretty low, tapos flash na lang yung meron siya, he needs his response from Hydra together with V-Black. V-Black has that star. Pero for the post-plant itself, SKYE Empire has it. Sa gantong utility, ubos na ubos ang SKYE Empire. Isang star na lang para ma-deny yung kanilang defuse. Pero si Eugene S, nako, napaka-trap na sa loob ng default area na yan. Triple kill galing kay Exotic. Init na init! Sa second half, ang Phoenix ng Abaddon. Kung siya yung nag-bottom frag kanina, baka dito pa mag-lead yung kills na dito. 5-8 and Abaddon. This time, it was an aggressive push over to A-Link where they were able to get a lot of the picks happening for themselves. Pero by the time na nag-post-plant sila, ipit na ipit si Eugene S at walang panahon para makapag-reposition sa pabalik dun sa main. Pero sayang, di ba? Ang ganda na sana eh. They have the stars, but then Exotic, he was able to take down 2 with low HP. Hindi siya yung unang ng punterya ng SKYE Empire. Maybe because of those smokes blocking off also yung angles ng SKYE. But here it is. Hindi nag-force ang SKYE Empire ngayon. Kundi, they can just run it off with their sheriffs. On the other side, Abaddon, very controlled nga ang kanilang defending. So we are already seeing yung advantages nila. Plus, dahil nga sarado yung Exotic, makakuha siya ng Phantom. Hydra on that Guardian. May trauma ako sa mga Guardian na yan eh. Kapag galing ka tumutok ng one tap, talagang, makakapitas ka eh. Lason gun eh. Hindi mo may expect one taps na agad kapag nasa crosshair ka na naka-Guardian. Same could be said kapag naka-Sheriff ka, kaya equally dangerous din ang SKYE Empire. Kapag 5 Sheriff ang kalaban mo, di ba? B-Black daw, walang pressure. Dito sa pag-hold over B-Link, may 2 na magpo-push out pa nga. Gawin natin 3 from art area pa nga. 1 versus 5, disrupt with 1 second. Hindi magiging pangatlo. It's already disrupted by Slatom who gets himself the 9th round win para sa Abaddon Abyss. Pero may tanong ako sa'yo, Riri. Very, very personal to. Parang, ano ibig sabihin ng pinunterya? That's actually one of the first times that I've heard that. Pinunterya. Wait lang. Baka mas ma-explain. Ayan. Targeted. Ayan. Yung English na pinunterya. It's really straightforward. Kung napapansin nyo sa mga Tagalog words, very straightforward, diba? Actually, alam nyo ba, it also comes with culture. Wait lang. Mamaya na yan. History yan. Pero, diba, it's a mix of like that, somehow. Pero ang ganda eh. Pagmamahal, tahanan, tahan. Dami mong magagandang words galing sa lengguwahe natin sa Pilipino. Kaya maganda talaga siya kapag inaral nyo ng mabuti. Pero ngayon, na 5-9 na nga tayo, ano nga ba ang pwedeng gawin pa ng SKYE Empire just to be able na hindi maibigay nga sa mga Wag na lang siguro
mag-overpush ang SKYE Empire. Pero kakasabi ko lang, si Kelly S nasa loob ng flowers with all Pito pwedeng gamitin ang Abaddon, pero na run and gun agad ni Kelly S. Ilabas ang classic pero baka ma-run and gun din ni Slatom into the 2-for-1. May push agad si Babs pero na-shutdown agad ni RU. May run it back pero wala. Napatay agad ni Disrupt. It's all on V-Black. A 1 versus 4. Naka-Spectre lang pero napatay dahil sa gun duel niya against Eugene S. Quick and simple lang. Even if may over-aggress tong si Kelly S, it doesn't matter kasi once he gets one pick, okay lang na ma-trade off siya agad kasi yun lang din naman yung reason kung ba't siya nagpo-push para magkaroon agad ng numbers advantage na naman ang SKYE Empire. Kaya sa attacking side with their guns and losing only one member, this is good. Losing one member still not enough, but you can see yung mga baril na Abaddon kanina. Yeah. Diba? Sobrang, they just settled for that. Pero ang ganda ng score natin. Nice score. 6-9. Nice. Nice score. Nice score. This is it. They lose this aside ng SKYE. Pwede pa rin sila bumili. Meron pa silang 1-9. Siguro isa lang yung hindi makakabilis sa kanila si Disrupt, pero pwede naman siyang bigyan mamaya ng baril. Pero pagdating sa Abaddon, sila ay naka-full buy. They lose this, it's gonna be like draining for them. Baka mahabol pa sila na SKYE Empire. So they really need to be careful. But as for Exotic, meron siya kagad run it back. Ang bilis, diba? Meron kagad. Oo, diba? Kaya nga run it back Tinakbo niya para makuha yung ult orbs niya para dito sa kanyang run it back dito. Exotic though, sa pag-hold niya gamit dito sa halls area, has an opportunity yung paggamit ng kanyang curveball At yun ay mangyayari yan kapag may contact from at least itong si Hydra from Abaddon o kaya yung turret. Pero yung turret nandoon sa may B-Link, ina-assist itong si V-Black sa pag-hold dun sa B-Link area. At walang presence sa nilalabas ang SKYE Empire. Talagang 4 silang naka-hold dun sa B, walang nag-iingay na anywhere else kahit hindi kasama si Aries pag-push. May 4 pa rin sila mag-iingay dun sa B kaya hindi retake or at least hindi maalis ng posisyon ang Abaddon. Exotic with 1, that's the first blood. Hydra to get a second and third. Nag-spray si Hydra. 3 sa pangalan, naka-3 patay para dito sa Abaddon. Shucks, di nila na-cut off si Hydra. And alam mo ba ito yung usual problems ng mga teams who goes up against Hydra sa may B? Yung link na yan, yung nanggagaling sa mid. Pag hindi mo napitas si Hydra, that's a GG. And Abaddon right now, it looks like it's favoring them. And Hydra as the guy who's been top fragging. I love the consistency. Kahit kanina, di ba? Alam naman nating palong-palo na siya. Yeah. And people had doubts about Hydra din nung nasa middle of the regular season, nung siya naman yung nilalabas dito sa Icebox. Now, Abaddon have full trust on this guy. Where he started out as a 14-year-old Radiant, ngayon 16 na siya. He's ready and young. Ilalabas niya yung talent niya dito at nilalabas in a very important game for Abaddon. Top fragging against experienced veterans like Rabbit, people like RU na may experience in international play. But Abaddon, on a 16-year-old Radiant, netong si Hydra, lumalabas ang lakas sa kanilang defending side. Now, they have a tri-stack over at A site. Ang Abaddon, naghihintay na lang ng contact dito. Si Slatom baka siya pa yung unang makakapatay. At yun na nga, headshot papunta kay Kelly S. Wala tuloy entry para sa mga players ng SKYE Empire. Tamang balik lang sa defensive positions. And even if may flank pa nga nangyayari dito sa Eugene S, nako, it doesn't matter kapag malakas pa rin ang frontline unless Disrupt dismantles that in a 4 versus 4. Oh, pero Vanta Black, ma-realize ba niya kung nasaan si Eugene S? Mukhang nakakarinig nga siya na may manggagaling sa art side. Pero nakalampas si Eugene S ngayon. That can be a big chance. But nag-miss pa yung Prowler. Pero he needs to check out every angle. If the timing is perfect from Vanta Black, that's gonna be impossible. Pero buti na lang may rotation. But Eugene S, he can actually cut this out. Go lang. This time though, Hydra, the only man who can hold against 3 players of SKYE Empire. May konting damage, napatay agad ang dalawa. Ang pinaka-importanting set piece sa Abaddon, lumalaban against 4 players of SKYE Empire. It's all on Eugene S. Na kanina nagka-cut off na rotation. This time siya naman yung na-cut off. Bago pa man siya makapaglaban against these players of Abaddon. This time, decisive calling out of Abaddon Abyss na kung saan
Saan manggagaling ang Sky Empire? Hindi na sila natuloy doon sa pag-push outside of A where they can rotate on over to B main, pero dahil Eugene S was too late to the party, dahil masyado sila nagmamadali sa pag-push over to B main, nalaman agad ni Hydra kung saan magagaling ang Sky Empire at hindi tuloy sila napag-fortify dahil sobrang layo ni Eugene S. I love that explanation, Dad Fem, kasi nakita mo naman na kung nakapitas talaga si Eugenius, could have been different. But hindi. It's Hydra we are talking about. Main problem yan ng mga teams when they go up against Abaddon on the defending side. The Skilljoy. Talagang wala kang masabi on how amazing his performance is. At ngayon, magtatapatan sila ni Eugene S. Pero nga lang, nothing's gonna work so far sa Sky. And look at how slow they are. Pero maganda to. Mabibait yung A-site kung nasaan ang mga miyembro ng Sky Empire. But then, here it is. Ginamitan na nga ngayon ng Blade Storm. Nag-iingay pa nga doon sa may A main, pero convinced ba sila na doon sila manggagaling? May Hunter's Fury pa nga doon sa A at yun yung magpupul ng attention. Akala nila nagpa-plant na sila over at A, pero tumatakbo sila agad over to B main na kanina pa nandun si Eugene S at siya yung lagi naglo-lurk na ngayon para sa Sky Empire. Pero nandito pa rin si Hydra, ang pinakamalaking problema para sa Sky. And so far, Abaddon, they're relying on this 16-year-old Radiant player para makapag-clutch against 4, pero nag-spray agad kay Aryo, tapatay dahil sa Nano Swarm. V-Black to find one dito kay Kelly S. It's all on the 3 players of Sky para hindi sila mapatay. Even if mapatay yung magpupush doon sa B, it doesn't matter kasi the Bobs is in the right place at the right time. 1 versus 3. Disrupt laban sa tatlo, pero 4 seconds na lang para sa clock. Walang time para makapag-clutch ang player natin sa Sky Empire. Abaddon Abyss. Match point. Series point para maklinch nila yung playoffs. Kamutik na. That round could have been like a game changer sa Sky Empire, pero hindi. Your wish is my command, sabi ng Abaddon. And then, sa tingin ko, the fact that they were able to take down Kelly's on that Bladestorm, yun talaga yung naging sagot na naman muli ng Abaddon. At ngayon, match point na sila. Tapos ito pa, 4 ultimates. Ready na for the answer. Man. My God. At ready, prepared na matapos ito para sa Abaddon Abyss. Pero since hindi sila yung nasa attack, sila yung maghihintay mismo. May konting damage kay Slatom na dink dahil sa mga Vandal shots. Tamang balik lang ulit dito sa may A-lane kung saan manggagaling ang Sky Empire, where you notice so much utility, so much noise being made. Kailan mag-rotate ang Abaddon Abyss? Ngayon na. May quad setup doon sa connector at saka sa A-side itself. Hindi pa magpapakita ang dalawang utility players at doon manggagaling sa connector kung saan sila i-overwhelm tong si Slatom. May flash galing dito kay Disrupt pero papatay agad ni V-Black at ni Slatom. In these 2 kills, unap na ba yan para maklinch na lang yung playoffs? No, from Bobs! The spray para makuha ng Abaddon from lower bracket open qualifiers to playoffs. Abaddon Abyss! They clinch top 6! My Abaddon! Di ba sila lahat ata magkakasama if I remember? Pero congratulations! Imagine a flawless 2-0. Then the Lotus map became much of an impact ngayon din. Dad Fem, masabi nga natin, meron silang 4 ultimates. Ready sila to answer whatever tong taga Sky Empire has. But still, GG sa Sky Empire. Pero ngayon, na natapos na nga tong matchup nila, may kita na natin ang 6 teams going in to our playoffs. At bukas na lang guys, ay mga matches na pwede nating sabihin pang seeding na lang kung sakasakali. But all in all, Dad Fem, I'm really proud that these guys coming in from the Abaddon Abyss, they had a lot of loss ng mga nakaraan natin, mga talo na masasakit para sa kanila. Pero itong last game, naging defining moment and a statement that this is not over yet for them. No.
No, the Cebuana squad stays alive para sa ating split 1. And even if tapos na yung regular season para sa kanila, we'll see them a lot more pagdating sa playoffs. But we gotta talk about the guy na kailangan nating ilagay sa spotlight. Si Hydra at saka si V-Black. Silang dalawa. Yung Killjoy at saka yung Astra combo na again, being the set pieces na importante, mas lalo na pagdating sa defending side ng Abaddon, they put a lot of trust dito kay Hydra na iiwan siya sa loob ng A site or actually B site ang paulit-ulit para makontrol nila yung mid site itself. And while V-Black was on the other side of the map, nagko-communication sila with Hydra kung kailan sila magro-rotate, kung kailan sila magpe-play for retake kasi importante yung dalawang fraggers na to. Overall though, Abaddon not only played off of momentum but they also played cool, calm, and collected. Very patient and highly regarded din ng mga marami as one of the teams na pwede maging dark horse ngayon. We doubted that nung nagsastart pa lang sila mag-ramp up pero ngayon na umiinit ang Abaddon, ngayon na may chance din silang makapag-comeback into our playoffs, eh baka Cebu will be on the map and Abaddon will be the leader. Abaddon, all I can say is kay Hydra talaga yung naging kasagutan under defending kasi akala natin magfo-fall down na yung defending nila eh. Dahil nga iba din na strength when you have Kelly S on that jet. But then usually kasi we see him play easier, diba? Talagang in Pearl. Pero siguro they had some changes when you have Disrupt on that KO and when you have Eugenius on that Killjoy. That's why they settled with this type of duelist for Kelly S. But still, GG sa SKYE, that was a good run for them. Pero let's see pa. Kasi mahalay nyo, bukas magkaroon pa ng mga map differentials. We still can't say it. We haven't confirmed it. But then, we have a lot of players here who can actually finish it good. And pagdating kay Slatham 99, he's there in delivering the win with GLAB Unlimited. That last kill itself, talagang tuldok. Dad Fem, sabi ng Abaddon, hindi pa tapos. At remember, ganito din yung hardship nila noong open qualifiers. Diba? At daming OTs, bago sila nakapunta, bago sila nakapasok sa top 8 teams natin before they can actually go in sa mismong dito, sa regular season. Oh man. At yung storyline talaga, hindi pa tapos para dito sa Cebuana squad natin. Abaddon Abyss winning 2-0. Napakadaming 2-0s natin ngayon. At ang magbe-breakdown ay ang ating panel para sa ating araw na ito. Muli na namang nagbabalik ang The Panel. Kasama niyo pa rin of course si Likeable, Terror at si Vil. Napakalupit nung laban na yun. Pero, mapapatunayan natin na Vil, totoo pala yung panelist curse. Bumalik tayo dito. Si Vil, parang akala mo walang nangyari. Parang, Nagpapasa kasi ako. Nagpapasa ako ng stats talaga. To be honest, I really thought it's gonna be a 9-3 curse nga papunta dun sa first map natin. Pero yun nga, wala pala 9-3 curse ang mangyayari. Talagang uubusin na rin talaga ng Abaddon Abyss like what you've said. Talagang panel curse ang nangyayari nga. Pero at the end of the day, it's just Abaddon Abyss talaga ang mananalo dito. Pero yun nga this is the second time na nanalo ang Abaddon Abyss ever dun sa game nila. Sa mga matches nila. Yung first time na nanalo sila, it was their day 2 at nung nakalaban nila doon is yung Poggers. So literal na yung dalawang magkakatabi is yun yung dalawang natalo ng Abaddon Abyss. Oo nga, men eh. Yun lang ang masasabi ko dito. Pero with how that this turns Lotus, have tabled, ha? diba? Diba? Anong pakiramdam, Bessie? Pero ito, no, dito sa Lotus map nga, exotic on great mechanical movements. Kudos talaga sa Neon na to dahil once na si Exotic ang pumasok sa mga entry niya and aside from that, dun sa pag-pupush niya sa mga sites, talagang nakukuha niya yung attention ng kabilang side, ng kabilang team. And because of that, he can create those spaces na kailangan nila. Alam mo, saktong-sakto yung observation mo. Dumalaw kanina dito yung isa nating caster dito. Shoutout nga pala sa'yo, Asoray. And pinoint out niya to sa akin. Natuwa ako dun sa observation niya. Sabi niya, mas bagay talaga na si Exotic itong frontman. Tapos si Slatom, yung magre-refrag sa kanya, nagiging effective talaga. The two, pag pinagsama mo tong dalawang to, grabe yung firepower at grabe yung space taking na nagagawa nila. Able to just
gives so much space for the rest of the team na tuluyan na nilang masakop yung mga sides dito. Pero ito, not just these two players. Siyempre, I would like to point out Hydra as well, which is talagang nilabas talaga nila yung power ni Hydra. Talagang sobrang naging effective na rin siya. If ever kita compare Hydra's gameplay dun sa kahapon, mas naging effective. I mean, dun sa mga ibang games pa, mas naging sobrang mas effective siya ngayon. Pero for the side of Abaddon na Abyssa, talagang pinapakita talaga nila na everyone here from the side of their team is actually really worthy to be here. And of course, not just all of these players lang din talaga ng Abaddon. Siyempre, andyan pa sila V-Black, of course, sila Slathom. Lahat talaga sila is sobrang nag-perform rin talaga na sobrang solid. And tulad nga na pag-usapan natin, Exotic with the MVP today. Like, I mean, Exotic, of course, talagang Exotic. Yung potential niya. yung potential talaga ng mga players ito na yung nilalabas talaga nila. Ang galing, ang ganda talaga ng galaw dito ni Exotic. Especially on that Phoenix. Ilang beses nating nakitang nag-activate yung run it back, 'di ba? Grabe yung space taking talaga. Syempre paulit-ulit ako dyan dito kasi pag pinag-usapan din kasi natin yung Pearl, napaka-importante na as when you clear up so much space, there's so much information that you can really get from this side. At sulit na sulit yung mga run it back ni Exotic kanina. Exactly. And from the Neon up until the Phoenix nga, talagang nag-show up siya pagdating sa mga matches natin for today. And I totally agree doon sa sinabi mo kanina, Laika, no? Because on my notes right now, nung nanonood din ako, Exotic is definitely on point and Slathom, alam naman natin, like before we even started this match, na on point din yung kanyang mga shots dito. Yeah. This is actually a good thing nung guys kay Slathom, diba? This is like literally a mind of a duelist nga, diba? Talaga na makapapansin talaga natin na ito yung battle stage nga talaga nilabas na. Pero yun nga, I'm really excited kung ano ba mangyayari sa playoffs if papasok ba ang Abaddon Abyss or SKYE Empire, which is syempre mas mabuti kung bukas i-confirm natin yan. Kasi hindi pa naman tapos yung group stage natin, diba? Maganda yung sigurado na tayo kung ano kaya yung kalalabasan. Kasi hindi lang naman yung mismong standings, which we'll be seeing in just a bit, yung magiging factor. If ever kasi meron tayong rule book para i-check yung mga yan. So, abangan na lang natin yung confirmation kung ano yung mga teams na makakapasok sa ating playoffs. Pero tulad nga lang sinabi ko kanina, gustong-gusto ko nang makita tong standings. Ito, terror! Mainit yung mga scores natin dito. Nakakakaba. Naku po, ito na nga yung standings natin so far, no? And obviously, up until the top naman, yung expected natin na nasa top 2, which is Oasis Gaming and Naos Esports. Pero ang pinaka-kailangan talaga nating bantayan dito, obviously, is yung mga nasa baba pa na tuluyang naghahabol ng mga puntos nila. Lalo na Abaddon Abyss won for today's match as well. So, kung makikita natin, pantay pa sila so far. Pero yung 1-5, yan na, GameLab.Alpha, SR Nakage, sila yung naghahabulan dito ngayon. What are your thoughts about this, partner? Well, para sa akin naman, partner, talaga napansin talaga natin si Poggers. Yes, talagang 1-5 din siya. If ever manalo siya sa match niya tomorrow, it's gonna be yung triple tie nga, di ba? So, kay League Ops ang sagot kung ano bang mangyayari dito sa tatlong to. Well, at least, di ba, nakikita natin, ito na yung last push nila, lalo na sa Abaddon Abyss. This is the last push already. And if ever na din talaga kung anong mangyari dito, is yun yung magpapabago ng fate ng kabuuang leaderboards natin, lalong-lalo na sa 6 to 7 na rankings. But yeah, for the side of GameLab.Alpha, actually yung game nga ng action page ng GameLab.Alpha, ano yun talagang seedings talaga yun yung paglalaban nila So tomorrow, very important. Yun na talaga. Pero ang problema talaga ng Poggers dito is yung kalaban nga nila, which is Naos. Actually, Vil, di ba sabi mo 7 and 8 yung tinitingnan mo kanina dun sa standings natin. Ako tinitingnan ko tong 8, yung huli, which is yung Poggers. Wala nang chance etong Poggers na makapasok dito sa playoffs natin. Pero what if matalo nila yung Naos? Edi, nag-shift din talaga yung leaderboards natin, di ba? Hindi, magkakagulo na between Naos and Oasis Gaming talaga. Kung sino yung magcha-champion, or at least di pa naman champion, pero yung sino yung nasa top 1 pagka-exit natin dito sa ating group stage. Pero ikaw ba? Ikaw naman, Terror, ano kayang game dito yung inaabang-abangan mo or kinakakabahan mo? Feeling ko isang magandang laban yung ibibigay ng Nakage tsaka Oasis. Kasi alam naman natin, so far, parang yung Nakage nasa slope ngayon na pababa, diba? Parang ito yung chance nila to finally show off na, uy, paalala ko lang sa inyo, kami yung top team nung pumasok kami dito, diba?
So, kukunin ulit nila yung spark nila pagdating sa game number 2. Yan ang pakiramdam ko. Pero mali ang Nostra ko today. So, hindi natin alam kung yung gut feeling ko mali. Ano ba yun? Sinabi ko pa naman kanina, intuition ng babae, tama. Half lang kasi, sorry guys. Akin. Si Wendell lang pala ang tama, no? Oh, yes, of course. Pero sa totoo lang, I'm actually really excited kasi this is the first time na, hindi naman first time, siguro second siguro. Pero yun nga na ikakast natin best ang first game bukas, which is ang Poggers ang Naos Esports. So ano man mangyari sa kanila, kung manalo man yung Poggers or kung matalo man yung Poggers, basta matinding shift sa ating leaderboards to. Like what you've said, like talagang labanan na lang. Andito tayo sa point na labanan ng standings, labanan ng seedings. Enjoy na lang din siguro tong Poggers. So, malay mo sila pa yung manggulo ng lahat ng momentum na natitira dito sa Naos Esports. Pero once again guys, ang ganda ng mga napapanood natin dito at syempre, dahil yan sa Riot Games at SKYE Philippines. So maraming salamat sa inyo. Ayan, syempre maraming salamat din sa ating sponsor with Grab Unlimited. Celebrate great wins with great food at syempre enjoy nyo na ang free delivery nyo every day. Subscribe na kayo sa Grab Unlimited now only for 9 pesos sa inyong first month. And of course, this tournament is officially sanctioned by the Games and Amusements Board. A big shoutouts nga po pala kay Miss Cynthia. Hello po. Hello po! maraming salamat sa pagnood sa amin ngayong araw. Magkita-kita ulit tayo bukas para sa huling araw ng group stages natin. Guys, magkakaalaman na sino kaya ang dalawang teams na hindi na makakaproceed sa playoff. Sama-sama tayong alamin yan bukas. Kita kits, once again, this has been The Panel. Good night! We're soaring up high, got no clue. How do I know what I mean to you? Yeah. Say it out loud, spill the truth. Tell me how I'm gonna get close to you. Yeah. High and low, in between, acting out, make a scene. Working on our body language, working on our body language. Baby, now tell me exactly how you feel. I'm just trying to keep it real. Let me